gawain. Praise God. Nanayara maminamahal, tayo nagpupuri, nagpapasalamat. Praise God. Nanayara maminamahal sa mga pag-iingat at laging patnubay ng ating pinakamamalapay Jesus. Narito tayo maminamahal na tayo pinagkatimpun-tipon at pinagsama-sama. Hallelujah. Sa kapangyarihan ng ating pinakamamalapay Jesus na narito maminamahal tayo muling sasamba sa ating pag-overnight na lagi nating pasalamatan, ng laging pag-iingat ng ating pinakamamalapay Jesus. Praise God. Nanayara maminamahal, dito maminamahal sa ating mga live webcast in Praise God na nanonood maminamahal. Narito makakapinig po maminamahal ng mga buhay na patotoo. Mag-aawitan muna tayong Praise God ng mga joyful solemn song at mamaya makapakinig po kayo ng buhay na patotoo Praise God. At naroon maminamahal ang awitin ng mga ating mga different choir Praise God simula sa ating mga beloved adult choir or youth choir o ating beloved adult choir Praise God. Depende po yung maminamahal kung anong mauna ang Praise God. Sa ating maminamahal, pakikinig, maminamahal, pagsunod, maminamahal. Nandun, maminamahal, tayo may sabi nga, tutubo ang pananampalataya sa ating buhay. Yung Praise God. At narin maminamahal sa mga sunod ng mga yugto. Yung Praise God, yung pagpapaliwanag sa bigay dito, maminamahal na pinapaliwanag po ang buong katotohanan kung paano tayo pinagpapala. Yung Praise God, nandun maminamahal na sa ating pagsunod, ay grabe maminamahal ng triple blessing na ipinagkakalob ng ating pinakamamalabay Jesus. At ang huli, yung pangangaral na banal na salita. In Praise God, na narin maminamahal, dito mag-aaralan tayo ng banal na salita ng malabay Jesus. Narin kung tayo nangabubusog, maminamahal sa pagkaing literal, maminamahal. Dito naman po maminamahal ay bubusugin tayo ng ang spiritual na pagpapala. Kaya sa mga oras na maminamahal, iniling ko sa ating mga kapatiran. Praise God. Habang nariyan pa ating mga ilang mga kapatiran na hinihintayin natin sa kanilang pagdating. Praise God. Tayo na po maminamahal, magkaisa na umpisa na maminamahal. Buksan po natin ang isang panalangin maminamahal upang laging patnubay ng ating pinakamahal pa Jesus ay laging nariyan sa atin. Pero magkaisa tayo manalangin. Hallelujah. Dakila magpala po ng Ama, Diyos at makapanig sa lahat. Kami nagpupuri, nagpapasalamat sa mga oras to. Hallelujah. Sa lugar na ito na rin na muli kami pinagkatipon-tipon. Hallelujah sa aming pag-overnight na taglay ang kalakasan na nagmumula sa iyo ang kasiyahan. Salamat po pinakamamalapay Jesus. Na rin, hallelujah, ngunit mga lahat sa mga oras sa unat panalangin namin ginagalang Malapastor Willis sa Almeida. Kami po hiniling na kahabagan, kapatawaran sa lahat ng mga pagkukulang pagkakamali. Saan po kami nangasumpuhan ng bawat isa amin na nagkulang nagkasala. Patawarin mo kami, hallelujah, malapit sugasan mo kami ng iyong dugo na umagos diyan sa krus ng Calvary. Minsan pa, idadalangin po sa unat panalangin, hallelujah, amin po hiniling, langis sa po ang bawat itong gawain sa amin sumulain, hallelujah, sa aming pag-MC, opening prayer, pag-awit ng mag-jupol solemn song, ibuhos mo yung matamis bahal presensya sa aming kalagitnaan at sa mga buhay na patutuan na ipapatutulong mga kapatiran kung paano ka kumilos at nakimala sa kanila. Praise God. At nanarin, hallelujah, sa mga awitin ng muling aming mga different choir. Bili kang kumilos sa aming kalagitnaan. Praise God. At sa pagbigay, ito Isusin ang pagkapala. Nanarin na pinagpala ng triple blessing. Salamat. Pinakamalapay Jesus. At lalo't higit ang huling bahagi. Malapay Jesus, hallelujah. Ang pangangaral mula salita, nanarin, hallelujah, lagi kang kami binubusog na yung banal na salita. Salamat pinakamahal po sa mga oras to, hallelujah. Kung paano mo kami iningatan, pinarating mo lahati sa balgawain. Ganun din po, hallelujah. Pagkaingatan mo rin po ang mga kapatid na rin naglalakbay patungo sa ibang gawain, hallelujah, Luzon, Visayas, Mindanao, na nagdadaos ng pag-overnight. Pakaingatan mo kami, pagpalain mo po ang banal na gawain sa mga oras to. At sama-sama sinasaway lahat ng urigaw ng kaaway hadlang sa pagdalo ng mga sa unat, panalangin na may ganal pa sa iba yung kasaut. In Jesus' name. Hallelujah, praise the Lord, hallelujah, praise the Lord, sa minuhal. Tayo yung mabinuhal sa ating mga lapang sa praise, hallelujah. I'll just keep trusting my Lord. Will give me so though some cloud darken the sky or whatever lead well, I'll just keep trusting my Lord. He would never fail, and it's a faithful friend, such a faithful friend. I can count on Him to the very end. The storm louder against the sky over the heavenly realm. I'll just keep trusting my Lord. He would never fail. I'll just keep trusting my Lord as I walk alone.
I'll just keep trusting my Lord. Forgive me some good song louder can stop. Oh, the heavenly realm. I'll just keep trusting my Lord. He would never fail, and it's a faithful friend, such a faithful friend. I can count on Him to the very end. The storm louder against God over the heavenly realm. I'll just keep trusting my Lord. He would never fail. I'll just keep trusting my Lord as we walk alone. I'll just keep trusting my Lord. Forgiving song, the storm louder can stop over the heavenly realm. I'll just keep trusting my Lord. He would never fail, and it's a faithful friend, such a faithful friend. I can count on Him to the very end. The storm louder can stop over the heavenly realm. I'll just keep trusting my Lord. He would never fail. Jesus, the joy of living, He's everything to me. I will do as He commands me, and where He salvo. He's the joy of living, He's everything to me. Jesus, the joy of living, He's everything to me. Jesus, the joy of living, He's everything to me. I will do as He commands me, and where He salvo. He's the joy of living, He's everything to me. Jesus, the joy of living, He's everything to me. Oh, Jesus, the joy of living, He's everything to me. I will do as He commands me, and I will salvo. He's the joy of living, He's everything to me. Jesus, the joy of living, He's everything to me. I'll live for this Jesus, day after day. I'll live for this Jesus, who come one day. That sweet Holy Spirit, well, I obey. I live for this Jesus, day after day. The loving kindness, He's better than life. The loving kindness, He's better than life. My lips shall praise Thee, that's will I bless Thee. The loving kindness, He's better than life. I'll leave my hands up unto Thine hand. I'll leave my hands up unto Thine hand. My lips shall praise Thee, that's will I bless Thee. Leave my hands up unto Thine hand. Leave for the Jesus, day after day. I'll live for those Jesus,
Oh, come what may, that sweet Holy Spirit, well, I obey. I live for Jesus. Hey, I've heard it, that loving kindness is better than life. The loving kindness is better than life. While Him shall praise thee, that's will outlast thee. The loving kindness is better than life. As for me, I will behold thy face and righteousness will be satisfied with all me great delight. I want to be but just like you, my Lord. As for me, I will behold thy face. As for me, I will behold the grace and righteousness. I will be satisfied with all the great delight. I want to be but just like you, by the Lord. As for me, will behold thy face. As for me, I will behold the grace and righteousness. I will be satisfied with all the great delight. I want to be just like you, my Lord. As for me, I will behold thy face. And if you wanna be great in God's kingdom, learn to be the servant of all. If you wanna be great in God's kingdom, learn to be the servant of all. Ooh, learn to be the servant of all. Ooh, learn to be the servant of all. And if you want to be great, look at that in God's kingdom, learn to be the servant of all. If you want to be great in God's kingdom, learn to be the servant of all. Ooh, learn to be the servant of all. Learn to be the servant of all. And to the whole Lord, who will live on my soul. And to the whole Lord, who will live on my soul. Yes, oh my God, I trust in thee, who have been a patient led by enemies triumph over me. Hail in the dark way, on division. Hail in the dark way, on division. Yes, oh my God, I trust in thee, who have been a patient and strive over me. Show me thy ways, oh Lord. Teach me thy paths, oh Lord. Yes, oh my God, I trust in thee, who have been a patient and my enemies strive over me. Remember now
dancing so by you. Remember how dancing so by you. Yes, oh my God, I trust in thee. Let me not be shamed by enemies right over me. And to the old home, who will hear my soul, and to the old home, who will hear my soul. Yes, oh my God, I trust in thee. Let me not be shamed by enemies right over me. Remember now that sins upon you. Remember now that sins upon you. Yes, oh my God, I trust in thee. Let me not be shamed the enemies right over me. Create me and lead, oh heart, oh heart, and renew our spirit within me. Create me and lead, oh heart, oh heart, and renew our spirit within me. Oh, cast me down away from thy presence so long, and take not a Holy Spirit from me. Restore and be that joy of my salvation, and renew our spirit within me. Isang pusong tapat ang sa akin ay likhain. Hinigan mo, Diyos, ng pagdamdaming ganda at hallelujah. Isang pusong tapat ang sa akin ay likhain. Hinigan mo, Diyos, ng pagdamdaming at siyong harapan. Huwag mo kaming paalisin. Ang Spiritong Banal papaghari sa atin. Ang galang na tulog ng iyong kaligtasan. Ibalik mo ko, gamit mo kapal. Oh, how I love you, how I adore my breath, my sunshine, my holy Lord, the great Creator, He my Savior, and all that's fullness, well, let it be. Oh, how I love you, how I adore my breath, my sunshine, my only Lord, the great Creator, He my Savior, and all that's fullness, well, let it be. Time promise glory, and believing story. My God who saved us in Jesus, His name. Burning up angel, who is on a stranger, and man of soul, tears and I go him. Oh, how I love you, how I adore him. My bread, my sunshine, my only Lord, the great Creator, became my Savior, and all that's fullness, well, oh,
over the world. The Spirit is moving all over the world. As the prophets celebrate, hallelujah, all over the world. There is a mighty revelation of the glory of the Lord. As the waters cover the sea, right here in this place, the Spirit is moving. Right here in this place, as the prophets celebrate, hallelujah, right here in this place, there is a mighty revelation of the glory of the Lord. As the waters cover the sea, deep down in my heart, the Spirit is moving. Deep down in my heart, as the prophets celebrate, hallelujah, deep down in my heart, there is a mighty revelation of the glory of the Lord. As the waters cover the sea, all over the world, the Spirit is moving. All over the world, as the prophet celebrate, hallelujah, all over the world, there is a mighty revelation of the glory of the Lord. As waters cover the sea, right here in this place, the Spirit is moving. Right here in this place, as the prophets celebrate, hallelujah, right here in this place, there is a mighty revelation of the glory of the Lord. As the waters cover the sea, but deep down in my heart, the Spirit is moving. Deep down in my heart, as the prophets celebrate, hallelujah, deep down in my heart, there is a mighty revelation of the glory of the Lord. As the waters cover the sea, I do surely don't know that I've been born again. I do surely don't know Jesus lives with me. There are some things that I know, there's some things that I know, things I shouldn't know, that I've been born again. I do surely don't know that I've been born again. I surely don't know that Jesus lives with me. There are some things that I do not know, but those some things that I play. But this one thing surely don't know, that I've been born again. I surely don't know that I've been born again. I surely don't know that Jesus lives with me. There are some things that I do not know, that those some things that I play. But this one thing surely don't know, that I've been born again. I do surely don't know that I've been born again. I surely don't know Jesus lives with me. There are some things that I do not know, but those some things that I play. But this one thing I'm surely don't know, that I've been born again. What a beautiful day, a beautiful night to say thank you. There's Jesus, what a wonderful way to teach us how to say thank you. There's Jesus, well the sun's are bright, the skies so blue, and all the birds singing praises to you. What a beautiful day,
a beautiful time to say thank you. There's Jesus, therefore be justified by faith. We have peace with God through our Lord Jesus Christ, because the love of God shed on in our heart by the Holy Ghost, which is given unto us, and to us. But God commanded His love toward us, in that while we receive Christ died for us. There's a love of God shed on in our heart by the Holy Ghost, which is given unto us, and to us. Sadyang kay labing mo sa akin, bago iyong mali. Lahat ng pagsabong buhay, Jesus, sa'yo ito'y nakarating. Oh Kristo, Ikaw ay purihin sa awit ko ito. Ikaw ang sambahin at sa bawat oras ng aking buhay, pupurihin ko Ikaw. Pag-ibig mo'y aking naramdaman, O Jesus. Sa'yo, Diyos, ito ay tunay. Ako'y iyong nakalabis mo ng tirahan. Iyan ang hawig ko para sa'yo. O Kristo, Ikaw ay purihin sa awit ko ito. Ikaw ay sambahin at sa oras ng aking buhay, pupurihin ko Ikaw. Sadyang hilapit mo sa akin, bago iyong pag-ibig. Lahat ng pagsamo ko, O Jesus, sa'yo, Diyos, ito'y nakarating. O Kristo, Ikaw ay purihin sa awit ko ito. Ikaw ay sambahin at sa bawat oras ng aking buhay, pupurihin ko Ikaw. Sadyang hilapit mo sa akin, bago iyong mahalin. Lahat ng pagsamo ko, O Jesus, sa'yo ito'y nakarating. O Kristo, Ikaw ay purihin sa awit ko ito. Ikaw ay sambahin at sa bawat oras ng aking buhay, pupurihin ko Ikaw. Sadyang hilapit mo sa akin, upang ako'y iyong mahalin. Lahat ng pagsamo ko, O Jesus, sa'yo, Diyos, ito'y nakarating. So, hallelujah, hallelujah. O Kristo, Ikaw ay purihin sa awit ko ito. Ikaw ay sambahin
At sa bawat oras ng aking buhay, pupurihin ko ikaw. Pag-ibig mo'y aking nararamdaman, puso sa'yo oras ito ay tunay. Ako'y iyong anak na labis mong minahal, kaya't ang awit ko para sa'yo. Oh Kristo, ikaw ay purihin sa awit ko ito. Ikaw ay sabay at sa bawat oras ng aking buhay, pupurihin ko ikaw. Sadyang ay lapit mo sa akin upang ako'y iyong marinig. Lahat ng pagsabog ko puso sa'yo, Diyos, ito'y nakarating. Oh Kristo, ikaw ay purihin sa awit, ikaw ang sambahin at sa bawat oras ng aking buhay, pupurihin ko ikaw. Pag-ibig mo'y aking nararamdaman, puso sa'yo, Diyos, ito ay tunay, tunay na tunay. Ako'y iyong anak na labis mong minahal, kaya ang awit ko'y para sa'yo. Oh Kristo, ikaw ay purihin sa awit ko ito. Ikaw ay sambahin at sa bawat oras ng aking buhay, pupurihin ko ikaw. Sadyang ay lapit mo sa akin upang ako'y iyong marinig. Lahat ng pagsabog ko puso sa'yo, Diyos, ito'y nakarating. Oh Kristo, ikaw ay purihin sa awit ko, ikaw ay sambahin at sa bawat oras ng aking buhay, pupurihin ko ikaw. Pag-ibig mo'y aking nararamdaman, puso sa'yo, Diyos, ito ay tunay. Ako'y iyong anak na labis mong minahal, kaya't ang awit ko'y para sa'yo. Oh Kristo, ikaw ay purihin sa awit ko ito. Ikaw ay sambahin at sa bawat oras ng aking buhay, pupurihin ko ikaw. Oh Kristo, ikaw ay purihin sa awit ko ito. Ikaw ay sambahin at sa bawat oras ng aking buhay, pupurihin ko ikaw. Pag-ibig mo'y aking nararamdaman, puso sa'yo, Diyos, ito ay tunay, tunay na tunay. Ako'y iyong
anak na labis mong minahal. Kaya ang awit ko para sa'yo. O Kristo, ikaw ay purihin sa awit kong ito. Ikaw ay sambahin at sa bawat oras ng aking buhay, pupurihin ko ikaw. O Kristo, ikaw ay purihin sa awit kong ito. Ikaw ay sambahin sa bawat oras ng aking buhay, pupurihin ko ikaw. Mukha'y sarap humawi, hawin ikaw na lagi. Puso mo'y mindak sa tuwa, sa kalang ligaya. Pagkaramang-dama mo sa iyong hinaawit, nagbubunyi pati ang sa langit sa tuwa, sa kalang ligaya. Mga wiling makalagi, ibang likhain siyo'y hindi kayang dumasan. Ano mga wiling magsalimutan, buhay na ay nagkulisan. Kung ika'y masila na masik, magmula ng si Jesus ay makilala. La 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 la. Puso mo'y bida sa tuwa, sa galang ligaya. Mga wiling makalangit, ibang likhayang siyo'y hindi kayang lumasan. Na mga wiling masalimutan, buhay namin lubon ay nagturusan. Ngunit kay masilan siya, magmula si Jesus makilala. O kay sarap humawi, hawining makalangit. Puso mo'y bindak sa tuwa, sa kalang ligaya. Magkadamang-dama mo sa iyong hinawin, nagpupunyi pati ang sa langit sa tuwa, sa kalang ligaya. Mga wiling makalangit, oh, ibang likhayang siyo'y hindi kayang tumasan. Na mga wiling masalimutan, ang buhay namin doon ay nagtutusan. Ngunit ay masila na masay, magmula ng si Jesus makilala. La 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 la. Puso mo'y bida sa tuwa, sa kalang ligaya. Mga wiling makalagi, ibang likhayang siyo'y hindi kayang lumasan. Ano mga wiling magsalimutan, buhay namin ubod ay nagtulusan. Ngunit ay masila na masay, magmula ng si Jesus ay makilala. La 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 la. Puso mo bida sa tuwa, sa kalang ligaya. Mga wiling makalagi, ibang likhayang siyo'y hindi kayang tumasan. Na mga wiling masalimutan, ang buhay namin ay nagturusan. Ngunit ay masila na masay, magmula ng si Jesus ay makilala. Mukha'y sarap humawi, hawiling makalagi. Puso mo binda sa tuwa, sa kalang ligaya. Pagkadamang-dama mo sa iyong hinaawin, nagbubuhay pati ang sa langit sa tuwa, sa kalang ligaya. Halu-halu,
mga wiling magalahi. Ibang likhayan siya hindi kayang dumasan. Ano bang winigang sa limutan, buhay namin noon nagdurusa. Ngunit ay masila ng si Magulang, si Jesus ay makilala. Di ko man makita kagandahan ng buhay ko dito sa ibabaw ng mundo na pagkagulo. Ako'y patuloy na maglingkod sa Kanya at kailan hindi ako mangangamba. Nabiguan man lahat ng aking pangarap, mahal sa buhay, sa akin ay mawalay. Ako'y patuloy na magpiling ko sa Kanya at kailan may ako mangangamba. Sapagkat aking alam na darating ang sangarap. Pangarap ko'y matutupad, walang sino mang hahalang. Ito'y sandiang ibigay ni Jesus sa akin. Walang hanggang kasiyahan doon sa kalangitan at di sa pangarap lang lamang. Sabihin nila ako isang panari ko, ako tawanan ng dahil kay Jesu Cristo. Ako'y patuloy na maglingkod sa Kanya at kailan may di ako mangangamba. Sapagkat aking alam na darating ang sangarap. Pangarap ko matutupad at walang sino man hahalang. Ito'y sadyang ibinigay ni Jesus sa akin. Walang hanggang kasiyahan doon sa kalangitan, di sa mga lamang. Where together again, praising the Lord. Where together again, in one accord. Something good is going to happen. Something good is here. Where together again, and bring the Lord. Where together again, praising the Lord. Where together again, good hallelujah. In one accord, something good is going to happen. Something good is here, and so where together again, and praising the Lord. Magsama-sama tayo, magpuri sa Kanya. Magsama-sama tayo, magkaisang kawitan siya. Ay mabuting mangyayari, mayroon din pagpapala. Magsama-sama tayo, magpuri sa Kanya. Magsama-sama tayo, magpuri kay Jesus. Magsama-sama tayo, magkaisang
Awitan siya kung may mabuting pangyayari, mayroon din pagpapala. Sama-sama tayo magpuri kay Jesus. Halina, sama-sama tayo'y umawit at magpuri sa habang buhay kay sayang duran. Halina, sama-sama tayo'y umawit at magpuri sa habang buhay kay sayang duran. Purihin ka, Jesus, purihin ka, O Diyos, aming itaas ang pangalan mo hanggang bukas. Halina, sama-sama tayo'y umawit at magpuri sa habang buhay kay sayang duran. Halina, sama-sama tayo'y umawit at magpuri sa habang buhay kay sayang duran. Purihin ka, Jesus, purihin ka, O Diyos, aming itaas ang pangalan mo hanggang wakas. Magagawa natin o ang lahat alang-alang sa Panginoon. Isang bagay di magkagawa ng mag-isa. At kung tayo'y magsama-sama, iwaksin natin ang problema. Isang magandang kinabukasan sa buhay na wala kang magagawa natin ang lahat ng bagay halang-halang sa Panginoon. Isang bagay di magkagawa ng isa. At kung tayo'y magsama-sama, iwaksin natin ang problema. Isang magandang kinabukasan sa buhay na walang hanggang magagawa natin ang lahat ng bagay alang-alang sa Panginoon. Isang bagay di magkagawa ng mag-isa. At kung tayo'y magsama-sama, iwaksin natin ang problema. Isang magandang kinabukasan sa buhay na walang hanggang magagawa natin ang lahat ng bagay alang-alang sa Panginoon. Isang bagay di magkagawa ng mag-isa. At kung tayo'y sama-sama, iwaksin natin ang problema. Isang magandang kinabukasan sa buhay na walang hanggang. Di ba ang Diyos ay buhay? Di ba ang Diyos ay buhay? Di ba ang Diyos ay buhay? Nagdarama sa buong katawan. Di ba ang Diyos ay buhay? Di ba ang Diyos ay buhay? Di ba ang Diyos ay buhay? Nagdarama sa buong katawan. Nagdarama sa kamay, nagdarama sa isip, nagdarama sa puso, nagdarama sa buong katawan. Di ba ang Diyos ay buhay? Di ba ang Diyos ay buhay? Di ba ang Diyos ay buhay? Nagdarama sa buong katawan. Nagdarama sa kamay, nagdarama sa isip, nagdarama sa puso, nagdarama sa buong katawan. Hibig ba ang Diyos ay buhay? Di ba ang Diyos ay buhay? Di ba ang Diyos ay nagdarama sa buong katawan? Isa pa, di ba ang Diyos ay buhay? Di ba ang Diyos ay buhay? Di ba ang Diyos ay nagdarama sa buong katawan? Nagdarama sa kamay, nagdarama sa isip, nagdarama sa nagdarama sa buong katawan. May kaglakan sa aking puso, may kaglakan sa aking puso.
magmula ng tanggapin ko si Jesu Cristo. May kagalakan, may kagalakan sa aking puso. May kagalakan sa aking puso. Magmula ng tanggapin ko si Jesu Cristo. May kagalakan sa aking puso. May kagalakan sa aking puso. May kagalakan sa aking puso. Magmula ng tanggapin ko si Jesu Cristo. May kagalakan sa aking puso. Ang aking puso ay may kagalakan sa paglilingkod sa ating Panginoon. May kagalakan na kawitan sa kamangha-mangha niyang gawa. Sige na nga ako, babalik dito, upang tayo gugulin niya, dadalhin sa kaharian, sa kalangitan, doon sa buhay na walang hanggan. Ang aking puso'y may kagalakan sa paglilingkod sa ating Panginoon. May kagalakan na dahilan sa kamangha-mangha niyang gawa. Hallelujah. Siya'y nagtago upang tayo hukunin niya, dadalhin niya sa kaharian, doon sa buhay na walang hanggan. Ang aking puso'y may kagalakan sa paglilingkod sa ating Panginoon. Amen, hallelujah. Kagalakan na gawilan sa kamangha-mangha niyang gawa. Sinaghago upang tayo'y kukunin niya, dadalhin niya kaharian sa kalangitan, doon sa buhay na walang hanggan. Si Jesus ay di nagbabago, di nagbabago, di nagbabago. Si Jesus ay di nagbabago, walang magpakailan pa man. Oh, hallelujah, hallelujah, oh, hallelujah, oh, hallelujah, hallelujah, hallelujah. Si Jesus ay tagapagligtas, tagapagligtas, tagapagligtas. Si Jesus ay tagapagligtas, walang magpakailan pa man. Oh, hallelujah, hallelujah, oh, hallelujah, oh, hallelujah, hallelujah, oh, hallelujah. Si Jesus ay di nagbabago, di nagbabago, di nagbabago. Si Jesus ay di nagbabago, walang magpakailan pa man. Oh, hallelujah, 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 oh, hallelujah, hallelujah, oh, hallelujah. We come to glorify His name, come to glorify His name. We come to glorify the name of, come to glorify His name. We come to glorify His name, come to glorify His name. Come to glorify the name. Come to glorify His name. We come to praise Him. Come to praise. We come to praise our coming King. We come to praise. Come to praise. We come to praise our coming King. All glory, hallelujah, is the coming King. For Jesus Christ, the King of Kings. All glory, hallelujah, is the coming King. For Jesus Christ our Lord. We come to praise, come to praise, come to praise our coming King. We come to praise, we come to praise, come to praise our coming King. All glory, hallelujah, is the coming. For Jesus Christ, the King of Kings. All glory, hallelujah, is the coming King. Jesus Christ our Lord. In the name of Jesus, in the name of Jesus, we have the sure victory. In the name of Jesus, the demons will have to flee far away. In the name of Jesus, there can stand before. In the mighty name of Jesus, we have the victory. In the name of Jesus, the name of Jesus,
we are the victory. In the name of Jesus, the devils will have to be far away. In the name of the Lord Jesus, tell me who can stand here. In the name of the Lord Jesus, we have the victory, victory, victory. Hallelujah, I pray, just give me glory, glory, hallelujah. It's all and above me, oh victory, hallelujah, victory. Hallelujah, I pray, just give me glory, glory, hallelujah. It's all and above me. Well, I'm so glad I belong to Jesus. I'm so glad I belong to Jesus. I'm so glad I belong to Jesus. Hallelujah, praise the Lord. Well, I'm so glad I belong to Jesus. I'm so glad I belong to Jesus. I'm so glad I belong to Jesus. Hallelujah, praise the Lord. Well, I'm so glad I belong to Jesus. I'm so glad I belong to Jesus. Well, I'm so glad I belong to Jesus. Hallelujah, praise the Lord. Praise the Lord, even praise the Lord. Hallelujah, praise the Lord. Praise the Lord, praise the Lord. Hallelujah, praise the Lord. He's not by might, nor by power, that must be well said the Lord. He's not by might, nor by power, that must be well said the Lord. This mountain shall be removed. This mountain shall be removed. This mountain shall be removed. That must be well said the Lord. I'm free, yes I'm free. I'm free to be the servant of the Lord. I'm free, I know I'm free. I'm free to be the servant of the Lord. He taught me how to praise Him. He taught me how to sing a song. He taught me how to love. I'm free to be the servant of the Lord. Tayo'y layang maglingkod kay Jesus. Tayo'y layang maglingkod kay Jesus. Tinuro ang magpuri, tinuro ang humawin, tinuro ang humibig. Dahil layang maglingkod kay Jesus, believing what He says of His life at all, serving, following Him, hallelujah. Living our life as a life at all, I know sin, and nothing can satisfy like Jesus will. He makes my happy house sing, walking in Savior, happy in God, living for His mighty, oh, living for His sense that is life, serving, following Him, hallelujah. Living our life was a life at all, I know it since Jesus came in high, and nothing can satisfy like Jesus will. He makes my happy house sing, walking the same way, happening for, living for this mighty, right of faith, wait for the victory, right of faith, wait today, and it will keep us still rejoicing as the trouble on life way. Oh, let it time go on, let it faith move in, let the song ring out, let the joy begin. For without you, you're the sure to win. Right of faith, wait today. Right of faith, wait for the victory. Right of faith, wait today. And it will keep us still rejoicing as the trouble on life way. Let the time go by, let the faith move in, let the song ring out, let the joy begin. For without you, you're the sure to win. Right of faith, wait today. Right of faith, wait for the victory. Right of faith, wait today. And it will keep us rejoicing as the trouble on life way.
Let it up, move on. Feet moving, let a song ring out. The joy begin, for without you now. You're the shore doing right and faithfully today. Oh glory, glory, hallelujah. Glory, glory, hallelujah. Glory, glory. Our God is marching on. Oh glory, glory, hallelujah. Glory, glory. Oh glory, glory, hallelujah. Our God is marching on. Hallelujah, hallelujah, hallelujah. Hallelujah. Hallelujah, hallelujah, hallelujah. Hallelujah, praise the Lord. It's all over me. Bombing at the sand, bombing at the sand, bombing. He's all over me. Bombing at the sand. Jesus, bombing at the sand. Hallelujah, hallelujah, hallelujah. Hallelujah, hallelujah, hallelujah. Hallelujah, hallelujah, hallelujah. Hallelujah, hallelujah. It's all over me. Bombing at the sand, bombing at the sand, bombing. He's all over me. Bombing at the sand. Jesus, bombing at the sand. Hallelujah, hallelujah, hallelujah. Lord, hallelujah, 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 hallelujah. It's all over me. Bombing at the sand, bombing at the sand, bombing. He's all over me. Bombing at the sand. Jesus, bombing at the sand. Hallelujah, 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 hallelujah. He's bombing, bombing, bombing my soul. Keep singing, shouting, for Jesus sing for. Some people are listening. Jesus sing my soul. It's bombing, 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 bombing. It's bombing, bombing, bombing in my soul. Keep singing, shouting, Jesus saving me. Some people are listening. Jesus save my soul. It's bombing, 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 bombing. It's bombing, bombing, bombing in my soul. Singing and shouting, for Jesus saving me. Some people are listening. Jesus save my soul. It's bombing, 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 bombing. It's bombing, bombing, bombing in my soul. Keep singing, shouting, Jesus save me. People understand, Jesus save my soul. It's bombing, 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 bombing my soul. Lord, oh my soul, bless the Lord, oh my soul. And all that is sweet, bless his soul, lead him. Bless the Lord, oh my soul. Bless the Lord, oh my soul. And all that is written, bless his own. Bless the Lord, oh my soul. Bless the Lord, oh my soul. Glory to God, hallelujah, hallelujah. And all that is written, bless his own. Lead him, bless the Lord, oh my soul. Bless the Lord, glory to God, hallelujah, hallelujah, oh my soul. And all that is within me, bless his own. Lead him, bless his soul. Lead him. Palakpakan po natin ang malakas. Lahat magsabi ng praise the Lord! And praise God, dito tayo sa may namahal, papuri yung mamasayang awitin sa ating pinakamamalabas. Praise God.
At away dadako na sa ating mga malumani na awitin. Ito'y dadalhin po nating beloved elder, ating mga kapatid, ating beloved brother Alvin Reyes. Siyempre siya habang siya'y naghahanda, maminamahal. Tayo po'y magkaisa na muling manlangin sa ating pinakamamahal na Jesus upang sa mga ating mga kapatid na nahuli sa pagdating Praise God. Tayo maminamahal, sabi nga, samahan lagi ng ating pinakamahal. Siyempre siya sa mga oras na minumanalangin tayo, hallelujah. Dakila mapagpala po ng Ama Diyos, ang Kristyano at kami nagpupuri, nagpapasalamat sa malahating pagdating na yung nahuling mga kapatiran na pagdating nila. Praise God, sa pag-iingat mo po. Ngunit mo lahat, kami nagkatipon-tipon sa mga oras to na muli kaming nagpapakumbaba, huminang habag, kapataruan sa lahat ng mga pagkukulang pagkakamali, sa mo kami nangasumpungan, patawarin mo kami, pinakamamalapay Jesus, ugasan mo kami ng dugo ng magos sa krus. Dinadalain ko lang mahal pa sa luya sa unat panalangin, namin ginagalang sa amin po iniimbitahan hayong matamis at banal na presensya, malapay sa ibus sa bawat aming aawiting mga liriko. Praise God, aming mga malumanay na awitin, sama mo kami sa iyong pagpupuri at kung paano mo kami iningatan, pinarating na walhati sa ligtas sa iyong banal na gawain. Praise God, ganun din po sa lahat po ng aming mga kapatiran na rin nagdadaos o nagsasagawa ng banal na gawain ng pag-overnight, Luzon, Visayas, Mindanao, hanggang sa ibaing dagat na rin halin nag-overnight. Pakaingatan po lahat ng iyong anak, Praise God, at sama-sama po sinasaway lahat ng uri gawan kaaway hadlang sa pagdalo ng pagdala, sa pagdama na matamis sa wala sa unat, panalangin na may galap sa banyo. Cast out in the mighty name of Jesus. Hallelujah, praise the Lord, hallelujah, praise the Lord. Sa mga oras na minamahal, ibinibigay ko pagkakataon sa ating beloved elder, ating beloved brother Alvin Reyes, praise God, hallelujah. God bless po sa ating beloved brother John Aquino. At tayo po ay patuloy magpuri mga minamahal sa ating pong pinakamamahal na Jesus. Salamat sa iyo, aking Panginoon. Jesus, ako'y inibig mo. At pinangking lubos. Salamat sa iyo, aking Panginoon. Jesus, ako'y inibig mo. At pinangkin lubos. Ang tanging nalay ko sa'yo, aking Ama, ay buong buhay ko, puso't kaluluwa, hindi makayanan, makapagkaloob, mamahaling iyan, ni gintong nilukot ang aking dalangin. O Diyos, ay tanggapin ang tanging alay ko, nawa ay gamitin. Ito lamang, Ama, wala na iba pa akong hinihiling. Di ko akalain na ako'y binigyan pansin. Ang taong tulad ko'y di dapat mahalin. Di ko akalain
Thank you so much, Dear Jesus, na ako'y binigyan. Kasi ang taong tulad ko di dapat mali. Ang tanging alay ko sa'yo, aking Ama, ay buong buhay ko, puso't kaluluwa. Hindi makayanan, magpapagkaloob, mamahiyan, ni gintong nilubog ang aking dalangin. O Diyos, ay tanggapin ang tanging alay ko, nawa ay gamitin. Wala bang Ama, wala nang iba pa akong hinihiling. Aking hinihintay ang iyong pagbabalik, Jesus, ang makapiling kay nagalak ang lubog. Aking hinihintay ang iyong pagbabalik, Jesus, ang makapiling kay nagalak ang lubog. Ang tanging alay ko sa'yo, aking Ama, ay buong buhay ko, puso't kaluluwa. Hindi makayanan, makapagkaloob, mamahiyan, at gintong kaloob ang aking dalangin. O Diyos, ay tanggapin ang tanging alay ko, nawa ay gamitin. Ito lamang, Ama, wala nang iba pa akong hinihiling. Sa iyo, aking Panginoon, Jesus, ibig ko. At inaking lubog, salamat sa iyo. Aking Panginoon, Jesus, ako'y inibig mo. At inaking lubog, ang tanging alay ko sa'yo, aking Ama, ay buong buhay ko, puso't kaluluwa. Hindi makayanan,
mapansin ang taong tulad ko. Di dapat mahalin. Di ko akalain. Maraming salamat po Manay na ako'y binigyan pansin ang taong tulad ko. Di dapat mahalin. Ang tanging alay ko sa'yo aking Ama ay buong buhay ko, puso't kaluluwa, hindi makailan makapagkaloob ang mahalihiyang digit kong Panginoon. Ang aking dalangin, o Diyos ay tanggapin ang tanging alay ko, nawa ay gamitin. Ikaw lamang, Ama, walang nang iba pa ako hinihiling. Sa Panginoong Jesus, ako'y magtitiwala sa biyaya niya. Buhay ko ay may kalinga sa pagsubok at lumay. Naroon siyang dumaramay. Ang Panginoon tapat kailan pa man. Sa Panginoong Jesus, ako'y magtitiwala sa biyaya niya. Buhay ko ay may kalinga sa pagsubok at lumay. Naroon siyang dumaramay. Ang Panginoon tapat kailan pa man. Biyaya niya tapat sa buhay ko'y sapat. Di man karapan naman na ako ay nilikha. Ang pangako niya'y di nag-iiba, di tulad ng iba. Ang Panginoon tapat kailan pa man. Kung ika'y nanlalamig, wala kang malapitan, para bang ang daigdig sa iyo'y pinapasa. Alalahanin mo sana, minamahal ka niya. Ang Panginoon ay tapat kailan pa man. Biyaya niya tapat sa buhay ko'y sapat. Di man karapat-dapat na ako ay niligtas. Ang pangako niya'y nag-iiba, di tulad ng iba. Ang Panginoon tapat kailan pa man. Biyaya niya tapat sa buhay ko'y sapat. Di man karapat naman
sa buhay ko'y sapat. Di man karapat-dapat na ako ay liligtas. Ang pangako niya'y di nag-iiba, di tulad ng iba. Ang Panginoon tapat kailan pa man. Dakila ka, Diyos, di ka nagbabago. Katapatan mo'y malawak pa sa mundo. Biyaya mo'y umaabang sa buhay ko. Kaya't papurit pagsambay alay sa'yo. Dakila ka, O Diyos, di ka nagbabago. Katapatan mo'y malawak pa sa mundo. Biyaya mo'y umaabang sa buhay ko. Kaya't papurit pagsambay alay sa'yo. Sadyang aking Panginoon, kung may pagsubok, ikaw ay laging naroon. Mga dalangin ko, iyong tinutugon. Tapat ka sa buhay ko habang panahon. Sadyang kay buti mo, Panginoon, kung may pagsubok, ikaw ay laging naroon. Mga dalangin ko'y iyong tinutugon. Sa buhay ko habang panahon. Dakila ka, O Diyos, di ka nagbabago. Katapatan mo'y malawak pa sa mundo. Biyaya mo'y umaabang sa buhay ko. Kaya't papurit pagsambay alay sa'yo. Dakila ka, O Diyos, di ka nagbabago. Katapatan mo'y malawak pa sa mundo. Biyaya mo'y umaabang sa buhay ko. Kaya't papurit pagsambay alay sa'yo. Sa aking mga pagkakasala, nagpapaalala ang iyong mga salita upang aking maituwid ang mali kong gawa. Manumbalik ang lakas, huwag sigla. Dakila ka, O Diyos, di ka nagbabago. Katapatan mo'y malawak pa sa mundo. Biyaya mo'y umaabang sa buhay ko. Kaya't papurit pagsambay alay sa'yo.
Dakila ka, O Diyos, di ka nagbabago. Katapatan mo'y malawak pa sa mundo. Biyaya mo'y umaapaw sa buhay ko. At papurit pagsambay alay sa'yo. Dakila ka, O Diyos, di ka nagbabago. Katapatan mo'y malawak pa sa mundo. Biyaya mo'y umaapaw sa buhay ko. Kaya't papurit pagsambay alay sa'yo. O Jesus, nasaan ako kung wala ka? Ano kaya ang buhay ko kung wala ka? Marahil ako'y litong-lito nagdurusa. Alipin ang kasalanan, problema'y di makayanan. Di alam kung saan pupunta. O Jesus, nasaan ako kung wala ka? Ano kaya ang buhay ko kung wala ka? Hallelujah. Marahil ako'y itong-lito nagdurusa. Alipin ang kasalanan, problema'y di makayanan. Hindi alam kung saan pupunta. Katulad ng pagsikat ng araw, Ikaw, Jesus, ay dumating at nabigay ng law sa aking buhay. Iniwan mo aking kasalanan, pinagpala mong lubos, pinako, minahal. Bakit di kita agad nakilala? Sa piling mo pala ako'y niligaya. Salamat, bastahan ay iyong pinagpala. Nakita ko na ang pag-asa, sumilay ang bagong umaga. Alam ko na kung saan pupunta. Katulad ng pagsikat ng araw, Ikaw, Jesus, ay dumating at nabigay ng law sa aking buhay. Nilimot mo aking kasalanan, pinagpala mong lubos, binago, minahal. Katulad ng pagsikat ng araw, Ikaw, Jesus, ay dumating at nagbigay ng law sa aking buhay. Aking kasalanan, pinagpala mong lubos, binago, minahal. Katulad ng pagsikat ng araw,
Ikaw, Jesus, ay dumating at nagbigay tanglaw sa aking buhay. Ilimot mo aking kasalanan, pinagpala mong lubos, binago ang ginaan, katulad ng pagbigat ng araw. Ikaw, Jesus, ay dumating at nagbigay dalaw sa aking buhay. Lilimot ko aking kasalanan, pinagpala mong lubos, binago inahan. All things work for our good, though sometimes we can't see how they could. The struggles that break our hearts into sometimes line us to the truth. Our Father knows what's best for us. These ways are not our own. So when your pathway goes dim and you just don't see it, remember you still on the throne. Oh, God is too wise to be mistaken. Oh, God is too good to be unkind. So when you don't understand, when you don't see His plan, When the pictures is there, Christ is ours. He is the Master's plan. He holds our future in His hands. So don't leave us those who have no hope. All our hope is found in Him. We walk in precious knowledge, but this is the fruit in the land. And like a tapestry, is weaving you and me to something pictures like Him. Oh, God is too wise to be mistaken. Oh, God is too good to be unkind. So when you don't understand, when you don't see His plan,
Lord, I lift your name on high. Lord, I love to sing your praises. I'm so glad you're in my life. I'm so glad you came to save us. You came from heaven to earth to show the way, from the earth to the cross, my debt to pay, from the cross to the grave, from the grave to the sky. Lord, I lift your name on high. Lord, I lift your name on high. Lord, I love to sing your praises. I'm so glad you're in my life. I'm so glad you came to save us. You came from heaven to earth to show the way, from the earth to the cross, my debt to pay, from the cross to the grave, from the grave to the sky. Lord, I lift your name on high. You came from heaven to earth to show the way, from the earth to the cross, my debt to pay, from the cross to the grave, from the grave to the sky. Lord, I lift your name on high. You did not wait for me to draw near to you, but you clothed yourself with humanity. You did not wait for me to cry out to you, but you let me hear your voice calling me, and I'm forever grateful to you, and I'm forever grateful for the cross, and I'm forever grateful to you that you came to seek and save the lost. You did not wait for me to draw near to you, but you clothed yourself with humanity. You did not wait for me to cry out to you, but you let me hear your voice calling me, and I'm forever grateful to you, and I'm forever grateful for the cross, and I'm forever grateful
to seek and save the Lord. And I'm forever grateful To you, and I'm forever grateful for the cross, and I'm forever grateful to you, Jesus, that you gave to seek and save the Lord, and I'm forever grateful to you, and I'm forever grateful for the cross, and I'm forever grateful to you, Jesus, that you gave to seek and save the Lord, that you gave to seek and save the Lord. I'll just keep trusting my Lord as I walk alone. I'll just keep trusting my Lord, for He gave me a song. No storm clouds are in the sky over the heavenly trail. I'll just keep trusting my Lord, He will never fail. I'll just keep trusting my Lord as I walk alone. I'll just keep trusting my Lord, for He gave me a song. No storm clouds darken the sky over the heavenly trail. I'll just keep trusting my Lord, He will never fail. He's a faithful friend. That's a faithful friend. I can count on Him till the very end. No storm cloud that in the sky over the heavenly trail. I'll just keep trusting my Lord, He will never fail. Kay Kristo mananalig sa habang panahon. Kay Kristo mananalig kahit kailan. Kahit pumayo pa man, magdilim ang kalangitan. Kay Kristo mananalig, di magbabago. Panaligan siya, kaibigan ko, pagtiwalaan siya, buong puso, kahit bumagyo pa man, magdilim ang kalangitan, kay Kristo mananalig, di magbabago. Kamanga-mangha, oh, ang pag-ibig mo, Jesus. Ang iyong pangako, maging pagsuyo, laging totoo. Di magbabaling ang iyong pag-ibig. Pag-ibig mo ay kamanga-mangha. Sa simula pa, ikaw ay ikaw na, luwalhati mo'y iniwan. Nang ikaw ay bumaba
kasalanan, ang tulad ko ay pinatawad. Pag-ibig mo ay kamangha-mangha, o kamangha-mangha. Oh, ang pag-ibig mo, Jesus, ang iyong pangako, maging pagsuyo, laging totoo. Di magmamahal ang iyong pag-ibig. Pag-ibig mo ay kamangha-mangha. Halina't sama-sama tayo umawit at magpuri habang buhay kung kay sayang tunay. Halina't sama-sama tayo umawit at magpuri habang buhay kung kay sayang tunay. Purihin ka, Jesus, purihin ka, O Diyos, laging itataas ang pangalan mo hanggang wakas. Halina't sama-sama tayo umawit at magpuri habang buhay kung kay sayang tunay. Halina't sama-sama tayo umawit at magpuri habang buhay kung kay sayang tunay. Purihin ka, Jesus, purihin ka, O Diyos, laging itataas ang pangalan mo hanggang wakas. Salamat po, Panginoon ko, sa mga biyaya ibinigay mo sa kaligtasan ng buhay ko, lalo na sa pagbabago ko. Anong iisipin kong lahat ito, tunay na kay dakila mo. Inibig mo ang katulad ko, ano ang may gaganti ko? O lahat ay ibinigay mo, pati na ang buhay mo. Namatay ka dahil sa sala ko, ano ang may gaganti ko? Ang araw ay malapit na, kami iyong kukunin na. Amin ka nang makikita, at tayo ay magsasama. O lahat ay ibinigay mo, pati na ang buhay mo. Namatay ka dahil sa sala ko, ano ang may gaganti ko? O la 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 la, o kay buti-buti mo. Awit kong ito ay aral lang sa'yo. Nais kong ialay itong buhay ko sa paglilingkod sa'yo. La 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 la, o kay buti-buti mo. Awit kong ito ay para lang sa'yo. Nais kong ialay itong buhay ko sa paglilingkod sa'yo. Oh Jesus, napakabuti mo sa amin, Jesus. Napakabuti mo sa amin, Jesus. Napakabuti mo, Diyos. Purihin ka, oh Jesus. Napakabuti mo sa amin, Jesus. Napakabuti mo sa amin, Jesus. Napakabuti mo, oh Diyos. Purihin ka. Binago mo ang buhay ko, karamdaman pinagaling. Kapayapaan at kasiyahan ay nakamtan ko. Oh Jesus, napakabuti mo.
mo sa amin, Jesus. Napakabuti mo sa amin, Jesus. Napakabuti mo, Diyos. Purihin ka habang ako'y nabubuhay. Paglilingkuran kita habang ako ay may lakas. Aawitan kita, oh Jesus. Napakabuti mo sa amin, Jesus. Napakabuti mo sa amin, Jesus. Napakabuti mo, Diyos. Purihin ka, oh Jesus. Napakabuti mo sa amin, Jesus. Napakabuti mo sa amin, Jesus. Napakabuti mo, Diyos. Purihin ka. Binigyan mo ng kalakasan, umarap sa pagsubok, at sa tuwin ay pasalamatan ang kabutihan mo. Oh, Jesus, napakabuti mo sa amin, Jesus. Napakabuti mo sa amin, Jesus. Napakabuti mo, Diyos. Purihin ka, purihin ka, purihin ka, Panginoong Jesus. Hindi kami magsasawa sa pagpupuri, di kami mapapagod. Purihin ka, purihin ka, Panginoong Isus. Hindi kami magsasawa sa pagpupuri, di kami mapapagod. Gumawa ka ng himala, mga sakit pinagaling na hugugong pinakain, mga pilay pinalakad, nakakita ang mga bulan, masasamang espiritu pinalaya. Hallelujah! Purihin ka, amen, hallelujah! Purihin ka, Panginoong Jesus. Hindi kami magsasawa sa pagpupuri, di kami mapapagod. Kaming lahat ay tinubos, sa kasalanan ay nilihis, bagong buhay ibinihis. Kami iyong pinagpala, pagkat kami naniwala sa salita mo, aming Diyos na dakila. Hallelujah! Kaya purihin ka, purihin ka, Panginoong Jesus. Hindi kami magsasawa sa pagpupuri, di kami mapapagod. Put your hand on the hand of the man who stilled the water. Put your hand on the hand of the man who calmed the sea. Take a look at yourself and look at the others differently by putting your hand on the hand of the man from Galilee. Oh, put your hand on the hand of the man who stilled the water. Put your hand on the hand of the man who calmed the sea. Well, take a look at yourself and you can look at the others differently by putting your hand on the hand of the man from Galilee. Let's talk about Jesus, the King of Kings, the Lord of Lords, supreme throughout eternity. That way I am the way, that truth, the light, the door. Let's talk about Jesus more and more. Let's talk about Jesus, the King of Kings, the Lord of Lords, supreme throughout eternity.
that great I am, the way, that truth, the light, the door. Let's talk about Jesus more and more. Jesus got a hold of my life and He won't let me go. Jesus got into my heart, He got into my soul. I used to be alone in sin, but now I'm free and glad. Jesus got a hold of my life and He won't let me go. Oh, Jesus got a hold of my life and He won't let me go. Let me go. Jesus got into my heart, He got into my soul. I used to be alone in sin, but now I'm free and glad. Jesus got a hold of my life and He won't let me go. Oh, sometimes I remember how I used to be living in sin. I tried to act happy and free, but I wasn't within. Ooh, I fooled about a friends of mine. They thought I had a peace of mind, but I never had a thing till I opened up and let Jesus in. And I say, Jesus got a hold of my life and He won't let me go. Jesus got into my heart, He got into my soul. I used to be alone in sin, but now I'm free and glad. Oh, Jesus got a hold of my life and He won't let me go. I will give Him glory, I will give Him praise. I will shine His light deep into the night. I will give Him glory, I will give Him glory. Amen, hallelujah. I will give Him praise. Every song I sing, I just want to bring glory to my King. You came from Master, diamonds from glass. I have a new heart, He has much worth. I used to shame Him, but now I proclaim Him. I tell my story, yes I will give Him glory, amen, hallelujah. I will give Him praises, I will shine His light deep into the night. I will give Him glory, I will give Him glory, hallelujah. I will give Him praises. Every song I sing, I just want to bring glory to my King. Oh, glad to be in God's service, glad to be in God's service, glad to be in God's service one more time. He didn't have to let me live, thank you Jesus. He didn't have to let me live. Glad to be in God's service one more time. I'm glad He reached out before me. I'm glad He looked down and He chose me. I'm chosen to work in the vineyard of the Lord. And now I give to Him all my mind, I give to Him all my soul. I wanna use this body for my Lord one more time. Amen, hallelujah. Glad to be in God's service, glad to be in God's service, glad to be in God's service one more time. He didn't have to let me live, He didn't have to let me live. Glad to be in God's service one more time. Hindi naman sasayang ang lahat ng kapagkuran.
lapit na mangyari. At bago maging huli, kaya siya ay iyong tanggapin. At sa araw na yun, sa'yo makapiling. Sa araw na yun, tingnan mo ang langit na kay ganda. Masdan mo at naroon siya. Liwanag niya'y tanglaw. Siya'y sisikat magpakailanman. Hindi naman sasayang ang lahat ng kapaguran. At doon ay di na luluhan. Papahirin niya ang luha sa ating mga mata. Kung kay lapit na mangyari. At bago maging huli, kaya't siya'y iyong tanggapin. At sa araw na yun, sa'yong makapiling. Sa araw na yun, tingnan mo ang langit ng kay ganda. Masdan mo at naroon siya. Liwanag niya'y tanglaw. Siya'y sisikat magpakailanman. We're together again, praising the Lord. We're together again in one accord. Something good is going to happen. Something good is in this store. We're together again, praising the Lord. Sama-sama tayo, magpuri sa Kanya. Magsama-sama tayo, magkaisang awitan siya. May mabuting mangyayari, mayroon ding pagpapala. Sama-sama tayo, magpuri sa Kanya. Magsama-sama tayo, amen, hallelujah. Magpuri sa Kanya. Magsama-sama tayo, magkaisang awitan siya. May mabuting mangyayari, mayroon ding pagpapala. Sama-sama tayo, magpuri sa Kanya. O si Jesus ay darating na, kapatid, handa ka na ba? Kasalanan ay iwaksi, sapagkat langit ang tubo. Sabihin natin sa iba, upang sila ay maghanda, upang sila ay parusahan doon sa malaking hukuman. O si Jesus ay darating na, amen, hallelujah. Kapatid, handa ka na ba? Kasalanan ay iwaksi, sapagkat langit ang tubo. Sabihin natin sa iba, upang sila ay maghanda, upang sila ay di parusahan doon sa malaking hukuman. Sa langit, napakaganda talagang, napakasaya. Doon sa syudad na di naluluma. Sa langit, napakaganda talagang, napakasaya. Inibig natin ang lahat, ngunit hindi ang langit. Sasama ba kayo
sa kalangitan. Sasama ba kayo sa kalangitan? Sasama ba kayo sa kalangitan? Tunay na masaya, wala nang sa kalangitan, lahat nagpupuri sa kalangitan, lahat nagpupuri, amen, sa kalangitan, tunay na masaya, lahat umaawit sa kalangitan, lahat umaawit sa kalangitan, lahat umaawit sa kalangitan, tunay na masaya, lahat pumapalakpak kalangitan, lahat pumapalakpak, amen, hallelujah. Lahat pumapalakpak sa kalangitan, tunay na masaya. Oh, rejoice, rejoice, oh, rejoice, the children of the Lord. Oh, rejoice, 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 the children of the Lord. Clap your hands to the Lord. Clap your hands, the children of the Lord. Clap your hands, clap your hands, clap your hands, you children of the Lord. Amen, amen, everybody. Amen, you children of the Lord. Amen, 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 you children of the Lord. Shout, praise the Lord, praise the Lord. Praise the Lord, you children of the Lord. Praise the Lord, praise the Lord, praise the Lord, you children of the Lord. Oh, what a mighty God we serve. Yes, He is. Mighty God we serve. Oh, what a mighty God we serve. Oh, what a mighty God we serve. Oh, let us clap and praise the Lord. Hallelujah. And praise the Lord. Oh, let us clap and praise the Lord. Oh, let us clap and praise the Lord. Oh, let us shout hallelujah. Oh, let us shout and praise the Lord. Oh, let us shout and praise the Lord. Oh, let us shout and praise the Lord. Oh, let us shout hallelujah. Let us shout and praise the Lord. Oh, let us shout and praise the Lord. Oh, let us shout and praise the Lord. I feel the love of Jesus, and that's alright. I feel the love of Jesus, and that's alright. I feel the love of Jesus, and that's alright. And that's alright, alright. I feel the Spirit clapping. That's alright. I feel the Spirit clapping, and that's alright. I feel the Spirit clapping, and that's alright. And that's alright, alright. It's the Holy Ghost and fire that is keeping me alive, keeping me alive, keeping me alive. It's the Holy Ghost and fire that is keeping me alive. My Jesus, keeping me alive. Hallelujah, hallelujah, hallelujah. Hallelujah, hallelujah, hallelujah. Hallelujah, hallelujah, hallelujah. Hallelujah, hallelujah, praise the Lord. Praise the Lord, we got Bubbling up inside, bubbling up inside, bubbling up inside. Oh, we got bubbling up inside, Jesus, bubbling up inside. Hallelujah, hallelujah, hallelujah. Hallelujah, hallelujah, hallelujah. Hallelujah, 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 praise the Lord. Praise the Lord, oh my soul. Praise the Lord, oh my soul. All that is within me, bless His holy name. Bless His holy name. Hallelujah! Pa ating palakpakan ang ating pinakamamahal na Panginoong Isus. Lahat ay magsabi ng Praise the Lord! Praise the Lord! Hallelujah! Purihin ang ating pinakamamahal na Panginoong Isus at salamat sa ating dakilang Diyos at talagang tunay mga minamahal na talagang napakasarap umawit at magpuri sa ating dakilang Diyos. Salamat sa kagalakan na talagang
tunay na ipinagkakaloob ng ating dakilang Diyos sa buhay ng bawat isa sa atin. Amen. Praise the Lord. At muli isang maligayang Pasko po sa bawat isa sa atin. Amen. Purihin ang ating pinakamamahal na Panginoong Hesus at talagang hanggang sa mga oras na ito ay talagang taglay natin ang kagalakan. Amen. Praise the Lord. Purihin ang ating pinakamamahal na Panginoong Hesus at muli, welcome po muli ang bawat isa sa ating Friday overnight prayer, mga minamahal na talagang salamat sa ating dakilang Diyos at hanggang sa mga oras na ito, mga minamahal, taglay ng bawat isa ang kagalakan, taglay natin ang kalakasan at kalusugan na talagang galing sa ating dakilang Diyos, na ito ay lahat ng bagay ay may kapahintulutan ng ating dakilang Diyos. At minsan pong muli, mga minamahal, na talagang ilang araw na lamang po at talagang 2024 na. Amen. Praise the Lord. Purihin ang ating pinakamamahal na Panginoong Hesus at sa kapahintulutan ng ating beloved ordained preacher, aking pinapaabot ang pinakamataas na papuri, pagsamba at pagdakila ay para lamang sa ating pinakamamahal na Panginoong Hesus. Amen. Praise the Lord. At aking pinapaabot ang mapagpalang gabi sa ating iginagalang na Ebanghelista, Pastor Willis Rada Almeida, at sa buong beloved Almeida family, beloved Almeida children, at maging sa kanilang mga manugang, sa kanilang mga apo, at sa hindi nating makalimutang turo at aral ng ating Assistant Pastor Lina C. Almeida, at sa inyong lahat, mga minamahal, sa ating mga beloved bisita, at sa ating mga live webcast viewers. Amen. Praise the Lord. Luzon, Visayas, and Mindanao, at maging sa iba yung dagat. Praise the Lord. At maging sa ating mga beloved elders na ating kasama ngayon, isang mapagpalang gabi sa bawat isa sa atin, at higit sa lahat sa ating pinakamamahal na Panginoong Hesus. Atin sabay-sabay na palakpakan ang ating pinakamamahal na Panginoong Hesus. Praise the Lord. Hallelujah. Purihin ang ating dakilang Diyos, at tayo, mga minamahal, ay dadako na po sa pakikinig ng mga buhay at pinagpalang patutuo, mga minamahal. Purihin ang ating dakilang Diyos na muli ating mapakinggan ang mga buhay at pinagpalang patutuo ng ating mga pinagpalang kapatid na sila ang magpapasalamat sa gabing ito, mga minamahal, na sa ating pakikinig ng mga bawat patutuo, mga minamahal, ay talagang ating namnamin ng mga minamahal. Amen. Bakit po, mga minamahal? Dahil ito ay patutuo ng ating dakilang Diyos, mga minamahal, na ang sabi nga na ating iparinig ang ating patutuo, ating iparinig ang ating pagpapasalamat sa ating dakilang Diyos. Amen. Praise the Lord. Dahil lang sabi dito, mga minamahal, in the book of Psalms, chapter 50, verse 5, it says, "Gather my saints together unto me, those that have made a covenant with me with sacrifice. Pisanin mo ang aking mga banal, sa akin yaong nangakikipagtipan sa akin sa pamamagitan ng hain." Amen. Praise the Lord. Purihin ang ating dakilang Diyos. So ano yung nabanggit dito, mga minamahal, sa ating nabasa na bawat isa sa atin, na tayo ay tinipon ng ating dakilang Diyos, na ang ating pagtitipon sa gabing ito, mga minamahal, ay may kapahintulutan ng ating dakilang Diyos. At ano yung sinasabi dito, mga minamahal, na sinabi na ito ay hain, mga minamahal, na ang sabi sa aklat ng Marcos Kapitulo 13,
ng talatay 37 na ang sabi mga minamahal, na sinasabi ng ating dakilang Diyos na tayo ay mangagpuyat. Amen! Na tayo ay mangagpuyat, mga minamahal, na ibig sabihin mga minamahal na nandyan ang ating talagang katiyagaan, mga minamahal, na although ay bawat isa sa atin ay nandyan ang tayo ay pagod sa iba't ibang maghapon na gawain sa mga ating mga trabaho, ngunit andito pa rin tayo na talagang tinipon ng ating pinakamamahal na Panginoong Hesus. Amen, praise the Lord. At ating pinaghahanda po mga minamahal ang mga pinagpalang magpapasalamat sa ating pinakamamahal na Panginoong Hesus, at ating pinaghanda po ang mga sumusunod mga minamahal. Ating pong pinaghahanda, first 5 po sa ating beloved sisters, ating pinaghahanda po ang ating beloved sister Risa Briones, beloved Sister Heidi Aquino, beloved Sister Emelda Kayabyab, beloved Sister Jemima Benitez, and beloved Sister Norma Binluan. At sa ating mga beloved brothers, first 5 sa ating mga beloved brothers, mga minamahal, atin pong pinaghahanda ang mga sumusunod. Ating pinaghahanda po ang ating beloved Brother Jose Padua, beloved Brother John Carlo Rosario, beloved Brother James Milan, beloved Brother June Sabangan, and beloved Brother Mark Roland Dumalanta. Purihin ang ating pinakamamahal na Panginoong Hesus, at sa ating beloved sister from number 6 up to 10, ating pong pinaghahanda ang ating beloved sister Nida Bakuyag, beloved sister Juneline Milan, beloved sister Miriam Reyes, beloved sister Bea Michelle Aquino, beloved sister Christine Bigaong, beloved sister Jima Villarus. Amen. Praise the Lord. Hallelujah. At sa ating beloved brothers, mga minamahal, from number 6 up to 9, mga minamahal, atin pong pinaghahanda ang ating beloved brother Mario Fernandez, beloved brother P.D. Castillo, beloved Arman Rondelios, and beloved brother Matthew Briones. Praise the Lord. Hallelujah. Sila mga minamahal ang pinagpalang magpapasalamat sa ating dakilang Diyos. Ang lahat po ba ay nakahanda ng makinig sa mga buhay at pinagpalang patotoo? Lahat ay magsabi ng Praise the Lord! Praise the Lord! Hallelujah! Purihin ang ating pinakamamahal na Panginoong Hesus, at ating formal na pong buksan, mga minamahal, ang mga buhay at pinagpalang patotoo, at atin na pong ibinibigay ang buong pagkakataon po sa ating beloved Sister Risa Briones, at sundan po siya ng ating beloved Brother Jose Padua. Amen. Praise the Lord. Hallelujah. Ang pinakamataas na pagpupuri, pagluwalhati at dakilay sa ating pinakamamahal na Panginoong Yesus po lamang. Amen. Ako din Praise po the ay Lord. nagpapaabot ng dobleng paggalang at pagbati sa ating minamahal at ginagalang na Pastor Wilde Estrada Almeda, at ganoon din po sa mga di malilimutang turo at aral ng ating beloved Assistant Pastor Nina C. Almeda. Ganoon din po sa buong Almeda family, sa ating beloved pastoral workers,
at sa inyo rin po mga minamahal na kapatiran. Magandang gabi na po sa ating lahat. Amen. Una po sa lahat, ako po yung nagpapasalamat sa ating pinakamamahal na Panginoong Yesus dahil katatapos nga lang po na ating Christmas Thanksgiving, Thanksgiving of the Year. Salamat po, mahal na Panginoong Yesus, dahil ito po ay naging matiwasay, maayos at masaya po. Kaya ang labis po na pasasalamat sa ating pinakamamahal na Panginoong Yesus. Nagpapasalamat rin po ako sa ating pinakamamahal na Panginoong Yesus dahil ako po ay isa sa kinahabagan na makapunta po sa dako ng Umingan last Sunday po, kung saan din po nag-celebrate ang Thanksgiving, ang outreach po natin doon. Kaya labis po ako nagpapasalamat rin sa ating pinakamamahal na Panginoong Yesus. At mga minamahal, tunay po na matatapos na po ang taon na ito, subalit nagpapasalamat po ako sa ating pinakamamahal na Panginoong Yesus, bagamat andyan po ang maraming pagsubok na dumating sa aming buhay, na minsan dumarating yung panahon na ako rin po ay nanlulumo dahil po sa mga problema na kinakaharap. Subalit, andyan po ang kahabagan na ating pinakamamahal na Panginoong Yesus na nalalagpasan po ang mga pagsubok na ito at patuloy po na naglilingkod sa Kanya. Patuloy po naglilingkod sa Kanya sa kabila po ng mga pagsubok na ito, na kami po ay pinagtitibayan ng aking buong pamilya. Kaya labis ko po itong pinasasalamatan sa ating pinakamamahal na Panginoong Yesus. Nagpapasalamat rin po ako sa ating pinakamamahal na Panginoong Yesus sa pag-iingat niya po sa amin sa araw-araw, kasama na aking mga anak na labas-pasok po sa aming tahanan. Tunay na kami po ay Kanyang iniingatan, at bagamat hindi po karapat-dapat kasama po ng aking dalawang anak, kami po ay ginagamit sa Kanyang banal na ubasan. Kaya hanggang dito na lamang po ang pinakamataas na pagpupuri, pagluwalhati at pagdadakila ay sa ating pinakamamahal na Panginoong Yesus po lamang. Praise the Lord, hallelujah. Purihin ang ating pinakamamahal na Panginoong Hesus. Atin na sabay-sabay na palakpakan ang ating pinakamamahal na Panginoong Hesus. Praise the Lord, hallelujah. God bless po sa ating beloved Sister Reza Briones sa kanyang buhay at pinagpalang patutuon na talagang totoo yun, mga minamahal, na talagang sa ating buhay, mga minamahal, talagang nandyan at kalakip ang mga problema sa ating buhay. Amen. Lahat tayo mga minamahal, may talagang kanya-kanya at iba't ibang problema sa ating buhay. Ngunit ang pangako ng ating dakilang Diyos sa bawat isa sa atin na in case o talagang pag nandyan ang mga pagsubok na yan, mga minamahal, ano ang ating pangahawakan? Ano ang sinabi na pangako ng ating dakilang Diyos? Ang sabi sa aklat, mga minamahal, ng 1 Corinthians chapter 10 verse 13, ang sabi doon, mga minamahal, na wala pang pagsubok na dumating sa ating buhay, na ang sabi, mga minamahal, na pag dumating ang pagsubok, mga minamahal, ito ang maganda, mga minamahal, na ang sabi, pagdating ng pagsubok, ikaw, tayo, ay bibigyan ng kalakasan ng ating pinakamamahal na Panginoong Hesus, upang ang mga problema na yan, mga pagsubok na yan, ay talagang ating mapagtagumpayan. Amen. Ang problema, mga minamahal, paikot-ikot lamang ang problema. Talagang nararanasan natin ang problema sa ating buhay, at talagang salamat sa ating dakilang Diyos dahil talagang mayroon tayong Diyos na malalapitan, mayroon tayong Diyos na talagang nagbibigay kalakasan sa bawat isa sa atin, mga minamahal. Amen. Dahil kung walang pagsubok, walang problema sa ating buhay, ang buhay natin, mga minamahal, ay relax lang tayo, mga minamahal. Amen. Pag walang problema, hindi natin maalala ang ating pinakamamahal na Panginoong Hesus. Pero pag may problema, mga minamahal, talagang maalala natin ang ating dakilang Diyos, at talagang napakahusay natin na manalangin sa ating dakilang Diyos. Amen! At yan ang pangako ng ating dakilang Diyos, upang tayo, mga minamahal, ay talagang mapagdagumpayan ang mga trials na yan sa ating buhay,
talagang magpatuloy lamang sa paglilingkod sa ating dakilang Diyos dahil ang kanyang pangako ay buhay ang salita ng ating dakilang Diyos. Amen. Praise the Lord. Ating sabay-sabay na palakpakan ang ating pinakamamahal na Panginoong Hesus. Lahat ay magsabi ng praise the Lord. Amen. Praise the Lord. Hallelujah. Purihin ang ating pinakamamahal na Panginoong Hesus at tayo po mga minamahal ay magpatuloy na po sa pakikinig ng mga buhay at pinagpalang patotoo at atin na pong ibinibigay ang buong pagkakataon po sa ating beloved brother Jose Padua at sundan po siya ng ating beloved sister Heidi Aquino. Praise the Lord! Hallelujah! Amen. Praise the Lord. Ang pinakamataas na pagpupuri, pagluluwati, pagsamba, pagdadakila sa ating pinakamamahal na Panginoon po lamang. Amen. Praise the Lord! Ako po'y nagpapabot ng dubling paggalang, pagbati sa ating beloved pastor, Evangelist Will Estrada Almeida, at noon din po, hindi natin nakakalimutan, ang turo na ating beloved assistant pastor, Lina C. Almeida, at ganoon din po, nagpapabot sa kanilang Almeida family, sa lahat po ng mga manggagawa, mga elders, sa inyong mga kapatiran, magandang gabi sa ating lahat. Hallelujah. Amen. Ako po'y nagpapasalamat sa ating pinakamamahal na Panginoon sapagkat ako naman po ay nabigyan ng pagkataon upang ipahayag ang mga kamangha-mangha, kabutihan na ginawa ng ating pinakamamahal na Panginoon sa aming buhay. Hallelujah. Tunay po minamahal na talagang andyan nung di pa ako nakakilala sa ating pinakamamahal na Panginoon. Magulo ang aming buhay, walang kapayapaan sa puso't isipan dahil po sa aking mga bisyo, mga minamahal, bilang lalakihan mga minamahal, andyan, mga raming bisyo, mga minamahal. Kaya pag ako'y nalalasing mga minamahal, talagang nandyan, kami po'y nag-aaway ng aking mahal na asawa. Subalit, isang araw mga minamahal, nung aking po nakilala ang ating pinakamamahal na Panginoon, tunay po mga minamahal na tinanggap ko po ang bautismo sa tubig sa pangalan ng ating pinakamamahal na Panginoon. Andyan ako'y binago ng ating pinakamamahal na Panginoon. Lahat po ng aking mga bisyo, yung pinalis ng ating pinakamamahal na Panginoon. Hallelujah. Praise the Lord. Hallelujah. Tunay po mga minamahal na aking mga mahal sa buhay, nandyan ang kanilang mga karamdaman, aking mahal na ama sa laman, na lagi po siya nahihilo. Nung siya po sumama minamahal, tinanggap niya ang bautismo sa tubig sa pangalan ng ating pinakamamahal na Panginoon. Siya po'y pinagaling ng ating pinakamamahal na Panginoon. Praise the Lord. Hallelujah. Marami po mga minamahal ang aking mga mahal sa buhay na nandiyan po ang kanilang mga karamdaman. Aking mahal na ina sa laman na may kidney trouble. Aking pamangkin na nandiyan po na inapoy sa lagnat mga minamahal. Tunay po na nung sila po naglingkod sa ating pinakamamahal na Panginoon, sila pinagaling ng ating pinakamamahal na Panginoong Hesus. Hallelujah. Aking malasawa na may diabetes, sakit sa puso, tunay po minamahal, nung siya po naglingkod sa ating pinakamamahal na Panginoon, siya rin po pinagaling ng ating pinakamamahal na Panginoong Hesus. Hallelujah. Ganoon din po minamahal aking mga kapitbahay na andyan na nung sila po sumama minamahal, talagang andyan grabe po ang kanilang mga bisyo mga minamahal. Nung sila po nagpabautismo sa pangalan ng ating pinakamamahal na Panginoon, sila po binago ng ating pinakamamahal na Panginoon. Praise the Lord. Hallelujah. Maraming salamat sa ating pinakamamahal na Panginoon. Diyan din po, mga minamahal, nung nakarang buwan, mga minamahal, at pinapilayan sa likod, mga minamahal, tunay po na talagang nandyan na hirap akong tumayo, humiga, mga minamahal. Tunay po, mga minamahal, ang aking ginawa, mga minamahal, nagpuri lang po sa ating pinakamamahal na Panginoon, nagsumamo, nagsisi mga minamahal, tunay po minamahal, yung pinagaling ng ating pinakamamahal na Panginoon. Kaya maraming salamat sa ating pinakamamahal na Panginoon. Hallelujah. Tunay po mga minamahal, andyan po ang aming kahirapan dati mga minamahal. Talagang wala kaming, nakatira lang po kami sa squatter area mga minamahal. Napakalit lang po yung tinitirahan namin mga minamahal. Isang kama lang po mga minamahal, napakalit mga minamahal. Tunay po minamahal, sinunod po namin yung pagbibigay mga minamahal. Ang pagbibigay, ito po'y susi ng pagpapala mga minamahal. Nung aming sinunod mga minamahal, tunay po mga minamahal na kayo po'y pinakalubahan ng
bahay ng ating pinakamamahal na Jesus dito sa Pangasinan at mayroon din sa Maynila minamahal yung pinapaupahan na kaya maraming salamat sa ating pinakamamahal na Jesus. Marami nagtataka minamahal sapagkat doon talaga ang upahan lang sa bahay, mga minamahal, 15,000 lang po minamahal doon. Pero sa amin, mga minamahal, puri ng Diyos, 35,000. Kaya maraming salamat sa ating pinakamamahal na Jesus. Hallelujah. Kaya yan, malaking pagpapala sa amin, galing sa ating pinakamamahal na Jesus. Kaya maraming salamat po sa ating pinakamamahal na Jesus. Patuloy na napro-provide namin pangangailangan sa araw-araw. Patuloy na nag-iingat sa amin, sa ating mga mahal sa buhay. Kaya maraming salamat po sa ating pinakamamahal na Jesus sa mga pagpapalang material, financial, physical, higit sa pagpapalang spiritual. Kaya hanggang dito na lamang po lahat ng kapurihan pasalamat sa ating pinakamamahal na Jesus po lamang. Hallelujah. Praise the Lord. Praise the Lord! Hallelujah! Sabay-sabay na po nating palakpakan ang ating pinakamamahal na Panginoong Isus, yung malakas na palakpak, mga minamahal para sa ating buhay na Diyos. Praise the Lord! Hallelujah! God bless po sa ating beloved brother Jose Paduas sa kanyang buhay at pinagpalang patutuo na talagang totoo yun, mga minamahal, na talagang sa buhay ng tao na talagang pagwala ang ating pinakamamahal na Panginoong Hesus sa buhay ng isang pamilya ay talagang magulo. Amen. Magulo ang buhay ng pamilya na wala ang ating dakilang Diyos sa kanilang buhay. Ngunit kung ang ating dakilang Diyos ay nasa ating buhay, talagang nandyan ang kapayapaan, mga minamahal. Kaya totoo, mga minamahal, ang sinabi, mga minamahal, sa aklat ng Isaiah chapter 9 verse 6, na ang sabi, mga minamahal, na for unto us a child is born, unto us a son is given, and the government shall be upon his shoulder, and his name shall be called Wonderful, Counselor, the Mighty God, the Everlasting Father, the Prince of Peace. Amen. Walang ibang magbibigay ng kapayapaan kundi ang ating pinakamamahal na Panginoong Hesus. Amen. Purihin ang ating dakilang Diyos. Kung isipin natin, mga minamahal, kung walang bata na isinilang doon sa sabsaban, ang buhay ng tao ay magulo. Amen. Kung papansinin natin, mga minamahal, sa ating panahon, sa iba't ibang bahagi ng mundo, sa ibang bansa, pansinin nyo, yung mga bansa na hindi sila naniniwala, talagang hindi sumasampalataya sa ating pinakamamahal na Panginoong Hesus, wala silang kapayapaan. Amen. Tingnan nyo yung mga bansa na talagang hindi kinikilala, hindi naniniwala na nagkatawang tao ang Diyos at bumaba dito sa lupa. Wala silang kapayapaan. Nandyan ang kaguluhan, nandyan, mga minamahal, ang iba't ibang digmaan. Ngunit salamat sa ating dakilang Diyos dahil may isang bata, may isang lalaking bata na isinilang doon sa sabsaban, iniwan ang kanyang trono, mga minamahal, upang bawat isa sa atin at bawat sumampalataya sa Kanya ay magkaroon ng kapayapaan sa buhay. At ating napakinggan, mga minamahal, ang ating beloved kapatid na nung time, mga minamahal, na talagang nakilala ang ating dakilang Diyos, yung dating pamilya na walang kapayapaan, mga minamahal, sila ay talagang nagkaroon ng kapayapaan dahil malinaw ang sinabi, mga minamahal, sa aklat ng ikalawang Korinto, kapitulo 5 ng talatay 17, na ang sabi, mga minamahal, na kaya't kung ang sino man ay nasa kay Kristo, siya ay bagong nilalang. Ang mga dating bagay ay nagsilipas na, narito sila'y pawang
mga bago na. Amen. Ating palakpakan ang ating pinakamamahal na Panginoong Hesus na sabi mga minamahal na kung tayo ay nasa kay Kristo, tayo na ay bagong nilalang. Yung mga dati, yung mga talagang dating buhay ay nagsilipas na mga minamahal. At ang sabi, tayo ay naging mga bago na. Salamat sa ating dakilang Diyos at salamat sa propeta ng ating dakilang Diyos na sa kanilang pangkahalatang panalangin at bawat isa sa atin ay naabot ng kanyang panalangin at tayo ngayon mga minamahal ay talagang ating natagpuan ang buong katotohanan. Amen. Praise the Lord. Purihin ang ating pinakamamahal na Panginoong Hesus at tayo po mga minamahal ay magpatuloy na po sa pakikinig ng mga buhay at pinagpalang patotoo at atin na pong ibinibigay ang buong pagkakataon po sa ating beloved Sister Heidi Aquino at sundan po siya ng ating beloved Brother James Milan. Praise the Lord. Hallelujah. Amen. Praise the Lord po. Ang pinakamataas na pagpupuri, pagluluwalhati, pagdadakil at pagsamba ay para lamang sa ating pinakamamahal na Panginoong Hesus. Praise the Lord. Ako din Hallelujah. po ay nagpapaabot ng dobleng paggalang sa ating ginagalang na Pastor Wildy Estrada Almeda at atin pong inaalala ang mga naiwang turo at aral ng ating ginagalang na Assistant Pastor Lina C. Almeda. Ganun din po ako ay nagpapaabot ng pagbati sa buong Beloved Almeda family, sa lahat po ng beloved elders, workers, nakapiling po natin sa ngayon at maging sa inyo po mga minamahal na kapatiran, baguhan man po o datihan, isang mapagpalang hating gabi na po para sa ating lahat. Amen. Ako po yung nagpupuri at nagpapasalamat sa ating pinakamamahal na Panginoong Hesus sa gintong pagkakataon na ito na kanyang ipinagkaloob upang akin siyang mapasalamatan sa mga oras na ito. Nariyan na nagpapasalamat ako sa ating pinakamamahal na Panginoong Hesus sa matagumpay na pagsaganap ng ating exclusive Christmas party kanina lamang. Ganon din po, ako yung nagpapasalamat sa ating pinakamamahal na Panginoong Hesus sa kagalingan po ng aking karamdaman sapagkat ma-share ko lamang po mga minamahal na dati-rati po sa tuwing dumarating po yung mga malalamig na buwan, ako po ay tinutubuan ng pantal-pantal sa buo ko pong katawan. Mula ulo po yan mga minamahal hanggang paa. At kapag sobrang dami pong lumabas, talagang nahihirapan po akong huminga mga minamahal. Nung mga time na yun po, naranasan ko pong mag-take ng gamot na reseta po ng mga doktor, ngunit pansamantalang kagalingan lamang po. Ngunit mula nung ako po'y tawagin ng ating pinakamamahal na Panginoong Hesus at gamitin po sa kanyang banal na ubasan bilang isang mga awit, ang kumpletong kagalingan po mga minamahal ay pinagkalob ng ating pinakamamahal na Panginoong Hesus. Kaya Praise the Lord. lubos-lubos ko Hallelujah. po yung pinapasalamatan. Ganon din po, ako po ay nagpapasalamat sa ating pinakamamahal na Panginoong Hesus sa patuloy po na pag-iingat po sa akin, sampu ng aking mga mahal sa buhay na nagtatrabaho po sa ibayong dagat na bagamat milya-milya po yung layo nila sa amin, ngunit laging nariyan na mapagpalang kami ng ating pinakamamahal na Panginoong Hesus na patuloy po na nag-iingat sa kanila. Ganon din po, ako ay nagpupuri at nagpapasalamat sa ating pinakamamahal na Panginoong Hesus sa patuloy po na paggabay po sa aking pagtatrabaho. Ganon din po sa pagpuprovide po ng aming pang-araw-araw na pangangailangan, magmula po sa material, financial, physical, lalo po ang spiritual na pagpapala na bagamat hindi po karapat-dapat, sa patuloy lamang po na kahabagan ng ating pinakamamahal na Panginoong Hesus ay nagagamit po sa kanyang banal na ubasan. Kaya't ang lahat po ng kapurihan, pagluluwalhati, pagdadakil at pagsamba ay para lamang po sa ating pinakamamahal na Panginoong Hesus. Praise the Lord. Hallelujah. Sabay-sabay po nating palakpakan ang ating pinakamamahal na Panginoong Hesus. Lahat ay magsabi ng Praise the Lord. Praise the Lord. Hallelujah. Purihin ang ating pinakamamahal na Panginoong Hesus at God bless po sa ating beloved Sister Heidi Aquino sa kanyang buhay at talagang pinagpalang patotoo. Amen. Praise the Lord. Talagang totoo talaga mga minamahal na talagang buhay ang salita ng ating dakilang Diyos. Amen. Ating napakinggan mga minamahal yung patotoo ng ating beloved kapatid mga minamahal na
pag dumarating ang talagang winter, ang panahon na taglamig, talagang nandyan mga minamahal, yung kanyang karamdaman. Amen. Ngunit salamat sa ating dakilang Diyos. Amen. At yung kanyang karamdaman, yun ay ginamit ng ating dakilang Diyos upang siya mga minamahal ay makakilala sa ating pinakamamahal na Panginoong Hesus. Pansinin niyo mga minamahal, nung time na ang ating beloved kapatid na siya ay talagang nag-commit, naglingkod sa ating dakilang Diyos, yung kanyang karamdaman, talagang ito ay talagang unti-unti pinagaling ng ating pinakamamahal na Panginoong Hesus. Amen. Yun pala mga minamahal. Pag tayo mga minamahal ay naglingkod, mga minamahal, ay unti-unti ang ating karamdaman ay talagang pagagalingin ng ating dakilang Diyos. Amen. Kaya sa ating dakilang Diyos, mga minamahal, talagang totoo at buhay ang salita ng ating dakilang Diyos. At noong mga panahon na talagang hindi pa tayo nakakakilala sa ating dakilang Diyos, talagang kaunti lamang ang ating maramdaman, may sakit tayo na talagang maramdaman sa ating katawan. Hala, talagang mag-take na tayo kaagad ng gamot, ngunit ating napatunayan na yung gamot pala mga minamahal ay pansamantala lamang. Amen. Ngunit talagang totoo ang salita ng ating dakilang Diyos at ito ay talagang buhay mga minamahal at ito ay sa pangkalahatang panalangin ng ating ginagalang na Ebanghelista, Pastor Will Estrada Almeida, na talagang bawat isa sa atin tayo ay naabot ng kanyang panalangin. At totoo ang pangako ng ating dakilang Diyos, Jeremiah chapter 33 verse 6, na siya ang magbibigay, siya ang magdadala ng kagamutan sa lahat ng ating mga karamdaman. Kaya't ating palakpakan ang ating pinakamamahal na Panginoong Hesus. Lahat ay magsabi ng Praise the Lord. Praise the Lord. Hallelujah. Purihin ang ating dakilang Diyos at tayo mga minamahal ay magpatuloy na po sa pakikinig ng mga buhay at pinagpalang patotoo at atin na pong ibinibigay ang buong pagkakataon po sa ating beloved brother James Milan at sundan po siya ng ating beloved sister Emelda Kayabyab. Praise the Lord. Hallelujah. Amen, praise the Lord po. Ang pinakamataas na pagpupuri, paglululahati at pagdadakila ay sa ating pinakamamahal na Panginoong Hesus po. Praise the Lord. Ako po'y Hallelujah. nagpapaabot ng dobling paggalang at pagbati sa ating minamahal at ginagalang na Pastor Will Estrada Almeida at ganoon din po sa di malilimutang aral at turo ng ating beloved assistant, Pastor Lina C. Almeida. Ganon din po sa buong Almeida family. Sa ating beloved pastoral workers at sa inyo rin po mga minamahal na kapatiran, baguhan man po o datihan, ako po ay bumabati po ng isang magandang hating gabi na po. Ako po ay nagpupurit, nagpapasalamat sa ating pinakamamahal na Panginoong Hesus dahil sa mga pag-iingat na po na ginawa po sa amin, sa mga blessings po na binibigay mula po nung ako po ay bata po mga minamahal. Naglalaro po kami sa aming court po mga minamahal ng akyat balik po kami sa second floor po ng barangay hall po namin mga minamahal. Nung pagbaba ko po mga minamahal, na-outbalance po ako, natumba po at nabutas po ang aking ulo mga minamahal. Dugo po ng dugo yun mga minamahal. Nagpapasalamat po ako dahil wala pong nangyaring masama po sa akin mga minamahal. Sa kahabagan lang po ng ating pinakamamahal na Panginoong Hesus, di man po karapat dapat, ngunit kinakahabagan po ako ng ating pinakamamahal na Panginoong Hesus at ginagamit niya po ako bilang isang mga awit po sa kanyang banal na ubasan, pati po ang aking mahal na ina at aking mahal na ate. Patuloy niya rin pong kaming binibigyan ng blessings mga minamahal. At patuloy din po kaming pinag-iingatan sa araw-araw mga minamahal.
Binibigyan din po kami ng kalakasan, mga minamahal. At patuloy din po kung ginagabayan po sa aking pag-aaral, mga minamahal. Mula po sa pinansyal, pisikal at lalo't higit sa lahat, pagpapalang pisikal. Kaya hanggang dito na lamang po ang lahat ng papuri at pasasalamat ay sa ating pinakamamahal na Panginoong Sus po lang. Praise the Lord. Hallelujah. Purihin ang ating pinakamamahal na Panginoong Hesus. God bless po sa ating beloved Brother James Milan sa kanyang buhay at pinagpalang patotoo at salamat sa ating dakilang Diyos na talagang totoo ang pangako ng ating dakilang Diyos. Amen. Sa ating pang-araw-araw na buhay na talagang hindi tayo iniiwan, hindi tayo pinapabayaan ng ating pinakamamahal na Panginoong Hesus. At yan mga minamahal, ang talagang ating pinangahawakan na talagang patuloy na tayo ay talagang sumampalataya dahil talagang andyan lagi ang pangako ng ating dakilang Diyos na kung ating titignan mga minamahal sa ating buhay na talagang matatapos na naman ang taong 2023 at pansinin nyo, andito pa tayo na talagang malakas at talagang patuloy na naglilingkod sa ating dakilang Diyos. Patunay na hindi tayo iniwan, hindi tayo pinabayaan ng ating pinakamamahal na Panginoong Hesus. Sa atin sabay-sabay na palakpakan ang ating pinakamamahal na Panginoong Hesus. Lahat ay magsabi ng Praise the Lord. Praise the Lord. Hallelujah. Purihin ang ating pinakamamahal na Panginoong Hesus. At tayo po mga minamahal ay magpatuloy na po sa pakikinig ng mga buhay at pinagpalang patotoo at atin na pong ibinibigay ang buong pagkakataon po sa ating beloved Sister Imelda Cayabyab at sundan po siya ng ating beloved Brother John Carlo Rosario. Praise the Lord. Hallelujah. Ang pinakamataas na pagpupuri, pagluluwalhati, pagdadakila ay sa ating pinakamamahal na Panginoong Hesus. Amen. Praise the Lord. Dobleng paggalang sa ating beloved Pastor Will Estrada Almeida at sa gintong aral na iniwan ng ating beloved Pastor, Assistant Pastor Lina C. Almeida, and to their beloved children. Ako po yung nagbuwambati rin ako ng isang magandang umaga sa ating beloved ordained preacher at sa inyo po mga minamahal na kapatiran. At tunay nga po na nagpupuri, nagpapasalamat po ako sa ating pinakamamahal na Panginoong Hesus dahil year 1990 ko po nakilala ang ating pinakamamahal na Panginoong Hesus. Hanggang sa mga oras na ito ay pinanghahawakan kami ng ating pinakamamahal na Hesus at sa mga pagpapala niya ay pinapasalamatan ko yan sa ating pinakamamahal na Panginoong Hesus. At tunay nga po na marami ding mga pagsubok, ngunit sa habag at tulong ng ating pinakamamahal na Panginoon at tatagumpayan sa pagpapasting po, pagpupuri at nariyan ang tulong ng ating pinakamamahal na Panginoong Hesus. At dalahin ko rin po na salamat din po sa pangaraw-araw na kalakasan na pinakakaloob niya sa amin at sa pag-iingat niya dahil lalo sa araw-araw maalis kami. Tunay nga po na pinasalamatan ko ang ating pinakamamahal na Panginoong Hesus at hanggang dito na lamang ang lahat ng kapurihan, pasasalamat sa ating pinakamamahal na Panginoong Hesus. Praise the Lord. Hallelujah. Purihin ang ating pinakamamahal na Panginoong Hesus at salamat sa ating dakilang Diyos sa buhay at pinagpalang patotoo ng ating beloved Sister Imelda Cayabyab at tunay mga minamahal na purihin ang ating dakilang Diyos na talagang sila mga minamahal ay talagang patuloy na talagang nandyan ang pagpapala ng ating dakilang Diyos at maging sa ating buhay mga minamahal na talagang ating napatunayan na talagang ang ating
dakilang Diyos, mga minamahal, ay talagang yung kanyang ipinangako, mga minamahal, na mga pagpapala ay talagang nandyan lamang, mga minamahal. Kaya sa ating buhay ay talagang tayo, mga minamahal, ay talagang manatili lamang at patuloy, mga minamahal, na talagang maglingkod sa ating dakilang Diyos, dahil alam natin na talagang mangyayari at mangyayari ang mga pangako ng ating pinakamamahal na Panginoong Hesus. Amen. Praise the Lord. Hallelujah. At bago po tayo dumako, mga minamahal, sa susunod na magpasalamat sa ating pinakamamahal na Panginoong Hesus, tayo munang lahat ay tumayo, mga minamahal, at tayo ay umawi sa ating pinakamamahal na Panginoong Hesus. Ukay sarap umawit, awiting makalangit ang puso mo. Kalbaryo, binayaran ni Jesus sa Kalbaryo. Amen. Praise the Lord. Praise the Lord. Hallelujah. Purihin ang ating pinakamamahal na Panginoong Hesus. At salamat sa ating dakilang Diyos sa kagalakan, sa papuring awit, alay sa ating pinakamamahal na Panginoong Hesus. At tayo po, mga minamahal, ay magpatuloy na po sa pakikinig ng mga buhay at pinagpalang patutuo at atin na pong ibinibigay ang buong pagkakataon po sa ating beloved brother John Carlo Rosario, at sundan po siya ng ating beloved sister Jemima Benitez. Praise the Lord! Hallelujah! Amen. Praise the Lord po. Ang pinakataas na pagpupuri, pagluwati, pagtakilay sa ating pinakamamahal, Pang Isus.
Amen. Praise the Dubling Lord. paggalang pagbati sa ating minamahal ginagalang Pastor Will Estrada Almeida, aganin po sa mga di malimutang mga aral at turo abilib sa Pastor Lina C. Almeida, aganin po sa buong Bilab Almeida family, Bilab pastoral workers, ang Bilab elders, siya po minamahal na kapatiran. Ako po ay nagpapapapot ng isang pagpapagpalang hating gabi po sa ating lahat. Ako'y napupuri na papasalamat sa ating pinakaupang Isus, niya po na ako'y nabigyan muli ng pagkakataon upang ipahayag ang ginawang kabutihan sa aking buhay. Ako'y napupuri na papasalamat sa ating pinakaupang Isus, niya po na way back year of 2021, ako'y nagkaranasan ng kaso, 10 days, wala pong kain, wala pong panlasa, niya po na nanghilo, nanghina po, minamahal. Sabi ko sa sarili ko, yan po na, pagkatapos po ng, niya po na, kinondisyon na magpilot po sa mangilot ko, may pila ba, wala yung aking likod, minamahal niya po na, patapos po ng pangilot, minamahal niya po na, yung aking likod ay, may pila po yung aking likod, minamahal, kaya, sabi ko sa sarili ko, bakit ko ito naranasan ko, dahil gusto ng pinakaupang Isus na, bumalik po ako sa pagdalo niya po na, ayun po, minamahal, April 4, 2021, suffer po yan, ako'y nagsisisi na pupuri sa ating pinakaupang Isus, niya po na, yung aking trangkaso na 10 days tam kung pinagaling na pinakamahal Praise pang the Lord. Isus. Hallelujah. Ako din po ay tumanggap ng bautismo sa pangalan ng ating pinakaupang Isus. Yung aking pilay po sa aking likod ay standing pong pinagaling ng pinakamamahal pang Praise the Isus. Lord. Kaya Hallelujah. lubos-lubos ko yung pinapasalamatan sa ating pinakaupang Isus dahil sa ginawang kagalingan po sa aking buhay. Ako'y napupuri yung papasalamat sa ating pinakaupang Isus yan po na itong week lamang po kami na ay natapos po yung final exam po namin, niya po na hindi ako pinapabayaan at napaprovide ng knowledge, wisdom, and understanding sa aking Amen. pag-aaral. Kaya lubos-lubos ko pinapasalamat sa ating pinakaupang Isus dahil sa paprovide ng aming pangailangan sa pang-araw-araw. Niya po na lubos-lubos ko pinapasalamat sa ating pinakaupang Isus dahil hindi kami pinapabayaan. Aganan din po sa aking pag-aaral, bagamat di po karapat-dapat, ngunit ako'y patuloy na kinabagan bilang mga kaya andito lang po. Ang lahat ng kapurihan at salamat ay sa ating pinakamamahal pang Isus po lamang. Amen. Praise the Lord. Pumalakpak po tayo ng malakas, mga minamahal, sa ating pong pinakamamahal na Panginoon Jesus. Purihin po ang ating pong pinakamamahal na Panginoon Jesus. Amen. God bless po sa ating pong beloved brother John Carlo Rosario sa kanyang pinagpala at buhay na patutuo. Amen. Kung tayo po, mga minamahal, ay laging inuuna ang katwiran. Amen. Ang kaharian ng ating dakilang Diyos. Pangako ng ating pong pinakamamahal na Panginoon Jesus. Lahat po ng bagay, mga minamahal. Amen. Maging ang knowledge, wisdom, knowledge, and understanding, mga minamahal, ibibigay po ng ating pong pinakamamahal pa Jesus. Ipagkakaloob ng ating dakilang Diyos, mga minamahal. Amen. Maging yung ating pong mga pangailangan, amen, yung ating panggasto sa mga financial na aspeto, amen, ipagkakaloob yan ng ating dakilang Diyos, mga minamahal. Amen. Ang ating mahal na Panginoon, siya ay ating Ama. Amen. Bilang isang Ama, mga minamahal, amen, hindi tayo makayang tiisin ng ating dakilang Diyos. Hindi maaatim ng mahal na Panginoon na kung tayo ay naglilingkod sa Kanya, mga minamahal, lalo tayo nagsisikap, mga minamahal, ay pababayaan tayo, mga minamahal, hindi po. Amen. Ang mahal na Panginoon ay Diyos na mahabagin, mga minamahal. Amen. Mayaman ang ating Ama, sagana sa lahat ng bagay, mga minamahal. Likha niya lahat ng bagay na ating nakikita. Maari niyang ibigay sa atin. Maaari. Bakit, mga minamahal? Kung tayo susunod sa ating pong pinakamamahal na Panginoon Jesus. Amen? Palagpagan po natin ng malakas ang ating pong pinakamamahal na Panginoon Jesus. Everybody shout, praise the Lord! Purihin po ang ating pong pinakamamahal na Panginoon Jesus. Kahit magsikap po tayo, mga minamahal. Amen? Na tayo po ay manatiling gising hanggang sa ating mga hanggang sa pagtatapos ng gawain, mga minamahal, talagang manatiling gising yung ating mga diwa. Amen. Kung tayo inaantok, tayo lamang po ay pumunta sa may likuran, ating tumalon-talon tayo, mga minamahal. Amen. Ang ating pong dearly beloved parents in the Lord, ating pong beloved Pastor Wilde Estrada Almeida, kung siya po ay inaantok, nagpapakagat sa lamok, mga minamahal. Amen. Nagpapakagat sa mga lamok upang hindi lamang makatulog. Amen. Upang manatiling gising sa gawain po ng ating pong pinakamamahal na Panginoon Jesus. Amen. Purihin po ang ating pong pinakamamahal na Panginoon Jesus at tayo na po magpatuloy sa ating pong pakikinig ng mga pinagpala at buhay na patutuo. Amen. At kung nakahanda na po ating pong beloved Sister Jemima Benitis, praise the Lord. Atin na po ibinibigay mo pagkakataon sa ating beloved kapatid,
At maghanda po, amen, sundan po ng ating pong beloved Brother June Sabangan. Praise the Lord. And praise the Lord po, ang pinakamataas sa pagpupuri, pagdakila at pagluwalhati tangi sa ating pinakamamahal na Panginoon Diyos po Amen. lamang. Praise the Lord. At ako po yung nagpapaabot ng dobling paggalang, pagbati sa ating pong minamahal at ginagalang mahal na Pastor Wilde Estrada Almeda. Patuloy po nating inaalala ang mga naiwang baral na turo at aral po natin pong beloved Honorable Assistant Pastor Lina C. Almeda. Nagpapabo din po ng pagbati sa kanila pong beloved Almeda children, sa ating pong mga beloved elders at workers po na ating pong kapiling sa oras po na ito, sa ating pong beloved ordained preacher, sa ating pong mga live webcast viewers, at sa inyo din po mga minamahal na kapatiran. Baguhan man po or datihan, ako po'y nagpapabot po ng isa pong mapagpalang madaling araw na po sa ating lahat. Hallelujah. Amen. Praise the Lord. Ako po'y nagpupuri, nagpapasalamat sa ating pinakamamahal na Panginoon Jesus. Andyan po na bagamat hindi po karapat-dapat, andyan na nabigyan po ng pagkakataon ng mahal na Panginoon na muli pong mapasalamatan ang lahat po ng mga kabutihan po na ginawa niya po sa aking buhay. Andyan po mga minamahal na lubos ko pong pinagpapasalamat sa ating pinakamamahal na Panginoon Jesus sa pagkakataon po na muli po ako makauwi po dito po sa dako po ng San Carlos, nandiyan ang pag-iingat na ating pinakamamahal na Panginoon Jesus. Aking pong lubos po yan na pinapasalamatan. Ako man din po yung nagpupuri, nagpapasalamat sa ating po pinakamamahal na Panginoon Jesus. Nandiyan na matatapos na naman po ang taon po na ito. Ngunit nandiyan ang pinapasalamatan ko sa mahal na Panginoon Jesus sa buong taon. Nandiyan ang pag-iingat na ating pinakamamahal na Praise the Panginoon. Nandiyan na sa bawat araw. Nandiyan na hindi niya po tayo pinapabayaan. Lahat po ng pangangailangan po namin. Nandiyan na pinuprovide po ng ating pinakamamahal na Panginoon Jesus. Praise the Lord. Labis ko po yan pinapasalamatan. Andyan po mga minamahal na aking pong muling alalahanin. Noon po nung hindi ko pa po nakikilala ang ating pinakamamahal na Panginoon Jesus. Isa rin po ako noon mga minamahal na talagang meron pong karamdamang asma mula po nung sanggol po ako mga minamahal hanggang po sa mag-high school po ako. Andyan aking daladala ang karamdaman po na hika na labis po ang nagpahirap po sa inyong balikod mga minamahal na naging sanhi po ng madalas po na pagliban ko po noon sa klase. Andyan po na dahil meron po akong asthma, meron po akong sarili pong nebulizer po noon na talagang halos araw-araw ko po yan nagagamit. Gabi-gabi mga minamahal, andyan nahihirapan sa paghinga. Andyan po mga minamahal dahil wala pa po kami sa mahal na Panginoon. Andyan na umaasa po kami sa mga gamot na nireseta po sa amin. Andyan na nagkukonsulta po kami sa mga espesyalista po sa amin pong karamdaman. Sinusubukan din po namin yung mga superstitious beliefs sa asma, ngunit talagang ni isa talaga hindi po kami nakatamo ng kagalingan hanggang sa nakilala po namin ang ating pinakamamahal na Panginoon Jesus sa ating pong banal na gawain na aking pong pinapasalamatan sa mahal na Panginoon. Andiyan na amin po napakinggan na meron po palang Diyos na pwede po magpagaling po namin pong mga karamdaman. Andiyan na sinubukan ko po ang ating pinakamamahal na Panginoong Jesus. Nagpatuloy po ako sa pagdalaw at aking din po tinanggap ang bautismo sa tubig sa pangalan ng ating pinakamamahal na Panginoong Jesus. At sa unang dalangin natin pong minamahal at kinagalang mahal na Pastor Wilde Estrada Almeda. Andiyan na hindi ko po namamalayan sa aking pagdalo. Pinagaling na po pala aking karamdaman na ating pinakamamahal na Panginoong Jesus na andyan po na talaga sa mga oras po na ito, nihawakan ko po yung nebulizer ko, hindi ko na po ulit yan nagawa, kaya labis ko po yan pinagpapasalamat sa ating pinakamamahal na Panginoon Jesus. Ako man din po nagpapasalamat sa ating pinakamamahal na Panginoon Jesus. Andyan po na akin din pong alalahanin po nung mga time po na nag-aaral pa lamang po ako, fourth year college po ako, mga minamahal dyan na bilang gagraduate na po kasi ako that time, so required po sa amin na magkaroon po ng internship po na applyan mga minamahal. Andiyan po na sinubukan ko po mag-apply mga minamahal online. Andiyan nag-submit po kami ng mga kaklase ko po ng mga CVs mga minamahal. Andiyan na hindi ko po inaasahan mga minamahal na yung mga
napapasahan ko pong CV, andyan na hindi po kami natatanggap. Andyan na nasubukan ko mga minamahal na na-interview na po ako ng HR, ngunit after that po, andyan na mag-email po sila sasabihin na hindi daw po ako nakapasa, hindi po ako natanggap. Andyan na bilang tao, andyan po na nalulungkot po ako mga minamahal dahil yung mga kasabayan ko po na mga kaklase ko is nakakapasa po sila agad. Andiyan na ang bang likod talagang ni isa, hindi po ako nakakapasa. Ngunit andiyan na patuloy po ako nagtiwala, umasa sa ating pinakamamahal na Panginoon Jesus. Andiyan po mga minamahal na one time po yung dean po namin sa department po namin. Andiyan na sabi po niya yung mga CVs daw po na wala pa po pinag-internship, sabi niya ipapasa niya daw po sa mga kumpanya pa sa dako po ng Maynila. Alam niyo po, mami na mahal, sa kahabagan po ng Mahalapay noon, isa po yung CV ko sa nasama po sa napasa po noon. Ngunit talagang hindi na po ako umaasa na mapipili po nila ako mga minamahal dahil kung hindi po ako nagkakamali na sa 20 po yung pinasa pong CV po ng din po namin. Nandiyan na sobra po dami pong mga magagaling sa batch po namin. Talagang hindi na po ako umasa. Ngunit nandiyan na talagang ang mahalap pa ni Jesus, tapat po sa kanyang mga pangako. Andiyan na, totoo po na hindi niya po tayo ilalagay sa buntot. Andiyan na ilalagay niya po tayo sa Praise the ulunan. Lord. Alam niyo po, mga minamahal, morning po nag-send ng email yung din po namin doon sa company. At nung afternoon na po, andiyan na nakatanggap na po ng reply yung din po namin. Nag-send po siya ng screenshot, sinend niya po sa GC po namin. At lubos ko pong pinapasalamatan sa mahalap pa noon na bagaman hindi karapat-dapat. Andiyan na nakita ko po yung pangalan ko, mga minamahal. Andiyan na isa po sa mga napili po Praise sa the kampanya Lord. yun. Kaya Hallelujah. labas ko po yan, pinapasalamatan sa mahal na Panginoon. Nung oras po na yun, mga minamahal, andiyan na-realize ko na kaya po pala may mga rejections po ako na natanggap dahil mayroon po palang mas malaking plano, pagpapala, ipagkakalog natin Amen. pinakamamahal na Panginoon Jesus. Andiyan din po mga minamahal na akala ko po magiging smooth na po yung process po noon dahil November pa lang mga minamahal nung last na balita po namin noon. At December na po mga minamahal, hindi pa po kami nakakakuha ng balita. Magmula po nung na-interview po kami ng HR. Alam niyo po mga minamahal, bilang graduating student talaga na nag-aalala na po inyong abang lingkod dahil late na po kami. Dapat po nag-i-start na po kami ng internship supposedly noon. Ngunit parang yung sa amin is na parang na-a-adjust pa po siya, maano pa po siya ng January. Andyan po mga minamahal na habang naghihintay po ako ng tawag, andyan po na wala po akong pasok noon, hinihintay ko lang po yung tawag at confirmation ng company po na yun. Alam niyo po, aking pong ginawa sa kahabagan po ng mahal na Panginoon. Dumadalo po ako sa ating pong banal na gawain na 3 beses isang linggo sa kahabagan. May karagdagan pa po na Bible study. Alam niyo po, mga minamahal, hindi ko po inaasahan. Araw po yun ng Tuesday sa Bible study po sa dako po ng Barangay Tibag. Unexpectedly po na nakatawag po ako ng call sa company po na hinihintay ko. Andiyan na sabi po niya, tanggap na po kami sa company na Amen. yun para Praise the Lord. Hallelujah. makapag-internship. Andiyan na, next na lang po nun is i-explain niya yung mga details sa pagpunta namin doon. Kahit lubos ko po yung pinapasalamatan sa ating pinakamamahal na Panginoon Jesus hanggang sa natapos po namin yung duty hours po namin doon, mga minamahal. At andyan na, dahil natapos na po namin yung nung nirender po namin na record na hours, andyan na naghihintay na lamang po kami ng graduation nun, mga minamahal. Andyan po na before po kami gumraduate, yung mga kasabay ko po mga kaklase ko po na kasabay ko po nag-intern doon, nandiyan na isa-isa na po silang tinatawagan, mga minamahal, na sabi nila absorb po sila. Inyong abang lingkod talagang hindi pa po ako natatawagan. Nandiyan na lumipas na po ang 1 buwan, hindi pa rin po talaga ako natawagan. So sabi ko, siguro mahal na Panginoon Jesus, hindi po talaga para sa akin ang trabaho na yon. Kung hindi mo po kalooban, huwag mo po ipagkalabsahan, mahal na Panginoon. Nandiyan na ganun po ang dalangin ko sa ating pinakamamahal na Panginoon Jesus. Hanggang po sa nung this year din po, mga minamahal na
sa kahabagan ng mahal na Panginoon, nagdaos po tayo ng church anniversary sa dako po ng Palawan. Isa po inyong abang lingkod sa kinahabagan ng mahal na Panginoon na makasama po doon. Alam niyo po, mga minamahal, supposedly, meron pong job fair po sa eskwelahan po namin. Mga minamahal kong iisipin ko bilang graduating student, talaga gustong-gusto ko po talaga na ma-attendan yan dahil sobrang laking tulong po nun sa akin bilang graduating na baka po may tumanggap po sa akin doon. Ngunit, andyan pinaisip ng mahal na Panginoon na unahin po yung mga duties at responsibilities po natin sa pananagawain ng mahal na Panginoon. Alam niyo po, mga minamahal, in short po, hindi na po ako naka-attend po doon sa job fair na yon dahil nasa Palawan na po kami. Yan na ang prayer ko sa mahal na Panginoon na mahal na Panginoon, hindi ko man po ma-attendan yung job fair na yun. Alam ko po, ikaw ang magkakalob ng trabaho sa akin. Alam niyo po, mga minamahal, tunay na sa pagbibigay dyan na ang susipo ng pagpapala sa kahabagan po ng mahal na Panginoon. Kahit estudyante pa lamang po ako noon sa kahabagan ng mahal na Panginoon, nagkakalap po na ikasampung bahagi at handog. Alam niyo po, ang ginawa ng ating pinakamamahal na Panginoon is right. After po talaga namin bumiyahe po sa dako po ng Palawan, nandiyan na nagulat po ako dahil bigla po ako naka-receive po ng call doon po sa company po na pinag-internshipan po namin. Nandiyan na nag-aalok po ng trabaho. Hallelujah. Kaya lubos ko po yung pinapasalamatan sa ating pinakamamahal na Panginoon Jesus na talagang hindi ko po yun ini-expect. Ngunit na mahal na Panginoon Jesus, talagang gugulatin niya tayo sa mga unexpected blessings na nagmumula sa Kanya. Kaya labas ko po yung pinapasalamatan. Nandiyan din po na pinapasalamatan ko din po sa mahal na Panginoon. Maalala ko po noon, mga minamahal na may nagsabi sa akin na mahirapan daw po ako makahanap ng trabaho sa dako ng Maynila kung wala po akong vaccination card. Ngunit alam ko po na wala pong imposible sa ating pinakamamahal na Panginoon Jesus sa Kanya pong kahabagan. Bagamat isa po yun sa requirement, mga minamahal, ang pinagpapasalamat ko po sa mahal na Panginoon. Nandiyan na inipo niya po yung HR po namin na payagan pa rin po ako na makapagtrabaho face-to-face kahit wala po akong vaccination card. Kahit lubos ko po yun pinagpapasalamat sa ating pinakamamahal na Panginoon Jesus. Nandiyan din po, mami, na mahal, nagpapasalamat po ako sa mahal na Panginoon dahil tinuturuan niya po tayo na magbigay po sa Kanyang banal na gawain. Nandiyan na pinapangaralan po tayo sa pagbibigay. Alam niyo po, mami, na mahal, hindi po sa itinataas ko po ang aking sarili, ngunit nais ko lamang pong papurihan ng ating pinakamamahal na Panginoon Jesus. Alam niyo po, nung natanggap ko po yung unang sahod ko, talaga pinagkalob ko po yun ng buo sa ating pinakamamahal na Panginoon. Alam niyo po, ang pagpapala ng mahal na Panginoon Jesus, supposedly po, mami, na mahal, yung ika-6 months ko pa po sa trabaho is next year pa po. Ngunit andyan na mahal na Panginoon Jesus sa kanya. Pagpapala po ng mahal na Panginoon na this year, bagamat wala pa po akong 6 months sa Kanya pong kahabagan, nandiyan na napagkaloban na po ako ng early regularization. Kahit lubos ko po pinapasalamatan sa ating pinakamamahal na Panginoon Jesus, tunay na hindi niya po tayo pinapabayaan. Nandiyan na maalala ko din po nung time na ipinagkalob ko po yun sa mahal na Panginoon, sakto po na lilipat po kami ng tahanan. Andiyan na napakahirap po maghanap po ng tahanan sa dako po ng Maynila. Sa kahabagan na mahal Panginoon, nakahanap po kami. Ngunit syempre, need po magkaloob ng 2 months advance and deposit, yung mga ganon. Pinagpapasalamat ko sa mahal na Panginoon na ipinrovide niya po yung aking pong pangangailangan sa oras po na yan. Kahit labis ko po yung pinapasalamatan sa ating pinakamamahal na Panginoon Jesus. Nagpupuri, nagpapasalamat din po ako sa ating pinakamamahal na Panginoon Jesus na bagamat nandiyan na malayo po ako dito sa aking po pamilya, sa ating po banal na gawain. Nandiyan na patuloy pa rin na pag-iingat na ating pinakamamahal na Panginoon Jesus. Aking pong maalala, one time po noon, mga minamahal, nung isang gabi po noon, mga minamahal, talagang nakaramdam po ako ng sobrang bigat po ng aking pong pakiramdam na para po akong giniginaw ng sobra. Nandiyan na parang pakiramdam ko po is nilalagnat na po ako, mga minamahal. Alam niyo po, nung
gabi po na yun, that time is proby pa lamang po ako, so wala pa po ako mga benefits po na leave. Andyan na nag-iisip na po ako na magpapalam na lang po ako na hindi po ako papasok kinabukasan. Ngunit andyan na nanalangin po ako sa ating pinakamamahal na Panginoon Jesus, minang kahabagan sa lahat po ng mga pagkakasala na aking pong nagagawa na sa mga pagkukulang at hindi ko po inaasahan. Sa hunod na langit po nating minamahal, ginagalang mahal Pastor Wilde Estrada Almeda. Pagising ko po ng umaga, andyan na bigla po akong nagulat. Andyan yung fast recovery na pinagkalab ng mahal na Panginoon Jesus na parang wala pong nangyari po nung gabi. Talagang nakapasok po ako sa trabaho kahit lubos ko po yan pinagpapasalamat sa ating pinakamamahal na Panginoon Jesus. Hindi pong pinapasalamatan sa mahal na Panginoon sa pag-iingat niya din po sa akin po nung nakaraan po na nakaramdam po kami ng malakas po na lindol sa dako po ng Maynila. Andyan po mga minamahal na tumagal po yun mga minamahal ng ilang segundo. Pinapasalamatan ko sa mahal na Panginoon. Andyan na nakababa po kami ng building po ng ligtas. Kahit labis ko po yan pinapasalamatan sa ating pinakamamahal na Panginoon. Andyan din po mga minamahal. Sulitin ko na din po minamahal ang hindi pong alalahanin na bagamat siguro po maliit lamang po na bagay, ngunit kung tuwing nangiisip ko po yun, andyan na naalala ko po ang kabutihan na ating pinakamamahal na Panginoon Jesus nung time po na nag-intern pa lang po ako nun sa Maynila. Nung time po na umuwi po ako dito sa ating pong probinsya, andyan na nagbus po ako nun mga minamahal at ang dala-dala ko lamang po that time is yung 1,000 pesos po na bago. Andyan po mga minamahal na to be honest po, hindi po talaga ako aware na bawal po pala yun na nalulukot or something. Dapat maayos daw po yun pag ibabayad mo mga minamahal. Ngunit that time, ang dala ko lamang na wallet yung pang-coin purse lang mga minamahal. So, natupi at gusot po siya mga minamahal. At nung time na ibabayad ko na po siya sa conductor, andyan na, hindi niya po yun tanggapin mga minamahal dahil sa kalagayan nga po ng pera. Andyan sa mga oras po na yan, hindi ko po alam kung saan pa ako kukuha ng pamasahe ko dahil yun na lamang po yung dala ko at saka mga barya-barya. Ngunit pinapasalamatan ko po ng lubos sa ating pinakamamahal na Panginoon Jesus na tuwing kailangan po natin siya, andyan na talagang tinutulungan niya po tayo mga minamahal. Andyan na hindi ko po ini-expect na yung katabi ko po is mag-aalok po siya na daw po yung magbabayad po ng aking pong pamasahe. Talagang mula Maynila hanggang dito sa San Carlos, napakalaki po ng pamasahe. Andyan na hindi ko po siya kaano-ano ni kilala, ngunit hindi po na ating pinakamamahal na Panginoon Jesus na ma-provide po ang aking pamasahe sa mga oras na po na yun. Kahit lubos ko po yung pinapasalamatan sa ating pinakamamahal na Panginoon Jesus. Nagpapasalamat din po ako sa mahal na Panginoon Jesus sa araw-araw po na mga pagpapala at biyaya na ibinubuhos sa ating pinakamamahal na Panginoon. Nandiyan na, bagamat malayo po ako sa aking pong pamilya, nandiyan na bawat araw pinag-iingatan po ng mahal na Panginoon Jesus sa aking pong buong pamilya. Nagpapasalamat po ako sa lahat po ng mga pagpapalang material, physical, financial, lalo't higit po ang pagpapalang spiritual. Kahit bago po ako magtapos, nais po naming alaya na papuring awitin ng ating pinakamamahal na Panginoon. Amen. Praise the Lord. Ago in Bethlehem, so the Holy Bible said,
born on Christmas Day. Long time ago in Bethlehem, so the Holy Bible says. Mary's boy child, Jesus Christ, was born on Christmas Day. And now hear the angels sing, a King was born today. And man will live forevermore because of Christmas Day. Long time ago in Bethlehem, so the Holy Bible said. Mary's boy child, Jesus Christ, was born on Christmas Day. But now hear the angels sing, a King was born today. And man will live forevermore because of Christmas Day. And now hear the angels sing, a King was born today. And man will live forevermore because of Christmas Day. Forevermore because of Christmas Day. And man will live forevermore because of Christmas Day. So just to let you know how I feel, just for you, my Lord. So I sing this song. Listen to my song, song of praise. Just for you. No one cares, no one cares for me. I feel lonely when no one can comfort me. But you came along, now I feel that I belong. You gave me hope. So I made a song just to let you know how I feel. Just for you, my Lord. So I sing this song. Listen to my song, song of praise. Just for you. Noong akala ko ay walang nagmamahal, ang nalulungkot, walang lumalaman, nang
pagpupuri, pagdasal, pagluwalhati tayo sa ating pinakamamahal na Panginoon po lang. Amen. Praise the Lord. Pumalakpak po tayo ng malakas, mga minamahal. Sa ating pong pinakamamahal na Panginoong Jesus. Everybody shout, praise the Lord. Purihin po ang ating pong pinakamamahal na Panginoong Jesus. Amen. God bless po sa ating pong beloved Sister Jemima Benitez sa kanyang pinagpala at buhay na patutuo. Maging sa pinagpalang papuring awitin. Amen. Alay po sa ating pong pinakamamahal na Panginoong Jesus. At tayo po ay magpatuloy na po sa ating pong pakikinig ng mga pinagpala at buhay na patutuo. Atin na pong ibinibigay ang buong pagkakataon sa ating pong beloved Brother June Sabangan. Praise the Lord. At sundan po ng ating pong beloved Sister Norma Bilwan. Praise the Lord. Amen. Praise the Lord po, ang pinakamataas na pagpupuri, pagluluhati, pagdadakilay sa ating pinakamamahal na Panginoon Jesus po lamang. Amen. Praise Ako ay the Lord. nagpapabot ng dobling paggalang at pagbati sa ating minamahal at ginagalang na Pastor Wilde Estrada Almeida at ganun din po sa di malimutang aral at turo ng ating beloved Assistant Pastor Lina C. Almeida, ganun din po sa buong beloved Almeida family, sa ating beloved pastoral workers, sa ating mga beloved elder na kapiling natin ngayon, sa inyo mga kapatiran, baguhan man o datihan, ako'y bumabati ng magandang hating gabi na po sa ating lahat. Amen. Muli Praise the po, Lord. ako'y nais ko rin pasalamatan ng ating pinakamamahal na Panginoon sa pagtatapos ng taon na ito, na nandyan ang ating pinakamamahal na Panginoon na hindi nagpabaya. Nandyan din ang ating pinakamamahal na Panginoon na patuloy akong pinanghawakan sa aking paglilingkod sa Kanya. Nandyan din ang pinapasalamatan ko ang ating pinakamamahal na Panginoon dahil sa kagalingan ko na nandyan na patuloy niya akong pinapalakas sa aking kagalingan ko sa sakit na high blood. Nandyan ang ating pinakamamahal na Panginoon lagi na umaantabay sa akin, magamat. Madalas akong nahihilo at ang pinakamamahal lang talaga ang aking kagalingan nandyan sa pagdalo lang ng banal na gawain. Muli akong pinapalakas ng ating pinakamamahal na Panginoon. Amen. Praise Hindi the ako pinababayaan dahil sa aking paglilingkod at patuloy na pinanghahawakan ng ating pinakamamahal na Panginoon. Nais ko rin pasalamatan ang ating pinakamamahal na Panginoon sa pagpapala ng buong taon na nandyan ang ating pinakamamahal na Panginoon, na kahit kailan hindi ako pinabayaan. Nais ko rin pasalamatan ng ating pinakamamahal na Panginoon sa buong ko ring sambayanan, na kahit na kami magkahiwalay-hiwalay, nandyan na ang kamay ng ating pinakamamahal na Panginoon na handang tumulong. Kaya ako'y nagpupurit, nagpapasalamat sa ating pinakamamahal na Panginoon. Ganun pa man sa susunod na taon, sana bigyan pa kami ng kalakasan ng ating pinakamamahal na Panginoon. Nais ko rin magpasalamat sa ating pinakamamahal na Panginoon na talagang nandyan na ang pagpapala talaga laging nandyan, walang sapat na salita upang pasalamatan ang ating pinakamamahal na Panginoon. Kaya ako'y nagpupuri, nagpapasalamat sa ating pinakamamahal na Panginoon sa patuloy niyang paggamit sa akin bilang mga awit niya sa kanyang banal na ubasan. Hindi man karapat-dapat, ngunit yan po ay nilarapat ng ating pinakamamahal na Panginoon Jesus. Kaya ang lahat ng kapurihan pasasalamat ay tanging sa ating pinakamamahal na Panginoon Jesus po lamang. Amen. Praise the Lord. Sabay-sabay po tayo pumalakpak, mga minamahal ng malakas sa ating pong pinakamamahal na Panginoon Jesus. Everybody shout, praise the Lord. Purihin po ang ating pong pinakamamahal ng Panginoon Jesus. Amen. God bless po sa ating pong beloved Brother June Sabangan sa kanyang pinagpalad buhay na patutuo. Amen. Tayo pinagpalang lubos ng ating dakilang Diyos, mga minamahal, sa unang dalangin ng ating pong dearly beloved Honorable Evangelist Pastor Wilde Estrada Almeida. Amen. Ang taon magpapalit lamang, mga minamahal. Amen. Subalit sa mga tunay na anak ng Diyos na pinagpalang lubos ng ating pong pinakamamahal na Panginoon Jesus. Amen. Nariyan pa rin ang pag-iingat ng ating pong pinakamamahal na Panginoon Jesus. Amen. Basta't magpatuloy lamang, mga minamahal. Amen. Huwag susuko, mga minamahal. Huwag bibitaw.
mga minamahal. Amen. Huwag aayaw, mga minamahal. Patuloy lamang po tayong maglingkod sa ating pong pinakamamahal na Panginoon sapagkat darating din po, mga minamahal. Amen. Ang gantimpala, mga minamahal, yung bunga ng ating pong mga pagtitiis, mga minamahal. Amen. Bunga ng mga pagsisikap. Amen. Sa unang dalangin ng ating pong dearly beloved parents in the Lord, mga minamahal. Amen. Tayong lahat, mga minamahal. Amen. Pagpapalain po ng ating pong pinakamamahal na Panginoon. Palakpakan po natin ng malakas ang ating pong pinakamamahal na Panginoon. Everybody shout, praise the Lord! Tayo na po ay magpatuloy sa ating pong pakikinig ng mga pinagpala at buhay na patutuo. Atin na pong ibinibigay ang buong pagkakataon sa ating pong beloved Sister Norma Binluan at sundan po ng ating pong beloved Brother Mark Roland Dumalanta. Praise the Lord. Amen. Praise the Lord po. Ang pinakamataas na pagpupuri, paglalhati at pagdakila ay sa ating pinakamamahal na Panginoon. Amen. Praise the Lord. Ako'y nagpapaabot ng dobleng paggalang at pagbati sa ating minamahal at iginagalang na Pastor Wilde E. Almeida. Ganon din po sa mga di malilimutang aral at turo ng ating beloved Assistant Pastor Lena C. Almeida. Ganon din po sa buong beloved Almeida family, sa ating beloved pastoral workers, at sa inyo rin po mga minamahal na kapatiran. Magandang magpagpalang madaling araw na po sa ating lahat. Amen. Praise the Lord. Ako'y nagpupuri, nagpapasalamat sa ating pinakamamahal na Panginoong Hesus. Alam niyo po, nung wala pa po ako dito sa kongregasyon ng Jesus Miracle Crusade International Ministry, talagang wala po akong kapayapaan sa puso't isipan. Andyan din po ang aking bisyo ko po noon na halos ako po nakikibarkada po, uminom po ng gin. Palamura din po ako, hindi rin po ako marunong gumalang. Sa aking beloved ate ko po noon, inaway ko po yan. Sa aking mga magulang, sinasagot ko po sila. Nung ako po nabautisman po sa tubig sa pangalan na ating pinakamamahal na Panginoong Hesus, tunay po, binigyan po ako ng kapayapaan sa puso't isipan. Praise the Lord. Bisyo na yan, inalis po ito ng ating pinakamamahal na Panginoon Hesus. Ang aking pagmumura po, pinalitan po ito ng pagpupuri Praise the sa Lord. ating pinakamamahal na Panginoon Hesus. Hindi rin po ako marunong na magsuot ng ganito mahaba, maiksi po ang aking buhok, naka-shirt, naka-pantalon. Lahat yan, inalis po ng ating pinakamamahal na Panginoon Hesus. Binago po ako. Hallelujah, praise the Lord. Kaya ako pinagpupuri, nagpapasalamat. Nagpapasalamat din po ako sa ating pinakamamahal na Panginoong Hesus. Dahil year 1998, mayroon po akong sakit na ang symptoms po. Ako pinag-bleeding na akala ko po, yun na po ang oras ko po dahil nandiyan na dumating sa punto na wala po akong hininga, wala po akong makita. Alam niyo po ang ginagawa ko po, ibinabagsak ko po ang aking katawan para lang po makahinga, makakita. Alam niyo po sa oras na yun, humingi po ako ng kapatawaran sa aking managawang kasalanan. Tunay po ang aking pag-bleeding na yan. Pinahinto po ito ng ating Praise the Lord. Hallelujah. Hallelujah, praise the Lord. Nabagamat, andyan po ang aking mga kapatid. Ako po talagang itinakbo po sa hospital po dahil andyan na talagang nanghihina po ako. Dahil po ang aking kulay, dilaw na po. Alam niyo po, nung pagdating ko po doon sa hospital, talagang andyan po ako po talagang in-examine po, talagang nandyan na sabi po ng doktor ay tumor daw po ito sa matris dahil ako piniras pa, mayroon po silang nakuha po na bukol po na kasing laki po ng sibuyas na talagang malaki po. Alam niyo po, mayroon pa pong natira na sabi po ng doktor sa patuloy po yan dahil ginawa ng lahat ng kaparaanan po ng doktor no ako po examine. Talagang nandyan na nakita po sa examination ko po, andyan po na sabi po ng doktor ay cancer daw po ito sa matres. Andyan po ang takot ko po noon dahil malaliit pa po ang aking anak. Ako lamang po ang naghahat na buhay. Ayaw ko po silang magkawatak-watak pag ako'y nawala. Sabi ko po sa aking beloved ate,
Nung pagkasabi ko po sa kanya, ate, ang sakit ko daw po ay cancer sa matris. Sabi ko po sa kanya, mamamatay na po ako. Sabi niya, ang sabi po sa akin, manampalataya ka. Walang imposible, pagagalingin ka ng ating Amen. pinakamamahal Praise the na Panginoong Jesus. Hallelujah, praise the Lord. Yun nga po, nang sabi po ng doktor, dahil inobserban po ako talaga ang tiyan na sabi niya po na lumabas ka muna at ikay magpahinga ng 2 linggo at ikay bumalik schedule operahan. Alam niyo po, nung ako po nandun na po sa bahay, marami pong gamot na ibinigay. Alam niyo po, nung nandun po ako, talagang halos nakahiga, hindi po ako gumagalaw dahil takot na takot po ako. Nung pinasyalan po ako ng aking beloved ate na sabi niya, sumama ka sa gawain, sabi niya, lahat ng gamot mo, itapon mo. Sabi niya po sa akin, sabi ko po ate, sabi ko po pagsasama po ako sa iyo, sabi ko po, dahil hindi ko kaya, sabi ko po hihiga po ako doon. Sabi ko po, alam niyo po, nung ako po talagang sumama po sa kanya, magdating ko po dyan sa Barangay Lukban pa po, Beloved the Lord's choir, gawain po please natin. prepare. Ang sabi po, hindi po ako humiga, kundi ako po'y nagpuri. Talagang nandiyan na pinalakas po ako ng ating pinakamamahal na Panginoong Jesus. Hallelujah, praise the Lord. Kaya nagpatuloy po ako sa paglilingkod. Sumunod po sa kalooban po ng ating Amen. pinakamamahal Praise na the Panginoong Jesus sa kahabagan po, sa unat panalangin po ng ating beloved pastor, kabalikat po ng ating beloved mamang gagawa, ang aking sakit po na cancer sa matris. Pinagaling po ako ng Amen. aking Praise the pinakamamahal Lord. na Panginoong Jesus. Hallelujah. Praise the Lord. Kaya ako po nagpupuri, nagpapasalamat sa ating pinakamamahal na Panginoong Jesus dahil sa year 1998 na yan hanggang sa mga oras na ito, talagang andyan na, hindi na po bumalik yung aking sakit. Talagang pinalakas po ako ng ating pinakamamahal Praise the na Lord. Panginoong Jesus. Nagpapasalamat po ako sa ating pinakamamahal na Panginoong Jesus sa lahat ng mga biyaya at pagpapala, sa pag-iingat, sa kagalingan, sa pag-provide po ng pang-araw-araw naming pangkailangan. Pinapasalamatan ko po yan sa ating pinakamamahal na Jesus. Nagpapasalamat din po ako sa ating pinakamamahal na Jesus sa pag-iingat din po sa aking anak na siya po'y kinagat ng ahas. Alas 9 po ng umaga yan. Alas 12 po ng sa oras na yun, dahil alas 9, alas 12, pumunta po sa aming bahay na sabi niya, Nay, sabi niya po, kinagat ako ng ahas. Alam niyo po, talagang binalot niya po, nanginginig po sa takot na talagang yung kagat ng ahas, dahil inalis niya po ang balot po, nakita ko po yung bakas kagat ng ahas. Sabi ko po sa kanya, sa oras na ito, sabi ko po, kung hindi ka iningatan ng mahal na Panginoon Jesus, marahil wala ka na. Sabi ko po, kung tumalab yung kamandag, minuto lang talagang patay ka na. Sabi ko po sa kanya. Kaya pinapasalamatan ko po yan sa ating pinakamamahal na Panginoon Jesus, ang pag-iingat po sa aking anak na yan. Hallelujah, praise the Lord. Pinapasalamatan ko rin po ang aking beloved manugang na siya pinagkaroon po ng bato sa abdo po, talagang nandiyan na talagang nung sinama po namin dito dahil talagang dilaw na po ang kulay, hindi na po yan makakain po ng 2 kutsara, isinusaka po yan. Alam niyo po, nung sinama po namin dito, binautisman po sa tubig sa pangalan na ating pinakamamahal na Panginoon Jesus. Tunay po ang bato niya po sa abdo. Nilusaw po ito ng ating Praise the Lord. pinakamamahal na Hallelujah. Panginoon Jesus. Kaya maraming salamat sa ating pinakamamahal na Panginoon Jesus. Hallelujah, praise the Lord. Sa lahat-lahat ng mga biyaya at pagpapala, sa pagpapalang physical, material, financial, higit po ang pagpapalang espiritu, ang lahat ng kapurihan pasasalamat ay sa ating pinakamamahal
mahal na Panginoong Isus ko lamang. Amen. Praise the Lord. Pumalakpak po tayo mga minamahal ng sabay-sabay sa ating pong pinakamamahal na Panginoong Jesus. Everybody shout, praise the Lord. Purihin po ang ating pong pinakamamahal na Panginoong Jesus. Amen. God bless po sa ating pong beloved sister Norma Binluan sa kanyang pinagpalat buhay na patotoo. At habang naghahanda po ang ating pong mga beloved mga awit, tayo po ay tumayo mga minamahal, ating pong awitan, ating pong pinakamamahal na Panginoong Jesus. Amen. I'll just keep trusting my Lord as I walk alone. I'll just keep trusting my Lord, for He gave me a song. Those storm clouds up in the sky over the heavenly trail. I'll just keep trusting my Lord, He will never fail. He's a faithful friend, such a faithful friend. I can count on Him till the very end. Those storm clouds dark in the sky over the heavenly trail. I'll just keep trusting my Lord, He will never fail. Kay Kristo mananalig sa habang panahon. Kay Kristo mananalig kahit kailan. Kahit bumagyo pa man, magdilim ang kalangitan, kay Kristo mananalig, di magbabago. Panaligan siya, kaibigan ko, pagtiwalaan siya ng buong puso. Kahit bumagyo pa man, magdilim ang kalangitan, ay Kristo mananalig, di magbabago. Amen. Praise the Lord. Purihin po ang ating pong pinakamamahal na Panginoong Jesus. Ating pong samahan mga minamahal, ang ating pong mga pinagpalang mga awit para po sa kanilang papuring awitin. Alay po sa ating pong pinakamamahal na Panginoong Jesus. Amen. Jesus Miracle Crusade International Ministry, San Carlos City, Pangasinan Outreach, the beloved Adults Choir. Praise the Lord.
Amen. Praise the Lord. Purihin po ang ating pong pinakamamalaking Jesus. God bless po sa ating beloved of the Lord's choir. Purihin po ang ating pong pinakamamalaking Jesus. Amen. Umalagpag po tayo ng malakas sa ating pong pinakamamalaking Jesus. Everybody shall praise the Lord. Purihin po ang ating pong pinakamamalaking Jesus. Amen. At sa ating pong mga nais mag-alay ng mga papuring awitin, mga minamahal. Amen. Tayo lamang po'y makipag-ugnayan sa ating pong mga beloved instrumentalist upang maayos po yung ating pong pagpupuri sa ating pong pinakamamahal na Panginoon. Amen. At kung nakahanda na po mga minamahal, ang ating pong mga kapatid na magpapasalamat sa ating pong pinakamamahal na Panginoon, ating pong beloved brother Mark Roland Dumalanta, praise the Lord. Atin na pong ibinibigay ang buong pagkakataon sa ating pong beloved kapatid. Praise the Lord, hallelujah. At kung hindi pa po nakanda, ating pong beloved brother Mark Roland, ating po munang binibigay mo pagkakataon sa ating pong beloved brother Mario Fernandez. Praise the Lord. Palakpakan po natin ng malakas ang ating pong pinakamamahal na Panginoon. Everybody shall praise the Lord. Purin po ang ating pong pinakamamahal na Panginoon. Amen. At sundan po ng ating pong beloved sister Nida Bakuya. Praise the Lord. Praise the Lord. Ang pinakamataas na pagpupuri, pagluwalhati, pagdakila ay sa ating pong pinakamamahal na Panginoon Jesus po lamang. Ako'y nagpapaabot ng dobleng paggalang, pagbati sa ating minamahal, ginagalang Pastor Willie Estrada Almeida. Ganon din po sa di malilimutang aral at turo ng ating beloved Assistant Pastor Lina C. Almeida. Sa buong beloved Almeida family, sa ating pong beloved pastoral workers, beloved elders, pangasiwa po ng ating beloved ordained preacher ko, Bubinir. At sa inyo po lahat kong minamahal kong kapatid at magandang hating gabi na po sa ating pong lahat ng minamahal. Amen. Praise the Lord. Mga minamahal, muli ko na pasalamatan ang ating pinakamamahal Panginoon sa gabing ito upang dakilain, sariwain mga himala nangyari sa aking buhay. Buhat nung ako'y nakakilala sa mga Kristo ito mga minamahal, na yung pong aking mahal na sawang nagdala po dito sa akin sa katotohanan po minamahal, na siya pong unang nasave ng minamahal, bagamat siya'y kinuhanan ng ating pinakamahal na Panginoon. Nanoon po minamahal nung ako po'y hindi pa nakakilala sa ministeryong ito mga minamahal, andyan ang mga layaw sa laman ng aking ginagawa sa aking buhay minamahal, lalong-lalo na pag ganitong buwan minamahal, andyan yung mga kasiyahan sa laman minamahal. Pagpunta po sa mga di kaaya-ayang lugar minamahal. Subalit nung ako'y nakumberte bilang isang Kristiyano minamahal, ay dito po ako binago po ng ating pinakamamahal na Panginoong Jesus. Amen. Praise the Lord. Kaya't nagpapasalamat ako sa ating pinakamamahal na Panginoong Jesus na tayo po ay kinapagan upang makumberte bilang isang Kristiyano mga minamahal. Noon po minamahal sa aking buhay minamahal, na insidenteng hindi ko inasahan minamahal. Nung kami po ay pinagkaluban po ng isang bagong sasakyan tricycle minamahal, na aking pong ginagamit sa paghatid at pagsundo sa aking mahal na asawa dito sa ating balgawain. Andyan na aking pong napapakinggan ang banal na salita diyan po sa labas minamahal. At yan din ang nagbigay daan upang ako'y makumberte bilang isang Kristiyano minamahal. Na noon po minamahal sa aking buhay minamahal, na noong kami po sumundo dito sa ating balgawain minamahal, andyan na kami po sinundan na 4 na kalalaki ang magkakarna po na sa second tricycle minamahal. At natapat po mismo dito sa ating balgawain ng taon na yan minamahal, napakita ko po dyan sa ating driveway po minamahal, na yung pong isang lalaki ang sabi po niya, dito lang pala siya pumupunta sa Jesus Miracle Crusade, sabi po niya minamahal. At nung araw na yun minamahal, kami po'y pinag-ingatan po ng ating pinakamamahal na Panginoon, na wala pong anumang nangyari sa aming sambayan nung araw na yun minamahal. Kaya't napakalaking pasalamat ko sa ating pinakamamahal na Panginoon sa pag-iingat niya po sa atin minamahal tuwing tayo alis ng tahanan minamahal. Andyan din minamahal, pangalawang insidente po minamahal, sa aming pong barangay minamahal, na may kasiyahan po sa buwan ng December din minamahal. Andyan na ang pagkadinig ko po sa aming tahanan minamahal ay binato po. Subalit nung ito ay aking nilawan minamahal, ito ay ligaw na bala na tumama po sa tapat po ng aking higaan minamahal. At noong gabi din na yun minamahal, kami din po ay pinag-ingatan po ng ating pinakamahal na Panginoon, na wala pong anumang tinamaan sa aming sambayan noong gabi na yun minamahal. Kaya't napakalaking pasalamat ko sa ating pinakamahal na Panginoon
sa pag-iingat niya po sa atin, minamahal. Andyan din, minamahal, nagpapasalamat ako sa ating pinakamahal Panginoon, sa aking pamilya, minamahal. Bagamat bihira ko silang makapiling, minamahal, andyan din yung physical na pangatawan, pinagkakalob din po sa kanila, minamahal. At nagpapasalamat ako sa ating pinakamahal na Panginoon sa lahat at po ng pagpapala aking natatanggap nagmumula sa ating pinakamahal na Panginoon. Mula sa buong taon na pagpapala aking natatanggap nagmumula sa ating pinakamahal na Panginoon. Kaya't hanggang dito na lamang po ang lahat ng kapurihan pasalamat ay tanging sa ating pong pinakamamahal na Panginoon Jesus po lamang. Praise the Lord, God bless mahal na kapatid sa pinagpalang buhay na totoo. Muli, malakas na palakpak sa ating pinakamamahal na Panginoon Kristo. Praise the Lord po, mga minamahal. Ang sabi po ng banal na kasulatan, mga minamahal, sa 1 Korinto 5:17, kung sino man na kay Kristo siya'y bagong nilalang, ang dating kanyang ginagawa ay nagsilip, pas na narito pa ang bago, mga minamahal. Yung dati nating ginagawa, mga minamahal, hindi pa tayo nakakilala sa malapit, wala na po ito, mga minamahal. Sapagkat sinalita po ng bibig ng mahal na Panginoon. Ang salita ng Diyos ay buhay, mga minamahal. Hindi pwedeng hindi mangyari sa isang mananampalataya kung siya ay nasa katotohanan. Ngunit kung wala po siya sa katotohanan, mga minamahal, ang salita ng Diyos na ito, mga minamahal, hindi po mangyayari, mga minamahal. Kaya po mapalad po tayo, nakasumpong po tayo sa katotohanan, at ang salita ng Diyos ay nagaganap po sa atin. Ating mahal na kapatid, napakarami niyang bisyo, mga minamahal, hindi po siya nakakilala sa katotohanan ito, mga minamahal. But nung nakakilala siya, mga minamahal, ating kapatid, mga minamahal, siya po nagpapatotoo, mga minamahal, siya po ay binago, inalis po lahat ng kanyang mga bisyo. Ganyan po kabuti ang ating pinakamamahal na Panginoon. Pag-iingat, nariyan ang pag-iingat ng mahal na Panginoon, pangako niya po yan. Kahit saan tayo pumaroon, mga minamahal, naroon ng ating pinakamamahal na Panginoon, sapagkat sinalita ng Diyos na tayo'y pag-iingat ang kanyang mga anghel ay magbabantay sa atin. Magaganap at magaganap po ito, mga minamahal. Kaya salamat sa ating pinakamamahal na Panginoon. Kakamtan natin katugunan ng mga panalangin, kapayapaan ng ating puso at isipan. Yung kapayapaan natin hindi po mabili ng kayamanan ng sanlibutan. Mga minamahal, totoo po yan, mga minamahal. Dahil nung na-first love ako sa ating pinakamamahal na Panginoon Kristo, nagalak akong humayo ng humayo dahil sa mga patutuo ng ating mga kapatid, mga minamahal. Alam niyo po, pakiramdam ko, mga minamahal, yung kinakausap ko na mayayaman, mga minamahal, pakiramdam ko mas mayaman ako sa kanila, mga minamahal. Kasi nasa atin, mga minamahal, ang Espiritu ng mahal na Panginoon na umaaliw sa atin. Pakiramdam natin, tayo na po yung pinakamayaman sa buong mundo. Amen po ba, mga minamahal? Amen. Praise the Lord. Palakpakan po natin ang ating pinakamamahal na Panginoon Kristo. Ganyan po, mga minamahal, palang ating pinakamamahal na Panginoon. Kaya maalis po yung hiya natin, mga minamahal, kung na-first love tayo, nalugod ang mahal na Panginoon. Mawala po yung takot natin, yung pagkamahihayin natin, mga minamahal. Papawiin ang mahal na Panginoon sapagkat ang Diyos nalulugod sa iyong lakad, mga minamahal. Uli ay palakpakan natin ang ating pinakamamahal na Panginoon Kristo. Bago po tayong patuloy, mga minamahal, una sa lahat, ako'y bumabati sa ating dakilang Diyos na buhay. Ating pinakamamahal na Panginoon Kristo, ang papuri, pagluwalhati at pagsamba. Pasasalamat, nagpasawalang hanggan sa ating Diyos na buhay, sa ating pinakamamahal na Panginoon Kristo. Doble paggalang at respeto po sa ating minamahal, ginagalang, ating beloved Honorable Pastor Will Estrada Almeida. And we always remember and cherish the blessed memories and teaching ng ating beloved Assistant Pastor Lina C. Almeida. Ganun din po sa kanilang mga anak, mga manugang po, magandang umaga po sa ating mga beloved pastoral workers po, mga minamahal. Sa pangangasiwa po ng ating beloved ordained preacher sa kanyang mahal na Sister Van, na kanyang katuwang po, mga minamahal. Sa ating mga beloved elders na kasama po natin, mga minamahal. Sa inyo po, mga kapatid ko, sa ating pinakamamahal na Panginoon, magandang umaga po sa ating mga bisita. Kung mayroon po, welcome po kayo sa gawain ng Jesus Miracle Crusade International Ministry. Sa ating mga webcast viewers po, mga minamahal, sa Facebook at saka sa YouTube Live, magandang umaga po sa atin.
mga minamalang kapuran, kaluwatian lang po sa ating pinakamamahal na Panginoon Kristo. Bali, tuloy-tuloy na po tayo mga minamahal. Aking tinatawagan na po ang ating beloved Sister Nida Bakuyag po, mga minamahal. Sundan po siya ng ating beloved Brother Mark Rulin Dumalanta. Amen. Praise the Lord. Praise the Lord po, ang pinakamataas sa pagpupuri at pagluluwalhati sa ating pinakamamahal na Panginoong Yesus po Amen. lamang. Praise the Lord. Dobling paggalang at pagbati po sa ating beloved Pastor Weldis Almeda. Di natin malilimutan ang mga turo't aral ng ating beloved Assistant Pastor Lina C. Almeda. Nagpapabot din po ako ng pagbati po sa ating mga beloved Almeda family at sa ating mga beloved pastoral workers, sa ating mga beloved elders, sa inyong mga kapatiran, pagpalang ating gabi na po sa ating lahat. Hallelujah, praise the Lord. Nagpapasalamat po ako sa ating pinakamamahal na Panginoong Yesus sapagkat nabigyan na naman po ako ng pagkakataon na maipahayag ko pong mga kabutihan ginawa sa aming buhay. Hallelujah, praise God. Salamatan ko pong ating pinakamamahal na Panginoong Yesus sapagkat tunay na napakabuti ng ating pinakamamahal na Panginoong Yesus na talagang tayo pinagpalang lahat pong mga minamahal dahil nakakilala po tayo sa ating pinakamamahal na Panginoong Yesus. At tunay nga po mga minamahal na nandyan po ang talagang grabe pong talagang habag ng mahal na Panginoon sa bawat isa sa atin po. Hallelujah. Dahil po mga minamahal, papasalamatan ko po ang mahal na Panginoong Yesus sapagkat magtatapos na naman po itong taon na to. Tunay po mga minamahal na bagamat napakarami pong aming mga pinagdaanan din pong mga minamahal. Minsan yung mga pagsubok sa karamdaman. Tunay nga po mga minamahal, kailanman po mga minamahal, hindi po kami pinabayaan ng ating pinakamamahal na Panginoong Yesus. Amen. Praise the Lord. Thank God. you so much, Lord Jesus. Alam niyo po mga minamahal, napapasalamat po ako sa mahal na Panginoong Yesus. Sapagkat nandiyan na patuloy pa rin po kaming kinakahabagan ng mahal na Panginoong Yesus upang makapagpatuloy na maglingkod po sa Kanya. Hallelujah, praise God. Alam niyo po kung maalala ko lang po ang ating pinakamamahal na Panginoong Yesus na mula nung ako po'y nakakilala sa Kanya po mga minamahal, taon 1994 po mga minamahal, na talaga nga po mga minamahal na dati po mga minamahal noon, talagang hindi po ako basta-basta po maakay po sa mga ganitong gawain sapagkat napakatigas ng aking puso po mga minamahal. Ansan po mga minamahal na bagamat ako po sinishira na talagang ito po binabaliwala ko lamang po mga minamahal, ngunit napakadakila ang ating pinakamamahal na Panginoong Jesus sapagkat ansan na ginamit pong aking beloved kong anak na siya po nagkaroon ng karamdaman galis sa kanyang buong katawan. Alam niyo mga minamahal, dinala ko po ito sa doktor po mga minamahal, ngunit wala pong kagalingan. Ang mga gamot po na ginagamot ko po sa kanya, ito po'y pasamantalang kagalingan lamang po mga minamahal. Ngunit tunay nga po mga minamahal na nung time na talagang wala na po talaga akong magawa, naalala ko po ang isang kapatiran na nag-share lagi po sa akin. Alam niyo mga minamahal, nung ako po'y sumama po sa kanila, sa dako po ng Marikina pa po ang Banal na Gawain Sports Complex po mga minamahal. Na talaga nga po mga minamahal na yung unang dalo ko po mga minamahal, talagang grabe pong aking kagalakan. Malayo pa lamang po talaga dahil first time ko lang pong makarinig po mga minamahal ang mga ganitong mga mag-aawitan ng mga makalangit na awitin. Talagang grabe po mga minamahal. Na talagang nansan po na grabe po yung aking kagalakan po mga minamahal. Bagamat hindi ko pa po alam yung mga awitin po mga minamahal, ngunit talagang tunay ng ating pinakamamahal na Panginoong Yesus. Talagang tunay na napakabuti ng ating pinakamamahal na Panginoong Yesus. Sapagkat po mga minamahal, talagang nansan po mga minamahal mula nung ako po ay nakakilala, nabautisman sa tubig sa pangalan ng Malapit Jesus. Yung pangaramdaman ng aking beloved kong anak na talaga nga pong lahat ng kaparaan ng ginawa ko na po. Subalit ako po'y nakakilala po mga minaman dito sa gawain ito.
Tunay nga po mga minamahal, yung karamdaman ng aking beloved kong anak na punong-puno ng galis sa kanyang buong katawan. Ito po ay nilinis at pinagaling po ng ating pinakamamahal na Panginoong Jesus. Amen. Praise the Lord. Praise the So Lord. much, Lord Jesus. Salam yung mga minamahal. Minsan din po mga minamahal na talaga po ako, bata pa po ako mga minamahal. Minsan yung mahina pong aking baga po mga minamahal. Sakitin po ako. Minsan na madalas po akong pag inubo na po ako, pag sinisipon na po ako, nandiyan na uubuin na po ako mga minamahal. Nandiyan na talagang napakatagal, umaabot po ng buwan po mga minamahal. Subalit nung ako pinakakilala po sa ating pinakamamal na Panginoong Isus, tunay nga po sa kahabagan na sa pangunat panalangin po ng ating malapastor, Welges Almeda, yung karamdaman kong yan, ito po ay pinagaling po ng ating pinakamamahal na Panginoong Isus. Praise the Lord. At andyan din po pinapasalamatan ko rin pong mahal na Panginoong Isus na andyan na sa kanyang kahabagan lang po mga minamahal. Papasalamat ako sa mahal na Panginoong Isus dahil andyan na siya rin po yung sa aming pangangailangan pang araw-araw, talagang siya po yung talaga nagpo-provide po mga minamahal. Alam niyo po mga minamahal, maalala ko lang po mga minamahal noon. Napakahirap ng buhay po mga minamahal. Baguhan pa lang po kami mga minamahal. Talagang grabe po, wala po kaming tirahan po mga minamahal. Kami pinakikitira lang po sa aking beloved ate po mga minamahal. At nandyan na pinagtatawanan po kami. Lagi-lagi po kami sa banal na gawain. Lagi maririnig mo po mga minamahal, punta na sila ng punta dyan. Wala naman silang pera. Pagdating nila sa bahay, wala silang isasaing. Alam niyo mga minamahal, yung mga ganong bagay po mga minamahal. Pagka naririnig ko po, lalo po akong lumalakas na maglingkod po sa ating pinakamamahal na Panginoong Isus. Sapagkat po mga minamahal, tunay nga na ang ating Diyos na ating pinaglilingkuran ay Diyos na buhay po mga minamahal. Amen. Praise Sapagkat the Lord. yung mga panahon na yan po mga minamahal, lalo po kaming kumapit po sa ating pinakamamahal na Jesus. Nandiyan na nararanasan namin yung maglakad. Maliliit pa po yung aking mga beloved kong mga anak. Brisket. Subalit napakabuti ng mahal na Jesus sa paglakad ng panahon. Tunay nga po mga minamahal, biniyayaan po kami na isang tirahan po mga minamahal. Amen. Praise the Lord. Thank you so much, Pagkabuti ng Lord ating Jesus. pinakamamahal na Jesus. Praise Alam the niyo Lord. po sa pagtatapat, totoo po mga minamahal. Malaki man o maliit po mga minamahal, kung ikay nagtatapat sa ating pinakamamahal na Panginoon, tunay na balang araw, ikay pagpapalain ng mahal na Panginoong Isus. Amen. Lahat ng Praise iyong the mga Lord. kahilingan, ito ipagkakaloob ng ating pinakamamahal na Panginoong Isus. Sapagkat nung nakakaranas po kami ng mga naglalakad po kami mga minamahal, talagang sa paglakad din ng panahon po mga minamahal, sa aming patuloy na paglilingkod po, sa kahabagan po ng ating pinakamamahal na Panginoon Jesus, binigyan po din po kami na sasakyan na pang-service po sa banal na gawain po mga Praise the minamahal. Lord. Kaya Thank you so much, ako'y Lord nagpapasalamat Jesus. sa ating Hallelujah. pinakamamahal Praise na the Lord. Panginoong Jesus. Ansan din po mga minamahal na salamatan ko ang mahal na Panginoong Jesus na patuloy po ako ginagamit bilang mga awit sa kanyang banal na ubasan. Kaya ito pinapasalamatan ko po sa ating pinakamamal na Panginoong Jesus. Kaya hanggang dito na lamang po ang lahat po ng kapurihan. Pasalamat ay sa ating pinakamamahal na Panginoong Jesus po lang. Praise the Lord. Buhay na palakpak sa ating pinakamamahal na Panginoon Kristo. Ang sabi po ng banal na kasulatan, mga minamahal, before the foundation of the world, God chose in us. Tayo po lahat pinili ng ating pinakamamahal na Panginoon. Kahit anong tigas ng puso mo, mga minamahal, gagawa ng kapamaran ng ating pinakamamahal na Panginoon sapagkat kilala Kanya, mga minamahal. Bago tayo anyuan sa sinapupunan ng magulang natin, wala pa itong mundong ito, mga minamahal. Kilala na tayo ng ating pinakamamahal na Panginoon. Kahit anong tigas ng puso mo, mga minamahal. Katulad ng ating mahal na kapatid, gumawa ng kapamaran ng ating pinakamamahal na Panginoon at doon siya bumigay, mga minamahal, sapagkat tinilang nga po siya ng ating pinakamamahal na Panginoon Kristo. Karamdaman ng kanyang anak na hindi mapagaling.
Wala na siyang patutunguhan, mga minamahal. Lahat na pinuntahan niya, Dr. Albularyo, mga minamahal. At yung huli, mga minamahal, ginamit po yung ating mahal na kapatid, mga minamahal, na pinili din ng mahal na Panginoon. At doon po, mga minamahal, naging kadahilanan upang siya po, mga minamahal, ay lumapit sa ating pinakamamahal na Panginoon. Binuksan ang pagkaunawa, pinalambot ang puso ng ating mahal na kapatid, at siya po ay tumalima, mga minamahal. Yung siya po ay tumalima, mga minamahal, yung problema sa kanyang anak na kanyang karamdaman na buong katawan niya may galis, mga minamahal. Yung siya tumanggap nagpabautismo, mga minamahal, kagad tinugon po yung panalangin ng ating mahal na kapatid, mga minamahal. Pinanggaling po yung kanyang mahal na anak, mga minamahal. Ganyan po kabuti ang ating pinakamamahal na Panginoon. Kung dumarating sa ating mga pagsubok, mga minamahal, pasalamat po tayo. Sapagkat dyan po tayo sinasalamin ng ating pinakamamahal na Panginoon kung lumalakas ka o nanghihina yung pananampalataya mo. Kung nanghihina ang pananampalataya mo dahil sa pagsubok, mga minamahal, nariyan ang pag-ibig ng mahal na Panginoon, sasamahan kanya, mga minamahal, upang tumatag ang iyong pananampalataya, mga minamahal. At magpatuloy ka, mga minamahal, sa dakilang yung layunin, sapagkat ikaw nga po ay pinili, hinirang ng mahal na Panginoon upang magmana ng buhay na walang hanggan. Palapakan po natin ang ating pinakamamahal na Panginoon. Lahat pinag-provide ng mahal na Panginoon. Lahat ayon sa kanyang kalooban binibigay ng mahal na Panginoon, sapagkat tayo ay mga anak ng Diyos, mga minamahal. Salamat sa ating pinakamamahal na Panginoon. Aking tinatawagan na po ang ating beloved Brother Mark Rulin Dumalanta po, mga minamahal. Praise the Lord po. Kung hindi pa po siya handa, mga minamahal, aking tinatawagan na po ang ating beloved Brother P.D. Castelio. Praise the Lord po. Beloved Brother P.D. Castelio po. Amen. Praise the Lord. Palakpakan po natin ang ating pinakamamahal na Panginoon sa Kristo. At sundan po siya ng ating beloved Jonelyn Milan po. Praise the Lord. God bless po mga minamahal. Ang pinakamataas na pagpupuri, pagluwalhati, at pagdakila ay sa ating pinakamamahal na Panginoong Sus po lamang. Praise the Lord. Ako'y nagpapabot ng doble paggalang at pagbati sa ating minamahal at ginagalang na Pastor Wildy Estrada Almeida, at ganoon din po sa di malilimutan ng mga aral at turo ang ating beloved Assistant Pastor Lena C. Almeida, ganoon din po sa beloved Almeida family, sa ating beloved pastoral workers, sa inyo po minamahal mga kapatiran, mga kapatid. Ako'y napapabot na mapagpalang madaling na araw na po minamahal. Nakilala ko ang ministry ito na po ay sa kabagan ng mga Panginoon ay na natuntun ko ang tunay na gawain. Nasumpungan ko ang tunay na gawain ng mahal na Panginoon ng banal na usan. Sa tuwing dumadalo po ako ay nawawala po yung mga galit sa aking puso, na nagkakaroon ako ng kagalakan. Thank you so much, Jesus. Binibigyan ng kapayapaan yung puso na namin ko at tuwing ako pag may kunting tampo sa aking kapatid, sa pamilya ay nawawala po ang aking nagkakaroon po ako ng kagalakan dahil nawawala po yung yung galit sa akin po dahil Amen. Praise the Lord. Thank you so much, Lord. sa ting kasi dati po kasi nang di pa ako na may nagkaroon na dati na masakitin, nagkakaroon ng sa problema sa pag-iisip. Lagi ako nag-iisip. Iniisip ko yung ibang mundo na naisip ko dahil hindi ako lumalabas sa bahay dahil nagkasakit po ako ng tangkaso. Makiat po lang lamig yung katawan ko.
Akala nila ako ay nabaliw kasi nawala yung isip ko. Pero napapasalamat ako sa pinakamamahal na Panginoon Jesus dahil buksan ang aking isipan. Nagkaroon ng pangunawan na dati ay may galit sa puso ay nawawala yung dahil binabago ko ng pagkumahal ng Panginoon. Papasarap ko na nasampungan ko ang tunay na gawain nandito sa Jesus. Miracle Amen. Crusade. Praise the Lord. Pasalamat ako sa pinakamamahal na Panginoon sa pagpapalang spiritual. Higit sa spiritual, pagpapala, material, physical. Pasalamat at pinupuri ko ang pinakamamahal sa God-bless po. Dito lang po ang lahat po ng kapurihan. Pasalamat sa ating pinakamamahal ng Jesus lang. Amen. Praise the Lord. Buhay na palakpak sa ating pinakamamahal na Panginoon Kristo. God bless, mahal na kapatid, sa pinagpalang buhay na patutuo. Sa patuloy na paglilingkod ng ating mahal na kapatid, mga minamahal, inatanggap niya po yung pangako ng mahal na Panginoon, yung siyam na bunga ng banal na Espiritu Santo. Sapagkat patutuo niya, mga minamahal, may galit sa kanyang puso. Mga minamahal, wala siyang kapayapaan, mga minamahal. Ang daming bumabagabag sa kanya, mga minamahal. Nung nagpatuloy po siya, mga minamahal, unti-unting tumatatag yung pananampalataya niya, mga minamahal, unti-unting nananahan sa kanyang siyang na bunga ng banal na Espiritu Santo. Mga tayo po, may mga Espiritu na mahal na Panginoon, nagkakaroon po talaga ng bunga yan. Yung siya na bunga ng Espiritu Santo, kapayapaan, kagalakan, higit sa lahat yung pag-ibig, mawawala po yung galit natin. Kaya ang kailangan po talaga ng mundong ito, mga minamahal, ang banal na Espiritu ng ating pinakamamahal na Panginoon, sapagkat nagbubunga po ng siyang na bunga ng banal na Espiritu Santo. Higit sa lahat ang pag-ibig, mga minamahal. Ang pag-ibig, mga minamahal. Kung ang pag-ibig na sa puso ng lahat ng tao, mga minamahal, ang mundo, mga minamahal, magkakaroon ng kapayapaan at ang pangako ng mahal na kasaganaan, hindi ng mga salot, kagalingan ng mga karamdaman na yan, mga minamahal, papawiin na mahal na yung mga aksidente na yan, mga minamahal. Kapagkat lahat po yan, pinangako ng mahal na Panginoon. Kung ang lahat ng tao makakilala sa katotohanan, may Espiritu ng Diyos, mga minamahal. Pag-ibig ang number one sa siyam na bunga ng banal na Espiritu Santo. Kaya mananahan sa buong mundo, mga minamahal, ang pag-ibig, ang kapayapaan, wala ng kaguluhan. At tayo po, mga minamahal, ang ilaw ng sanlibutan ito. Habang mayroon pa itong mundong ito, mga minamahal, hanggat hindi pa dumarating ang ating pinakamamahal na Panginoon Hesus Kristo, tayo po ang inaasahan ng ating pinakamamahal na Panginoon. Tayo po ang ilaw, mga minamahal, ang sanlibutan ito, mga minamahal. Kaya salamat sa ating pinakamamahal na Panginoon Hesus Kristo at patuloy nagagalak ang ating mahal na kapatid sa paglilingkod sa mahal na Panginoon. Hindi lang nagagalak, mga minamahal, kundi ibinigay niya ang kanyang buhay para gamitin, mga minamahal, sa banal na ubasan bilang isang mga awit po, mga minamahal. Kaya kapuri-puri ang pag-ibig, pagmamahal ng Diyos sa bawat isa po sa atin, mga minamahal. Palakpakan po natin ang ating pinakamamahal na Panginoon Hesus Kristo. Tuloy-tuloy na po tayo, mga minamahal. Aking tinatawagan na po ang ating beloved sister, Junelyn Milan po. At sundan po siya ng ating beloved Brother Arman Rondelius po, mga minamahal. Praise the Lord po. Amen. Praise the Lord po. Ang pinakamataas na pagpupuri, pagwalhati at pagdakila ay sa ating pinakamamahal na Panginoong Hesus po lamang. Amen. Praise Ako ay nagpapaabot ng dobling paggalang at pagbati sa ating minamahal at ginagalang na Pastor Will Estrada Almeda. At ganun din po sa mga di malilimutang aral at turo ng ating beloved Assistant Pastor Lina C. Almeda. Ganun din po sa buong beloved Almeda family, sa ating beloved pastoral workers, sa ating beloved elders, at sa inyo rin po mga minamahal na mga kapatiran. Isang mapagpalang madaling araw na po ang pinapaabot ko po sa ating lahat. Napapasalamat po ako sa ating pinakamamahal na Panginoong Hesus sa gininto ang pagkakataong ito. At narito pong muli ako upang aking siyang maluwalhati at mapasalamatan sa mga kabutihan na ginawa po ng ating pinakamamahal na Panginoong Hesus sa aming buhay. Bago po ako makakilala sa ating pinakamamahal na Panginoong Hesus, dati-rati mga minamahal, ako po ay batbat po ng mga karamdaman. Nandyan po na noon po ay bata pa lamang po ako ay nagkaroon po ng sakit po sa baga. Ginamot ko po ito, ngunit wala po akong kagalingan sa gamot. Nandyan din po na nagkaroon din po ako ng sakit na almoranas, tonsillitis,
UTI, sumasakit din po ang aking dibdib at ang aking likod. At ang pinakamatindi ko pong karamdaman, mga minamahal, ay yung palaging sumasakit ang aking sikmura na kapag sinusumpong po ako ng karamdamang ito. Ako po'y laging nakahiga at ako'y nanghihina. Subalit sa kahabagan po ng mahal na Panginoong Hesus, nang ako po ay na-invite po ng ating mahal na kapatid na dumalo sa gawain ito, hindi po ako nagdalawang isip. At ako po'y nagpabautismo sa tubig sa pangalan ng ating pinakamamahal na Panginoong Hesus. At lahat po ng aking mga karamdaman na matagal ko pong tinaglay na nagpahirap po sa akin, ito po ay gradually po na pinagaling po ng ating mahal na Panginoong Hesus. Gayon din po, pinapasalamatan ko rin po ang ating pinakamamahal na Panginoong Hesus sa pagbabago din po ng aking buhay dahil dati-rati mga minamahal, ako po ay may mga bisyo katulad po ng pag-iinom po ng alak. Kung saan-saan po ako nakikipag-inuman po noon mga minamahal, nakikibarkada, at nandyan din po na natuturin po akong uminom po ng, natuturin po ako magsugal, tumataya din po ako sa waiting, ngunit sa kahabagan po ng mahal na Panginoong Hesus, binago niya po ang aking buhay, inalis niya po ang aking lahat ng mga bisyo, mga minamahal. Napapasalamat po ako sa ating pinakamamahal na Panginoong Hesus at sa buong kupunan po ng Beloved Adult Square, mga minamahal. Kami po ay napapasalamat po sa ating pinakamamahal na Panginoong Hesus at maayos po naming naisadula ang aming pagtatanghal, mga minamahal, at sa unat panalangin po ng ating mahal na pastor, kabalikat po ang manggagawa. Kami po ay nagkamit po ng champion, mga minamahal. At praise the Lord. Hallelujah. Napapasalamat po ako sa ating pinakamamahal na Panginoong Hesus at nandyan po na ibinigay po sa amin ng mahal na Panginoong Hesus ang tumatagingting na 5,000 po, mga minamahal. Kaya yan po ay pinapasalamatan ko po sa ating pinakamamahal na Panginoong Hesus at gayon din po, pinapasalamatan ko din po ating pinakamamahal na Panginoong Hesus sa kagalingan din po ng aking mga anak, mga minamahal, dahil dati-rati mga minamahal, sila po ay mga masakitin, nandyan po na, bata pa lamang po sila noon, sila po ay may sakit po na asma, lagi po sila noon sa doktor, ngunit napapasalamat po ako sa ating pinakamamahal na Panginoong Hesus dahil nung kami po ay nakakilala sa ating pinakamamahal na Panginoong Hesus at patuloy kami naglingkod sa Kanya. Ang kanilang sakit po na asma, mga minamahal, ay unti-unti rin po pinagaling po ng ating mahal na Panginoong Hesus. Kaya din po, pinapasalamatan ko din po ang ating pinakamamahal na Panginoong Hesus sa bagamat di man po karapat dapat, mga minamahal, ay patuloy kaming kinakahabagan ng mahal na Panginoong Hesus. Kasama ko po ang aking mga anak na ginagamit po sa Kanyang banal na ubasan bilang mga awit. At ang isa ko rin pasalamatan sa ating pinakamamahal na Panginoong Hesus, mga minamahal, ay yung kagalingan din po ng aking karamdaman ng sakit sa puso, high blood, mga minamahal, at nagkaroon din po ako ng lamig sa buong katawan. Napakahirap po pala, mga minamahal, ang talagang tumalikod sa paglilingkod sa ating pinakamamahal na Panginoong Hesus dahil nandyan po ang Kanyang paalala, mga minamahal, na patunay po na talagang mahal na mahal po tayo ng ating pinakamamahal na Panginoong Hesus, na ayaw niya po tayong mawalay po sa Kanyang piling, mga minamahal. Way back 2004, mga minamahal, buwan po ng April, nagkaroon po ako ng karamdamang yan, mga minamahal, yung sakit sa puso, high blood at lamig sa buong katawan. Talagang hirap na hirap po ako noon, mga minamahal. Halos ang pakiramdam ko po sa aking sarili na talagang nawala na po ng kulay ang aking buhay, mga minamahal. Ngunit nung ako po ay nangako po sa ating pinakamamahal na Panginoong Hesus na manunumbalik na po sa Kanya, mga minamahal, at sinikap ko po, mga minamahal, na ganapin ang Kanyang buong kalooban, mga minamahal, at talagang sa unat panalangin po ng ating mahal na pastor, kabalikat po ang mga manggagawa, at ang aking karamdaman po na sakit sa puso, high blood at lamig sa buong katawan, ito po ay gradually po na pinagaling po ng ating pinakamamahal na Panginoong Hesus. Napapasalamat po ako sa ating pinakamamahal na Panginoong Hesus sa taglay kong kalakasan at buhay na nagmumula po sa Kanya, mga minamahal. Hanggang dito na lamang po ang lahat po ng kapurihan, pasasalamat ay nauko lamang po sa ating pinakamamahal na Panginoong Hesus po lamang. Amen. Praise the Lord. Buhay na palakpak sa ating pinakamamahal na Panginoong Kristo. Ito po ang salita ng mahal na Panginoon. Siya ang nagpapatawad ng lahat ng ating kasalanan. Siya ang nagpapagaling ng lahat ng ating karamdaman. Nagpapagaling ng lahat ng ating karamdaman. Kapatid natin, napakaraming karamdaman. Ngunit siya ang nagpapagaling ng lahat ng ating karamdaman.
Alam na mahal na Panginoon, mga minamahal, yung tinataglay mong karamdaman, mga minamahal. Alam na mahal na Panginoon kung sino ka, mga minamahal. Kaya mapalad ang ating mahal na kapatid, yung karamdaman hindi ko na masabi at napakarami po, mga minamahal, talaga pong lubos na pinagpala ang ating pinakamamahal na Panginoon. Hindi lamang po siya, mga minamahal, kundi yung mga anak niya may mga karamdaman, mga minamahal, ay inibig at minahal ng ating pinakamamahal na Panginoon na sila din po ay pinagaling ng ating pinakamamahal na Panginoon. Yung unang pag-ibig natin, mga minamahal, sa ating pinakamamahal na Panginoon, sapagkat ang pag-ibig ng Diyos ay hindi nagbabago, mga minamahal, sa ating lahat, mga minamahal, nagkukulang, nagkakasala ka, ang Diyos, andyan pa rin yung pag-ibig niya, mga minamahal. Katulad po ang nangyari sa ating mahal na kapatid, nung siya po, mga minamahal, ay tumalikod, mga minamahal. Kaya kailangan gawin po natin itong sinabi ng banal na kasulatan. Dito po sa Kawikaan 28:13 po, mga minamahal, ang sabi po dito, mga minamahal, siya nagtatakip ng kanyang mga pagsalangsang ay hindi giginahawa. Ngunit ang nagpapahayag at nag-iiwan ng mga yaon ay magtatamo ng kaawaan, mga minamahal. Kaya kung nakagawa tayo ng pagkakasala, sabi po ng banal na kasulatan, kailangan natin ihayag, mga minamahal, huwag natin ilihim, mga minamahal. Kapagkat kung ililihim po natin, hindi natin sasabihin, mga minamahal, hindi tayo magsisisi. Ang sabi ng mahal na Panginoon, hindi darating ang kaginawaan sa atin, mga minamahal. Kaya ang tanging ginawa ng ating mahal na kapatid, siya po ay nanumbalik at mga minamahal. At yung pangako ng mahal na Panginoon ay kanya natanggap ang kaawaan ng ating pinakamamahal na Panginoon. Kaya mapalad ang ating mahal na kapatid sa mga bagay na paalala ng mahal na Panginoon. Ito po ay tanda talaga tayo yung mga anak ng ating pinakamamahal na Panginoon. Purihin po ang ating pinakamamahal na Panginoon sa Kristo. Bali, tuloy-tuloy na po tayo, mga minamahal. Aking tinatawagan na po ating beloved brother Arman Rondelius po. God bless po. Sundan po siya ng ating beloved Sister Mariam Reyes. Amen. Praise the Lord. Amen. Praise the Lord. Pinakamataas na pagpupuri, pagluwalhati. At pagdakila ay sa ating pinakamamahal na Panginoon Jesus po lamang. Amen. Praise the Lord. Ako'y nagpakaabot ng dubling pagpala at pagbati sa ating pinakamahal, ginagalang na Pastor Wildis Estrada Almeida. Ganon din po sa mga malilimutang aral o turo ng ating beloved assistant Pastor Linas Almeida. Ganon din po sa buong beloved Almeida family, sa ating beloved Pastor Walkers at sa inyo rin, mga minamahal na kapatiran. Ako po'y nagpupuri, nagpapasalamat sa ating pinakamamahal na Jesus dahil sa pagbago na ng aking buhay. Dahil dati-dati ko lamang po, nung nasa Siargao po ako po ay talagang may bisyong pagsisigarilyo at pag-inom ng alak. Ako po ay kilala sa gawain na ito at patuloy na pagdalo. Ang aking bisyo na pag-inom at pagsisigarilyo ay inalis ng ating pinakamamahal na Panginoong Hesus. Minasasalawatan din po ang ating pinakamamahal na Panginoong Hesus dahil sa aking kagalingan, dahil nagkaroon po ako ng langnat at ubo at sipon at sakit sa ulo. Nagpapasalamat din po ako sa ating pinakamamahal na Panginoong Hesus dahil ako po ay pinagaling. Pinasasalamatan ko din po ang ating pinakamamahal na Panginoong Hesus dahil sa pag-iingat niya rin po sa akin araw-araw, magmula sa financial, physical, material at higit sa pagpapalang spiritual. Kaya hanggang dito na lang po ang lahat ng papurian. Salamat sa ating pinakamamahal na Panginoong Hesus po lamang. Amen. Praise the Lord. Palakpakan po natin na malakas ang ating pinakamamahal na Panginoon Kristo. Alam niyo po ang ating mahal na kapatid, mga minamahal, pinagpala po ng lubusan, mga minamahal. Buong buhay niya, ibinigay niya sa ating pinakamamahal na Panginoon. Siya po ay nagpagamit bilang pastoral workers po, mga minamahal. Bali, dito na po siya naanahan, mga minamahal. Kaya lagi nating ipapanalangin yung ating mga minamahal na manggagawa. Mamahalin po natin sila sa pamamagitan po. Tanging may gaganti po natin, mga minamahal, kung walang material na bagay, yung pagtangis natin sa mahal na Panginoon, na sila ay panalangin, na sila po ay pagpalain ng mahal na Panginoon sa lahat ng bagay, git sa lahat yung tungkulin na inatang po ng ating pinakamamahal na Panginoon sa Kristo. Kaya kung nanalangin po sila, mga minamahal, dahil binigay niya ang kanyang buhay sa ating pinakamamahal na Panginoon, kagad pinapagaling, tinutugon ng mahal na Panginoon yung kanilang mga panalangin, mga minamahal, sapagkat yung ating mga minamahal na manggagawa, mga espesyal po sila, mga minamahal, sa harapan ng ating pinakamamahal na Panginoon. Sila po yung dumadalangin sa atin
upang maingatan, pagpalain po tayo mga minamahal. Kahit saan tayo pumaroon, yung panalangin mga minamahal na ginagawa po nila, lura sa panalangin, pangunang panalangin ng ating minamahal na magulang natin sa mahal na nangangasiwa ng ating mga kaligtasan. Katuwang po ito mga minamahal, kabalikat po itong minamahal natin manggagawa. Lahat ng ating mga, yung pong ating mga karamdaman, yung pong pangangailangan po natin mga minasila po, ang instrumento mga minamahal upang tayo po itugunin ng ating pinakamamahal na Panginoon. Kaya God bless po mahal na kapatid. Nawa po ang yaman na binigyan ng mahal na Panginoon sa iyo, pagyamanin mo hanggang sa pagbabalik ng ating pinakamamahal na Panginoon sa Kristo. Palapakan po natin ang ating pinakamamahal na Panginoon sa Kristo. Panawagan ko na lang po sa mga brothers, mga minamahal, sapagkat iisa na lang po natitira dito na brothers po, mga minamahal, puro sister na lang po ang nakatala dito mga minamahal. Kaya tinawagan ko na po ang ating kapatid, ating beloved sister Miriam Reyes. Sundan po siya ng huli magbabahagi sa dito po sa mga brothers po, mga minamahal. Ating beloved brother Matthew Briones po, mga minamahal. Praise the Lord. Lagpakan po natin ang ating pinakamamahal na Panginoon sa Kristo. Praise the Lord. Amen. Praise the Lord. Buong pinakamataas sa pagpupuri, pagluluwalhati at pagdadakil at pagsamba ay tanging sa ating pinakamamahal na Paisus po lamang. At dobling paggalang po sa ating minamahal at iginagalang na Pastor Wildis Rada Almeda. And we will always cherish and remember the blessed memory and teaching of our dearly beloved Assistant Pastor Amelina C. Almeda. Maging po sa ating mga beloved elders sa kapiling po natin ngayon, maging sa inyo po mga beloved kapatiran, baguhan man po o datihan, isang mapagpalang madaling araw po sa ating lahat. Ako po'y nagpupuri, nagpapasalamat sa ating pinakamamahal na Parisus sa ginintong pagkakataong ito mga minamahal upang ipahayag po ang kabutihan ng ating pinakamamahal na Paisus. Unahin ko na po dyan mga minamahal, ako po'y nagpupuri, nagpapasalamat sa ating pinakamamahal na Paisus sa pinagpalang Christmas party exclusive para po sa ating mga beloved choirs. Kaganina lamang po mga naman siya na pinapasalamatan ko po yan sa ating pinakamamahal na Paisus. And ako rin po'y nagpupuri, nagpapasalamat po sa ating pinakamamahal na Paisus sa mga pagpapala mga minamahal na ipinagkakalob niya po sa amin sa pag-iingat niya po sa aking mga beloved loved ones dyan po sa ibayong dagat, maging po sa dyan po sa Maynila. Andyan po ako rin po yung nagpupuri, nagpapasalamat po sa ating pinakamamahal na Paisus, sa mga pagpapala mga minamahal na hindi na po namin hinihingi, ngunit ito ipinagkakalob po ng ating pinakamamahal na Paisus. Kayo din po ako rin po yung nagpupuri, nagpapasalamat po sa ating pinakamamahal na Paisus, sa mga pagpapalang physical, financial, material at higit po sa pagpapalang spiritual. Kahit hanggang dito na lamang po ang lahat ng kapurihan, pasasalamat, pagdadakil at pagsamba ay tanging sa ating pinakamamahal na Paisus po lamang. Amen. Praise the Lord. God bless mahal na kapatid sa pinagpalang buhay na patutuo. Talaga pong tagumpay po kanina yung sinagawa po natin mga minamahal na pasasalamat sa ating pinakamamahal na Panginoon. At pag-alala mga minamahal sa kapanganakan po ng ating tagapagligtas mga minamahal. Yung pagkakaisa natin mga minamahal, mga brother, sister, mga minamahal, sa kabagandang po ng ating pinakamamahal na Panginoon mula sa panalangin po ng ating mga minamahal na magulang natin sa malapat nangangasiwa po ng ating mga kaligtasan dito sa lugar na ito mga minamahal. Nakita niyo po mga minamahal ang Espiritu ng mahal na Panginoon na sumasa atin mga minamahal. Lahat po tayo mga minamahal naririto at pinagpala po ng lubusang kagalakan na hindi masayod mga minamahal. Yung kagalakan na yan mga minamahal ay talaga po nagmumula sa ating pinakamamahal na Panginoon Kristus dahil sa ating paglilingkod sa ating pagkakaisa mga minamahal. Hindi lang tayo mga minamahal ang nagagalak ng labis dito mga ating minamahal na magulang natin sa mahal na Panginoon at lalong mga anghel na nagagalakan po nakasama natin. Kala nyo ba wala pong anghel? Kung ilan po tayo dito mga minamahal, kung 500 tayo dito mga minamahal, higit sa 500 yung mga anghel na nariyan, mga minamahal nakikipaggalakan po sa atin. Yun po yung katotohanan mga minamahal. Alam lang natin, tayo lang po yung naririto, nagkakamali po tayo mga minamahal. Sapagkat kung saan naroon ang kanyang mga lingkod, nasaan ang mahal na Panginoon ang kanyang mga lingkod ay naroon, pati yung mga anghel na mahal na Panginoon, sumasa atin sa mga oras na ito. Kaya palakpakan po natin ang lubusan ng ating pinakamamahal na Panginoon. Manatili po tayo
Yung unang pag-ibig natin ay nahanap ng ating pinakamamahal na Panginoon Kristo. Dahil tuloy-tuloy na po tayo, aking tinatawagan na po ang ating beloved brother Matthew Briones po, mga minamahal. Amen. Praise the Lord. Sundan po siya ng ating beloved sister Miriam Reyes po. Amen po. Ang pinakamataas na pagpupuri, paglulalhati, pagdarakila, pagsamba ay para lang po sa ating pinakamamahal na pong Jesus po lamang. Amen. Praise the Lord. Ako'y nagpapaabot ng dobleng paggalang at pagbati sa ating minamahal at ginagalang na Pastor Weldy Almeda at ganoon din po sa mga di malilimutang aral at turo ng ating beloved assistant, Pastor Linus Almeda. Ganoon din sa buong beloved Almeda family, sa beloved pastoral workers at sa inyo rin po mga minamahal na kapatiran. Ako po'y nagpupuri at nagpapasalamat sa inyo, mga minamahal, ay samal po noon. Diyan na nabigyan na naman po ako ng pagkakataon upang mapayag ko po sa inyo ang mga kabutihan na ginawa niyo po sa aking buhay. Ako po'y nagpupuri, nagpapasalamat sa ating pinakamamahal na Jesus sa pag-iingat niya po sa aking pang-araw ng araw na pumay sa aking pagpasok sa eskwelahan, kanya sa pagdadalo sa kanyang banal gawain. Ako rin po'y nagpupuri at nagpapasalamat sa ating pinakamamahal na Jesus sa lahat ng mga pagpapalang physical, financial, material at ikit-ikit po sa lahat sa pagpapalang spiritual. Kaya nga dito lamang po lahat ng kapurihan, pasasalamat ay para lang po sa ating pinakamamahal na Jesus po lamang. Praise the Lord. God bless mga kapatid sa pinagpalang buhay na patuto. Pakinggan niyo po mga minamahal sa ating mga baguhan, sa ating mga viewers. Para po sa inyo itong talatang ito mga minamahal. Pakinggan niyo po mga minamahal. Sa unang Korinto 6:2 mga minamahal, ganito ang pagkakasaad mga minamahal na sinasabi ng ating mahal na Panginoon. Sapagkat sinasabi niya sa panahong ukol kita'y pinakinggan. Kayo po yung mga bisita, yung mga viewers po natin, mga minamahal. Sapagkat sinasabi niya sa panahong ukol kita'y pinakinggan, sa araw ng pagliligtas kita'y sinakluluhan. Narito ngayon ang panahon ukol, narito ang araw ng kaligtasan, mga minamahal. Sa mga viewers po natin, mga minamahal, napakinggan niyo po, mga minamahal, yung nakaramdamang walang kagalingan, kaguluhan ng buhay, binibigyan ng kapayapaan. Kahit anong klase mga minamahal na dinudulog mo sa mahal na Panginoon na wala na pong kalutasan, mga minamahal. Narinig niyo po nilulutas ng mahal na Panginoon. Saan ka man po maroon, mga minamahal, naroon ng mahal na Panginoon. At ingatan kanya, didinggin yung panalangin mo. Para sa inyo po, sa ating lahat ito, mga minamahal, lalo na po sa ating mga bisita, sa ating mga viewers, ito na yung panahon para sa inyo, mga minamahal. Ito pong panahon, mga minamahal, yung mga problema nyo lulutasin na mahal na Panginoon, mga karamdaman, mga chronic depression nyo, mga minamahal. Maraming nagpapakamatay dito sa chronic depression na ito, mga minamahal. Maraming aksidente nangyayari at nagaganap kung saan mga minamahal. Kaliwat kanan, hindi na po mabilang, mga minamahal, ang nangamamatay sa lahat ng mga sasakyan papawid dagat man lupa, mga minamahal. Kaya itong mundong ito, mga minamahal, ay hindi na natin maunawaan dahil sa mga nangyayari na mga sakuna, mga minamahal. Kaya yung talatang po ito, mga minamahal, siya po magliligtas sa inyo, mga minamahal. Purihin po ang ating pinakamamahal na Panginoon Kristo. Bali, tumayo po tayo, mga minamahal. Samahan po natin ang ating beloved children's choir sa kanilang papuring awit, iaalay sa ating pinakamamahal na Panginoon. This is the night that the Lord has made, that the Lord has made. Let us rejoice and be glad on it, and be glad on it. This is the night that the Lord has made. Let us rejoice and be glad on it. This is the night the Lord has made. May kagalakan sa aking puso, may kagalakan sa aking puso. Wala nang tanggapin ko si Jesu Cristo. May kagalakan sa aking puso, may kagalakan sa aking puso, may kagalakan sa aking puso. Wala nang tanggapin ko si Jesu Cristo. May kagalakan sa aking puso. Ating puso ay nagkagalakan sa paglilingkod sa ating Panginoon. Amen. Hallelujah. Praise the Lord. Nag-aawitan ang
Manghani ang gawa, hallelujah. Ang ako, balik dito, papatayin ko kunin niyang dadalhin niya. Sa kaharian, sa kalangitan, doon sa buhay na walang hanggan. Aking puso ay nagagalaga na paglilingkod sa ating Panginoon. Amen. Hallelujah. Awitan, pagkamangha-mangha-manghani ang gawa, hallelujah, siya'y nangako, bumalik dito, pantayo'y kuliyan na daliyan. Sa kalangitan, doon sa buhay na walang hanggan, doon sa buhay na walang hanggan, doon sa buhay na walang hanggan. Amen. Praise the Lord, praise the Lord. And now, brethren, let us welcome the Jesus Miracle Crusade International Ministry, San Carlos City, Pangasinan Outreach sa Beloved Children's Choir. Amen. Praise the Lord. Amen. Praise the Lord. Amen. Praise the Lord. Praise the Lord. Hallelujah. Praise the Lord. Oh
glorious, what a glorious night. Glorious, glorious, what a glorious night. I hear the angels singing, hallelujah, let the earth receive her King. I know that love has come. Sing it out, Jesus Christ is born. Angels singing, hallelujah, let the earth receive her King. I know that love has come. Sing it out, Jesus Christ is born. Hear the angels singing, hallelujah, let the earth receive her King. I know that love has come. Sing it out, Jesus Christ is born. Jesus Christ is born. Yeah. Ooh, oh, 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 the King is sleeping. Oh, what a glorious night. Oh, what a glorious night. Amen. Praise the Lord. Praise the Lord. Praise the Lord.
Praise the Lord, amen. Purihin ang ating pinakamamahal na Panginoon. God bless sa papuring awitin niya. Kupunan ng choir, ito po beloved Children's Choir. Amen. Salamat sa ating mahal na Panginoon. Maminamahal at tunay nga maminamahal sa mga awitin ito. Maminamahal talagang ramdam na ramdam po natin maminamahal ang Pasko, maminamahal. Amen. At maminamahal talagang gayon na lamang kabuti ang ating mahal na Panginoon. Muli na ating inaalala maminamahal na siya po maminamahal ay minsang nagkatawang tao at isinilang maminamahal sa mundong ito maminamahal. Imagine, iniwan ang kaharian sa langit maminamahal upang ikaw at ako maminamahal ay makapiling ng Diyos sa buhay na walang gan maminamahal. Salamat sa ating pinakamamahal na Panginoon. Walang ibang dakilang pag-ibig maminamahal kundi ang pag-ibig ng pinakamamahal na Panginoon sa sangkatauhan. Ang sabi nga maminamahal ng Juan 3:16, maminamahal gayon na lamang ang pag-ibig ng Diyos sa sanlibutan, kung kaya't ibinigay niya ang kanyang bugtungan na anak upang sa sinumang sumampalataya ay hindi mapahamak, kundi magkaroon ng buhay na walang ganang kaligtasan po maminamahal. Salamat sa ating pinakamamahal na Panginoon sa dakilang regalo na ito maminamahal. Amen. Sa lahat ng sasampalataya, maminamahal, na siya nga po maminamahal ang Kristo, ang tagapagligtas. Salamat sa ating pinakamamahal na Panginoon at ating po maminamahal na talagang patuloy maminamahal na ipaabot sa ating mahal na Panginoon yung ating papuri pagsamba maminamahal lalo sa napakahalagang okasyon na ito maminamahal. Ating pong sineselebrate po maminamahal ang araw ng kapanganakan ng ating Savior, maminamahal ang ating tagapagligtas. Amen. Palagpakan po natin minsan pa ang ating mahal na Panginoon. Lahat magsabi ng Praise the Lord! Amen. Praise the Lord. Salamat sa ating mahal na Panginoon. At magpapatuloy po tayo maminamahal sa pakinig ng mga buhay pinagpalang patotoo. Kung handa na po ating pong beloved Sister Miriam Reyes, atin na pong ibinibigay ang buong mga taon sa kanila. At sundan sila ating pong beloved Sister Christian Bigaong. Amen. Pinakamataas na pagpupuri, pagluhati at pagdakila ay sa ating pinakamamahal na Panginoon po lamang. Amen. Praise the Lord. Ako din po ay nagpapaabot ng dobleng paggalang at pagbati sa ating dearly beloved Pastor Willie Sardal Almeda at ganoon din po sa di malilimutang aral at turo ng ating beloved Assistant Pastor Lina C. Almeda. Ganoon din po sa lahat ng buong beloved Almeda family, sa lahat po ng beloved pastoral workers, sa inyong mga beloved kapatiran, isang mapagpalang madaling araw na po sa ating lahat. Hallelujah, praise the Lord. Ako din po yung nagpupuri, nagpapasalamat sa ating pinakamamahal na Jesus, hallelujah, sa patuloy na pag-provide niya ng ang pangangailangan namin sa araw-araw. At gayon din po mga minamahal, hallelujah, sa araw-araw na pag-iingat niya sa amin, mga minamahal. At gayon din po mga minamahal, ako din po ay nagpupuri na papasalamat sa ating pinakamamahal na Panginoon Jesus, hallelujah, sa pagbabago ng aking buhay, mga minamahal. Sapagkat kung dati-rati po mga minamahal, andyan po na ang iyong lingkod ay talagang napakahilig sa mga nightlife, mga minamahal. Ganitong oras talagang andyan po na talagang nasa labas pa po ako, kasama aking mga kaibigan, nagkakasiyahan. Ganon din po ang pagsuot ng walang kabanalan, mga minamahal. Andyan po na yung baling ko, talaga napakaraming bisyo, mga minamahal, hallelujah. At kung ano po yung mga usong kasuotan ng mga minamahal, talagang hindi nagpapahuli yung balingkod. At maraming salamat sa ating pinakamamahal na Panginoon, sapagkat ang ako ay muling dumalo sa gawain ng Jesus Miracle Crusade International Ministry. Talagang alat ng mga hindi kaya ay ang gawa ay ito ay lubos na binago ng ating pinakamamahal. Amen. Praise the Lord. Hallelujah. At ako din po ay nagpupuri, nagpapasalamat sa ating pinakamamahal na Jesus. Hallelujah. Andyan po na aking muling sarawain, mga minamahal, ang ginawang himala ng ating pinakamamahal na Panginoon sa aking buhay, mga minamahal. Way back 2010 po, mga minamahal, ako po ay na-diagnose na mayroon po akong thyroid cancer, mga minamahal. At ang sabi ng aking doktor, mga minamahal, sabi niya,
hindi niya masasabi kung sa loob ng 2 taon po ay ako po ay mabubuhay pa, mga minamahal, sapagkat yung tumor na nakita sa aking thyroid, mga minamahal, ay malignant, mga minamahal. At isa pa po, ito pa, dumagdag pa po yung nagpa-biopsy po ako, mga minamahal, at ito ay nagalaw, nasaktan yung cancer cells, mga minamahal. Ibig sabihin, mga minamas, mapapadali na, mas mapapabilis na kumalat yung cancer cells, mga minamahal. Ngunit, mga minamahal, ako'y lubos na malupay Jesus, hallelujah. Diyan po na, nung nalaman ko po yung karamdaman ko na ito, mga minamahal, andyan po na talagang biglang ayaw balik ko na paisip na ako ay muling maglingkod sa ating pinakamamahal na Jesus, hallelujah. At andyan po na talagang ayong abalingkod, kinabagan ng ating pinakamamahal na Jesus, hallelujah. At andyan po na ako po ay muling dumalo sa gawain ito, mga minamahal. Talagang andyan po na talagang dumalo po ako ng dumalo, mga minamahal. At andyan po na talagang sinunod ko ang kalooban ng ating pinakamamahal na Jesus, hallelujah. At sa patuloy na pagdalo ng pagdalo, mga minamahal, talagang ang karamdaman kong ito, mga minamahal, talagang ito ay gradual na pinagaling ng ating pinakamamahal na Jesus. Praise the Lord! Hallelujah. Thank you so much, Jesus. Andyan po na yung mga dati-dati kong nararamdaman na pagkirot, mga minamahal, talagang hindi ko na po yun nararamdaman, mga minamahal, hallelujah. Bagamat noon, mga minamahal, talagang andyan po na may hawak din po akong financial na pang-pa-opera, ngunit talagang sinampalatayan ko, mga minamahal, ang mahal na Jesus po ang magpapagaling sa akin, hallelujah, sa aking karamdaman, mga minamahal. Kaya lubos kong pinapasalamatan sa ating pinakamamahal na Jesus, ang lubos na kagalingan na pinagkaloob niyo sa akin magmula noong 2010 hanggang sa kasalukuyang taon, mga minamahal. Talagang andito pa rin ang iyong abang lingkod na talagang taglay-taglay pa ng kalakasan, kalusugan na pinagkakaloob ng ating pinakamamahal na Jesus, hallelujah. At ako din po ay nagpupuri, nagpapasalamat sa ating pinakamamahal na Jesus, hallelujah, sapagkat matatapos na naman po ang taong ito, mga minamahal, ngunit patuloy na kinakabagan ng ating pinakamamahal na Jesus ay abang lingkod upang magamit sa kanyang banal na ubasan, mga minamahal. Kaya ang lahat ng kapurihan, pasasalamat ay sa ating pinakamamahal na Jesus. Amen. Praise the Lord. Hallelujah. Glory to God. Salamat sa pinakamamahal Panginoon. God bless sa pinampalampatuloy natin pong beloved sister Miriam Reyes. At tunay nga mga minamahal na napakaraming bagay ang dapat lamang natin ipagpasalamat sa ating pinakamamahal Panginoon. Gaya nga na sinabi ng mga patutuo na ating mga kapatid, mga minamahal, ito'y ang mga pagpapala tungkol sa kagalingan ng ating mga karamdaman, mga minamahal, pagbabago ng ating mga buhay, mga minamahal, ang pagkaroon ng pag-asa, ng tunay na kapayapaan, mga minamahal, ng buhat na makilala natin ang ating pinakamamahal na Panginoon. Itong lahat ng itong mga minamahal na atin ding patuloy na naranasan, mga minamahal, sa taon ng 2023, mga minamahal. Amen? Hindi kailanman naglikat ang mahal na Panginoon sa patuloy na nagpapagaling na anumang karamdaman, mga minamahal, nagbibigay, mga minamahal, ng tunay na kapayapaan sa puso't isipan ng mananampalataya, mga minamahal, siyang patuloy na sumasaklolo sa panahon ng kapamakan o ng disgrasya, mga minamahal. Dapat lang, mga minamahal, na atin talagang patuloy, sabi ng awit, mga minamahal, ating bulay-bulayin at ating ipagpasalamat ang mga kabangha-mangha at kagilagilalas na gawa ng mahal na Panginoon sa ating mga buhay, sapagkat kung sa totoo lang, mga minamahal, ay ang sabi ng Biblia, sino ang tao upang alalahanin man lamang ng Diyos? Sa totoo lang, sa paningin ng ating mahal na Panginoon, ang tao, mga minamahal, ay isang hamak lamang, mga minamahal, na basahan lang, mga minamahal. Subalit, gayon na lamang, mga minamahal, ang pag-ibig nga
ng ating pinakamamahal na Panginoon, gayon lang ang kanyang pag-ibig sa atin, na hindi, sabihin mo hindi dahil sa ating mga magagawa, hindi dahil sa ating nagawa, mga minamahal, o hindi dahil man lamang sa ating ginagawa, kaya tayo inibig ng Panginoon, kundi dahil siya mga minamahal, na yun ang nature ng Diyos, mga minamahal, na talagang napakapalad ng bawat isa atin, mga minamahal, na mismong siya ang gumawa ng paraan upang maabot ang pangailangan ng bawat tao, mga minamahal. Kaya itong pagkataong ganito, mga minamahal, talagang ating lubos-lubusin, mga minamahal, yung ating patuloy na pagpupuri, pasasalamat, pagsamba sa ating mahal na Panginoon. Amen? Harapin natin muli, panibagong taon na naman, mga minamahal. Kaya situit, mga minamahal, na talagang bago natin harapin yan, mga minamahal, ay make sure, mga minamahal, na talagang itong iwan natin na taong itong, mga minamahal, ay hindi natin pagsisihan yung ating ginawang paglingkod sa mahal Panginoon. Amen? Bakit, mga minamahal? Dahil ating nilubos-lubos, mga minamahal, patuloy, mga minamahal, na sinasamba, ninuha natin mahal Panginoon. Salamat din sa mahal Panginoon sa matagumpay, mga minamahal, na pagdaraos po, mga minamahal, ng Christmas party rin po, mga minamahal, na ginagamit sa balaubasan ng mahal Panginoon. Kanina, mga minamahal, palagpakan natin ang ating Diyos na buhay. Amen. Napakaganda, mga minamahal, ng tema, mga minamahal, ang pagsana isiparating sa lahat, mga minamahal. Padayon, mga minamahal, ito ay talagang salita na hango sa Bisaya, mga minamahal, na talagang isa lang ang naisiparating sa atin, tayo'y magpatuloy, amen, sa ating paglilingkod sa ating mahal Panginoon. Kung tayo man sa taong 2023, mga minamahal, ay may mga naipakitang kamalian, kahinaan sa harapan ng mahal Panginoon, dumating man ang panlalamig, mga minamahal, ito muli, mga minamahal, ang araw na tayo ay makapagsimula muli, magpatuloy muli, mga minamahal. Amen? Palagpakan natin ang ating mahal Panginoon. Kung noon, mga minamahal, kung sa taong 2023, mga minamahal, ay iyang-iya pa rin tayo, mga minamahal, na magpatotoo, dapat itong darating na 2024, mga minamahal, ay hindi na dapat, mga minamahal, kundi galak na galak ng magpasalamat sa ating pinakamamahal na Panginoon. Amen? Praise the Lord! Glory to God. Sapagat, mga minamahal, ang Diyos, mga minamahal, hindi kailanman umatras, mga minamahal, na sagutin, tugunin ang ating mga pangailangan. Amen? Tuloy-tuloy. Kung ang Diyos nga, mga minamahal, nagpapatuloy tuloy-tuloy ang Diyos, mga minamahal, sa pag-ihibig sa atin. Kapag tayo ay humingi ng kapatawaran, talagang nagpapatuloy, mga tayo patawarin, mga minamahal. Gaano pa kaya tayo, mga minamahal? Kaya ang sabi, mga minamahal, patayon, tayo ay magpatuloy. Amen? Move forward, mga minamahal. Praise the Lord. Salamat sa mahal Panginoon. Anuman ang mga tila baga parang kahirapan na pilit pumipigil sa atin, mga minamahal, humihila sa atin upang hindi tayo magpatuloy, mga minamahal, ay ang sabi nga, mga minamahal, ni Apostol Pablo, sa totoo lang, hindi ang kalaliman, hindi ang kahirapan, hindi ang anumang pangangailangan, hindi ang anumang bagay sa mundo ito, mga minamahal, na akala natin ay yun ang makapaghiwalay sa atin sa mga Panginoon. Sa totoo lang, hindi yan kailanman makapipigil sa mga tunay na Kristiyano na magpatuloy, magpuri, pumalakpak, sumamba sa ating pinakamamahal na Panginoon. Amen? Palakpakan natin misara pa ang ating mahal na Panginoon at magsabi ng Praise the Lord! Amen. Salamat sa ating pinakamamahal na Panginoon sa mga ganyang simple po, mga minamahal, na talagang kumbaga pagpasalamat po, mga minamahal, talagang muli na talagang ating natututunan, mga minamahal. Yun yung nagsisilbing pagkakataon, mga minamahal, na talagang ma-cherish po natin muli yung kabutihan ng mahal na Panginoon. Amen. Talagang patuloy nating yakapin, mga minamahal,
ang maganitong pagkataon na ating mapupurihan, pasalamatan ang ating pinakamamahal sapagkat kung mga walang ganong mga celebration o Christmas party mga minamahal ay unti-unting makakalimutan ang pag-alala sa kapanganakan ng ating malapayan. Yung mga ibang mga minamahal, inuusig mga minamahal. Amen? Yung mga iba, yung ang kakilala ko mga minamahal, nagulat, sabi niya, ay, dahil nabanggit ko mga minamahal na dahil nga itong week na nagdaan mga minamahal ay exam week po mga minamahal sa amin at sabi ko doon sa aking katrabaho mga minamahal na sana sa abang ng Marpenon, matapos agad, makahabol man lang sa gawain ng Marpenon at nabanggit ko na meron nga Christmas party mo sa ginagamit sa balansa ng Marpenon ay nagulat yung nakarinig mga minamahal, sabi niya, ay, nag-celebrate ba kayo ng Christmas? Ang sabi niya. Ang sabi ko, opo ma'am. Bakit po? Ang sabi ko. At ang sabi niya, mga minamahal, same thing, same reason, mga minamahal. Ang sabi nila, sa kanila hindi. Dahil nga, ang laging dahilan, mga minamahal, ay yung very common na narinig natin. Hindi daw Disyembre ang kapanganakan ng Panginoon. Ngayon, mga minamahal, ang tanong ko, mga minamahal, kung hindi Disyembre, kailan ninyo inaalala at pinapasalamatan o kinikilala man lang sa inyong buhay na may Diyos na nagkatawang tao at naging tagapagligtas ng sangkatauhan? O kung hindi, siyempre, kailan? How much, mga minamahal, yung mga ordinary days? Paano i-cherish? Paano paalaala ng mga Panginoon? Kaya hindi dito, mga minamahal, usapin kung kailan. Ang tinuro ng propeta ng Diyos, mga minamahal, ay yung totoong mayroon. At minsanan pa, mga minamahal, na ang Diyos, mga minamahal, iniwan niya nga, mga minamahal, ang trono, ang kaharian sa langit. Amen? Na alam niya, na darating ang time na siya'y hahampasin, duduraan, imamak, mga minamahal, ipapako sa krus ng Kalbaryo. Alam lahat ng Diyos ang panghirap na yon, pero hindi pa rin siya nag-alinlangan, ipagpatuloy ang kanyang plano, mga minamahal, yun ay ikaw at ako magkaroon ng kaligtasan, makapiling ang malapayan. Palakpakan natin ang ating malapaynoon. Alam magsabi ng Praise the Lord! Salamat sa ating pinakamamahal na Panginoon at tayo nga po, mga minamahal, ay naturoan mo. Bago natin tawagin, mga minamahal, ating pong beloved sister Gemma Villaruz, mga minamahal, at dalawa na lang po, mga minamahal, sa totoo lang po yung nakalista po rito, mga minamahal, na magpasalamat sa ating mga Panginoon, ating beloved sister Gemma, ating po beloved sister Christian Bigaong at beloved sister Gemma Villaruz. Bago natin ibigay ang buong pagkataon sa ating beloved sister Christian Bigaong, tayo po muna magkaisang manalangin, mga minamahal. Ipag-pray po natin yung pag-take po sa ating pong coffee break po, mga minamahal. Amen. Hallelujah, hallelujah. Dakilang palang Diyos, mga Panginoon sa lahat, sa pangalan mo, aming pinakamamalapayan. So walang hanggang pasalamat, aming ipinapabot sa iyo, Malapaynoon, sa pagkakataong muli na kami iyong pinakatipon-tipon. Sa gabing ito po patuloy na papurihan, sambahin, luwalatin ang Diyos na nagligtas sa bawat isa sa amin. Ikaw lamang yun, Malapaynoon Jesus. At sa oras na ito, Malapaynoon, aming dalangin na langisan mo po, pagpalain ang pagtake ng aming pong coffee break, magsilbing kalakasan na episyal pagkatawan, nagising ang aming mga diwa, marami pang mga patutuo, ang aming pong mapakinggan, magpalakas ng aming pananampalataya. So higit sa lahat, sa Ebanghelyong Kaligtasan na aming pong mapakinggan na dadalhin ng iyong pinagpalang mangaral sa umagang ito, Malapaynoon. Pagpalain mo ang bawat isa sa amin, ibalik mo ang palang ito, million times, trillion times, higit pa sa pangailan na nagkalog na ito, Malapaynoon. Ito po ang aming samot palangin sa pangalan ni Jesus. Amen. Praise the Lord. Jesus has a table spread where the saints of God are fed. He invites His chosen people, come and dine. It is manna He will feed and supplies our every need. Oh, this sweet song with Jesus all the time. Come and dine, the Master calleth, come and dine. You may feast at Jesus' table all the time. He will feed the multitude, turn the water into wine. To the hungry calleth now,
praise the Lord. God bless po, mga mahal. Palakpakan po natin pinakamamahal na Panginoon. Let's make go ng praise the Lord. Amen, praise the Lord. God bless po, mga mahal. Hallelujah. Ang pinakamataas na pagpupuri, paglulhati, pagsamba, pagdadakila ay para lamang po sa ating pinakamamahal na Panginoong Jesus. Hallelujah, hallelujah, praise the Lord. At ako ay nagpapaabot po ng dobleng paggalang sa ating beloved honorable evangelist pastor, Valdistrada Almeida, at ganoon din ang pag-alaala sa mga turot aral ng ating beloved assistant pastor Lina C. Almeida. Ako rin po ay bumabati sa kanilang beloved children, sa buong angkan po ng ating beloved honorable pastor, sa ating mga minamahal na manggagawa, sa pangasiwa po ng ating beloved ordained preacher, Kuya Buboy Nier, sa kanila pong mahal na anak, kay Ate Vines Nier. Amen, praise the Lord, sa ating beloved elders po, nakapiling po natin ngayon, hallelujah. At ganun din sa ating mga minamahal na kapatiran, sa ating mga webcast viewers, hallelujah, sa ating mga YouTube followers, hallelujah. Isang magandang madaling araw po sa inyong lahat. Amen, praise the Lord. Palakpakan mo natin pinakamamahal na Panginoon, hallelujah. At tunay po minamahal, talagang napakabuti ng ating dakilang Diyos, hallelujah. Talagang tayo po sa araw na to talagang lubusang pinagpala ng ating pinakamamahal na Panginoon, hallelujah. Talagang atin talagang mapasalamatan, patuloy na pasalamatan ng dakilang Diyos sa mga grabing kamanghamanghang gawa ng ating dakilang Diyos sa ating mga buhay. Tunay na talagang ating Diyos patuloy nagbibigay ng kagalakan sa kanyang mga anak. Talagang kasiyahan lagi tayong naaliw ng ating dakilang Diyos. Hallelujah. At tuloy-tuloy po tayo manmahal sa mga pagbabahagi po ng buhay na patotoo. Patuloy po natin pakinggan manmahal dahil talagang yan ay mga isang grabing mga pagpapalang inihanda ng ating dakilang Diyos. Palakpakan po natin pinakamamahal na Panginoon. Amen, praise the Lord. At sa hindi na po pagtatagal, ating na pong binibigay ang buong pagkakataon sa ating beloved sister, Crescent Bigaong. Amen, praise the Lord. At sundan po siya ng ating beloved sister, Gemma Villaros. Praise the Lord po. Ngunit pagluwalhati at pagdadakila ay tanging sa ating pinakamamahal na Panginoon Jesus po lamang. Nagpapabutin po ako ng pagbati sa ating beloved honorable pastor, Valdistrada Almeida, and we will always cherish and remember the blessed memories and teachings of our dearly beloved assistant pastor, Lina C. Almeida. Nagpapabutin po ako ng pagbati sa kanilang beloved children, sa buong Almeida family, sa ating po mga beloved pastoral workers, sa ating po mga beloved elders, sa inyo po mga kapatiran, baguhan man po datihan, sa ating po mga live webcast viewers, magandang madaling araw na po sa ating lahat. Tunay po nagpapasalamat po ako sa ating pinakamamahal na Panginoon Jesus dahil isa po yung abang lingkod na kinahabagan upang makapagpasalamat sa Kanya sa umagang ito. Nariyan po nagpapasalamat po ako sa ating pinakamamahal na Panginoon dahil tunay nga po pinagpala po tayo kanina sa natapos po natin na Christmas party po. Nariyan po na yung gabay at patnubay po na ating pinakamamahal na Panginoon Jesus ay sumaating lahat. Nagpapasalamat po ako sa ating pinakamamahal na Panginoon Jesus dahil sariwaan ko po yung mga kamanghamanghang ginawa ng ating pinakamamahal na Panginoon Jesus sa aming buhay. Unahin ko na po nung ako po nariyan po na nagkaroon po ng karamdaman pong skin allergy na buong katawan ko po pinahirapan po ng karamdaman pong yan na nariyan po na kung sa aking buong katawan ay ang lumalabas po na sa aking balat ay rashes po. Nariyan po na sa aking mga palad at sa aking mga paa, nariyan po na hindi lamang po rashes ang lumalabas, ngunit mga butil po na kasing laki po ng butil ng mais. Tunan nga po na bilang isang bata po, nariyan po na hirap po yung abang lingkod that time. Nariyan po na dinala po ako ng aking mga loved ones sa mga doktor. Binibigyan po ako ng pangpahid, binibigyan po ako ng tabletas na iniinom ko po. Nariyan po na wala pong kagalingan ng abang lingkod. At nariyan po na dahil sa kawalang pag-asa po sa mga doktor, lumapit po yung beloved loved ones ko, yung abang lingkod sa mga albularyo. Nagbabaka sakaling mapagaling po yung aking karamdaman, ngunit wala pa rin pong kagalingan yung aking karamdaman. Nariyan po na ipapasalamat po ako sa ating pinakamamahal na Panginoon Jesus dahil po nung yung abang lingkod po inaabot po ng panalangin po ng ating beloved parents in the Lord at nakadako po dito sa banal na gawain na ating pinakamamahal na Panginoon Jesus at nung nabautismoan po ako sa tubig sa pangalan na ating pinakamamahal na Panginoon Jesus, nariyan po yung pagpapagaling na pinagkaloob po ng ating pinakamamahal na Panginoon Jesus. Nariyan po nagpapasalamat po ako sa ating pinakamamahal na Panginoon sa pagpapala po niya. At nariyan po nagpapasalamat din po ako sa ating pinakamamahal na Panginoon dahil kung dati-rati po nariyan po na napakagulo po ng aming pamilya dahil po sa bisyo po na aking beloved father na every holiday po nandyan po siya sa mga barkada niya. Hindi po kami kumpleto. Nariyan po na pag-uwi po niya
galing sa mga barkada niya nagiinom ng alak. Nariyan po na nagtatalo po sila na aking beloved mother. Nariyan po yung kaguluhan sa aming pamilya. Ngunit nagpapasalamat po ako sa ating pinakamamahal na Panginoon Jesus dahil po siya rin po yung kinahabagan na ating pinakamamahal na Panginoon Jesus dahil nariyan po na tinanggal po na ating pinakamamahal na Panginoon Jesus yung pag-inom po ng alak. Nariyan po na binigyan po kami ng matiwasay, tahimik at masayang pamilya. Kami nagpapasalamat ko po yan sa ating pinakamamahal na Panginoon Jesus. Nagpapasalamat din po ako sa ating pinakamamahal na Panginoon Jesus dahil sarawain ko pong muli yung pagpapala na ating pinakamamahal na Panginoon Jesus dahil yung aking beloved mother noon, nagkaroon po siya ng bukol sa magkabila po niyang breast na nung siya po ipinacheck up po namin, ang findings po ng doktor, kailangan po niyang operahan. Nariyan po na nung in-schedule na po siya ng operation, 1 week before po nung scheduled operation po niya, in-undergo po ulit siya ng test upang malaman po kung saan pong part yung tatanggalin po sa kanya. Nariyan po na nagpapasalamat po kami sa ating pinakamamahal na Panginoon dahil yung pagpapala po niya, yung pagbabagaling pinagkalo po sa aking beloved mother. Dahil paglabas po ng result nung test po na ginawa sa kanya, nariyan po na hindi po siya kailangang operahan, nariyan po pinagaling na po siya na ating pinakamamahal na Panginoon Jesus. Pinagpapasalamat ko po yan, maging po sa pang-araw-araw po namin na pangangailangan, nariyan po hindi nagkulang ang ating pinakamamahal na Panginoon Jesus. Laging bago bawat araw, kaya pinagpapasalamat ko po yan sa ating pinakamamahal na Panginoon Jesus. At nagpapasalamat din po ako sa ating pinakamamahal na Panginoon Jesus dahil tunay na pong matatapos na po yung taon 2023. Nariyan po yung kahabagan ng ating pinakamamahal na Panginoon Jesus sa bawat isa. Naripapasalamat din po ako sa spiritual na pagpapala po na patuloy na kinakahabagan yung obang lingkod upang magamit sa kanyang banal na ubasan bilang isang mga awit. Kaya ang lahat po ng pagpupuri, pagluluwalhati, pagdadakila ay tanging sa ating pinakamamahal na Panginoon Jesus po lamang. Amen. Praise the Lord. Palakpakan mo natin pinakamamahal na Panginoon. Lahat sumigaw ng praise the Lord. Amen. Praise the Lord. God bless po sa ating mga kapatid. Beloved Sister Christian Bigaw sa pinagpalang buhay na patutong. Hallelujah. Talagang tunay po na grabe mga pagpapala, minamahal na talagang patuloy na pinagkakalob sa atin na dakilang Diyos. Lalo na sa ating mga kapatid, mga grabeng himala na ginawa ng ating dakilang Diyos sa kanilang buhay. Hallelujah. Talagang ating talagang grabeng mapasalamatan ng dakilang Diyos na talagang grabing magpala sa atin na iningatan tayo sa buong taon, minamahal. Hallelujah. Sa araw-araw ng ating mga buhay na nandyan talaga na pumatnubay ang ating Diyos na kailanman talagang grabe ang pangako ng Diyos na talagang hindi niya tayo iiwan, hindi niya tayo pababayaan. Hallelujah. Tunay matatapos na naman itong taon at darating naman ng panibagong taon. Hallelujah. Talagang grabe na talagang nandun minamahal. Talagang hindi natin maalala na yun ni saglit man lang na tayo pinabayaan ng ating pinakamamahal na Panginoon. Hallelujah. Palakpakan naman natin pinakamamahal na Panginoon. Hallelujah. Talagang grabe ang mga pagpapalan na grabe ang pag-iingat lagi ng pinakamamahal na Panginoon. Hallelujah. Talagang hindi kagaya dati-dati minamahal na talagang sa halip na ganito na magpasalamat sa ating dakilang Diyos na merong Misaya na talagang upang iligtas tayo minamahal. Ginawa pa nating bisyuhan dati minamahal. Ganitong talagang panahon yung kalakasan ng inuman, kung ano mga bisyo pa minamahal. Talagang hindi kaya talaga sa kalooban ng mahal na Panginoon. Kaya talagang napahamak ng grabe. Ngunit ngayon, minamahal, tayo lubos na pinagpala ng ating dakilang Diyos dahil nalaman natin kahalagahan, minamahal, ng pagbaba ng Diyos upang tayo iligtas, minamahal. Dati akala natin, minamahal. Kaya nga nung panahon nga, tama nga yung sinabi ng ating mga aral na talagang ang naging sikat pa nga, minamahal. Si Santa Claus talagang ang diablo talaga. Tuso, minamahal, talagang winawala yung ginawa ng ating pinakamamahal para hindi makita ng tao, para hindi sumilay sa kanilang liwanag, minamahal. Ngunit tayo lubos na pinagpala ng ating dakilang Diyos dahil talagang sa kahabagan ng ating pinakamamahal na Panginoon na sa patuloy na panalangin ng ating beloved Honorable Pastor, tayo minamahal at talagang kinahabagan ng Diyos at nakakilala sa ating pinakamamahal na Panginoon. Palakpakan natin pinakamamahal na Panginoon, hallelujah, na kung saan grabe nagtatamas tayo ng grabing kahirapan, grabing sakit, minamahal, nagdurusa tayo ng grabe, minamahal, dahil sa mga mamaling katuruan, minamahal. Ngunit salamat sa dakilang Diyos sa kanyang grabing kahabagan, tayo lubos na pinagpala ng ating pinakamamahal na Panginoon. Palakpakan mo natin pinakamamahal na Panginoon. Amen. Praise the Lord. At tunay po manamahal na iisa na lamang po manamahal. May isa na lamang po magbabahagi ng buhay na patotoo. Medyo mahaba pa yung oras manamahal. Kaya sa ating mga minamahal na kapatid na hindi pa nakakapagpasalamat ngayon, minamahal, magtatapos na taon, minamahal, magpasalamat na po kayo. Lalo na po dun sa mga talagang hindi pa ho nagpapatotoo, minamahal.
ang pagpapala ng Diyos araw-araw ay laging bago. Huwag nating sabihin, minamahal, na hindi tayo pinagpala ng dakilang Diyos. Hallelujah. Yung taglay nating kalakasan sa mga oras na to, grabe, wala makapagbibigay niyan kundi ang ating dakilang Diyos lamang. Palakpakan po natin pinakamamahal na Panginoon. Amen. Praise the Lord. Ngunit bago natin tawagin ang ating mahal na kapatid, minsan po tayong tumayo at magpuri sa ating dakilang Diyos. Amen. Praise the Lord. Si Jesus ay darating na. Kapatid, handa ka na ba? Kasalanan ay waksi, sapagkat langit ang tungo. Sabihin natin sa iba, upang sila ay maghanda, upang sila'y di parusahan, doon sa malaking hukuman. Si Jesus ay darating na. Kapatid, handa ka na ba? Kasalanan ay waksi, sapagkat langit ang tungo. Sabihin natin sa iba, upang sila ay maghanda, upang sila ay di parusahan, doon sa malaking hukuman. Sa langit, napakaganda talaga, napakasaya, naglalakad sa gintong daanan, doon sa syudad na hindi naluluma. Sa langit, napakaganda talaga, napakasaya, iniibig natin ang lahat, ngunit higit ang langit. Sa langit, napakaganda talaga, napakasaya, naglalakad sa gintong daanan, doon sa syudad na hindi naluluma. Sa langit, napakaganda talaga, napakasaya, iniibig natin ang lahat, ngunit higit ang langit. May bahay tayo sa langit, handa sa atin, kung tayo'y naroon na, ang puso natin masaya. May bahay tayo sa langit, walang bayan, binayaran ni Jesus sa Kalbaryo. May bahay tayo sa langit, handa sa atin, kung tayo'y naroon na, puso natin masaya. May bahay tayo sa langit, walang bayan, binayaran ni Jesus sa Kalbaryo. Sasama ba kayo sa kalangitan? Sasama ba kayo sa kalangitan? Sasama ba kayo sa kalangitan? Doon ay masaya. Sasama ba kayo sa kalangitan? Sasama ba kayo sa kalangitan? Sasama ba kayo sa kalangitan? Doon ay masaya. Lahat nagpupuri sa kalangitan, lahat nagpupuri sa kalangitan, lahat nagpupuri sa kalangitan, doon ay masaya. Lahat umaawit sa kalangitan, lahat umaawit sa kalangitan, lahat umaawit sa kalangitan, doon ay masaya. Lahat pumapalakpak sa kalangitan, lahat pumapalakpak sa kalangitan, lahat pumapalakpak sa kalangitan, doon ay masaya. Palakpakan mo natin pinakamamahal na Panginoon. Lahat sumigaw ng praise the Lord. Amen, praise the Lord. Palakpakan mo natin pinakamamahal na Panginoon. Amen, praise the Lord. At bago po natin tawagin ang ating mahal na kapatid, beloved Gemma Villaruz, ating munang pinaghahanda mga iba pong nakatalaman na mahal na pinagpala na magbabahagi ng buhay na patutuo. Amen, praise the Lord. Ating mong pinaghahanda ang ating mahal na kapatid, beloved Sister Elisa Monda Cruz,
Pangalawa po ang ating beloved Brother Jonel Flores. Pangatlo, ating beloved Sister Chesley Aquino. Pangapat, ang ating beloved Brother John Aquino. Panglima, ating beloved Sister Irene Servan. Ang panganim po minamahal, ating beloved Brother Jego Juan. Amen, praise the Lord. Pangpito po, ating Brother Trixie Bigaong. Ang pangwalo, ang ating beloved Sister Elena P. Benito. Palakpakan po natin pinakamamahal na Panginoon. Sila po uli yung bagong listahan minamahal na magbabahagi, mapalad na magbabahagi muli ng kabutihan ng ating pinakamamahal na Panginoon. Hallelujah. At sa hindi na po pagtatagal minamahal, atin na po binibigay ang buong pagkakataon sa ating beloved Sister Gemma Villaros. At sundan po siya ng ating beloved Sister Elisa Monda Cruz. Palakpakan po natin pinakamamahal na Panginoon. Lahat sumigaw ng praise the Lord. Amen. Praise the Lord. Amen. Praise the Lord po. Ang pinakamataas na pupuri, pagwalhati, pagdadakilay sa ating pinakamamahal na Panginoon po lamang. Amen. Ako Praise po'y the Lord. nagpapabot ng dobleng paggalang sa ating beloved Wildy Almeida sa hindi malilimutang turo ng ating beloved Wildy C. Almeida. Ako po'y nagpupuri, nagpapasalamat sa ating pinakamamahal na Panginoon sa ginintong pagkakataon na kanyang ibinigay sa akin upang siya'y aking magpasalamatan sa mga biyayang kanyang binigay sa akin, ginawa sa aking mga buhay. Ako po'y nagpupuri, nagpapasalamat sa ating pinakamamahal na Panginoon sa pag-guide at pagprotekta sa amin mga kapatid mula sa pagpunta sa pastoral niya hanggang sa pag-uwi na aming bahay. At ako rin po'y nagpupuri, nagpapasalamat sa ating pinakamamahal na Panginoon sa pagpoprotekta niya sa aking mama na nasa ibang dako ng dagat. At ako rin po ay nagpupuri, nagpapasalamat sa ating pinakamamahal na Panginoon sa pagbibigay niya sa aming makakapatid ng wisdom, knowledge, and understanding at sa pag-iingat niya sa amin sa pang-araw-araw. At ako rin po ay nagpupuri, nagpapasalamat sa ating pinakamamahal na Panginoon sa pinagkalooban niya sa akin na maging isang choir member sa kanyang gawain. At ako rin po ay nagpupuri, nagpapasalamat sa ating pinakamamahal na Panginoon sa mga blessing na ginawa niya nung December 14 po is Christmas party po namin at nagkaroon po doon ng chess tournament po as a student po and chess player. Sumama po ako nun at hindi ko na rin po ini-expect na mananalo ako nun dahil ako nga po ay just a beginner na chess. Ngunit sa kahabagan ng ating pinakamamahal na Panginoon, ako ay ginawa niyang first place, mga minamahal. Praise the Lord. At ako rin po ay nagpupuri, nagpapasalamat sa ating pinakamamahal na Panginoon sa pagprotekta niya sa aking kuya na nasa Manila. At ang pagpupuri, pagwalhati, pagdadakilay sa ating pinakamamahal na Panginoon po lamang. Amen. Praise the Lord. Palakpakan natin yung pinakamamahal na Panginoon. Lahat sumigaw ng praise the Lord. God bless po sa ating mahal na kapatid, beloved Sister Gemma Villaros, pinagpalang buhay na patutong yan. Hallelujah. Tunay may mahal talagang maging sa ating mahal na kapatid. Talagang kung ating isipin, napaka-iksi. Grabing pasalamatan talaga sa ating dakilang Diyos. Tunay na yan ay grabing protekta sa atin ng pinakamamahal na Panginoon. Tignan po natin sa araw-araw natin pagbabiyahe may mahal. Napakarami lagi ang bumubulag tadya may mahal. Talagang doon natin makikita talaga may mahal na talagang hindi natin kaya talagang ingatan ang ating mga sarili. Kung hindi tayo ingatan ang ating dakilang Diyos. Mansa manamahal, talagang sa araw-araw natin pagbabiyahe dyan, talagang maraming nadidisgrasya manamahal. Kahit grabe ng ingat nila, grabe ng ginagawa nila, ngunit talagang wala talagang protection manamahal. Maliban na talaga, hindi kagaya din natin manamahal, marami nang tayong naka-involve noon ng mga aksidente. Ngunit grabe ngayon mga pag-iingat ng ating dakilang Diyos. At na talagang nandun na mahal, minsan ang ating mga minamahal na kapatid pa nga minamahal, talagang nababangga talaga, talagang niloob naman na pinakamamahal na Panginoon na mangyari mabangga upang mapatunayan talaga makita ng lahat ng tao na minsan ang mga kanyang mga anak minamahal ginagawang bakal ng pinakamamahal na Panginoon. Palakpakan mo natin pinakamamahal na Panginoon. Hallelujah. Kagaya na rin ng mga ilan na rin ng mga nagpatotoo minamahal, yung ating mga mahal na kapatid minamahal, nabundol sila na minamahal ng sasakyan, ng owner minamahal.
yung ating mahal na kapatid tumilapon, ngunit tumayo, nagpagpaglamay mahal, ngunit yung owner man mahal, talagang UP, akala mo nakabangga siya ng kapwa sa sakyan man mahal. Palakpakan po natin pinakamamahal na Panginoon, hallelujah. Tunay na grabe ang pag-iingat ng ating dakilang Diyos, na talagang dapat talaga natin mapasalamatan, talaga sa araw-araw ng ating mga buhay, na talagang kahit sa ating mga paglalakad lamang, talaga kung tutuusin man mahal, yung madulas lamang tayo dyan sa tiles man mahal, bumagok yung ulo man mahal, talagang napakadelikadong bagay. Ngunit yan ang kabutihan na tayo nakakilala sa ating dakilang Diyos. Hindi pala man mahal, yan tayo'y kinahabagan ng ating dakilang Diyos. Nandyan ang grabing protection at grabing pag-iingat sa atin. Palakpakan po natin pinakamamahal na Panginoon. Amen, praise the Lord. At sa hindi na rin po pagtatagal at hindi po binibigay mo pagkakataon sa ating mahal na kapatid, ating beloved Sister Elisa Munda Cruz, at sundan po siya ng ating beloved Brother Junel Flores. Palakpakan po natin pinakamamahal na Panginoon. Lahat sumigaw ng praise the Lord. Amen, praise the Lord. Hallelujah, praise the Lord. Hallelujah, praise the Lord. Hallelujah, praise the Lord. Ako po ay bumabati po ng magandang umaga na po sa lahat po natin mga beloved brethren, sa lahat po natin mga beloved elders, sa lahat po natin mga beloved pastoral workers, sa pangasiho po ng ating beloved ordained preacher, Brother Buboy Nir, at sa kanila pong beloved daughter, at dobling paggalang po sa atin pong beloved evangelist, Pastor Weldy Estrada Almeida, at sa kanya pong beloved family. And we always remember the blessed memories and teachings of our dearly beloved Assistant Pastor Lina C. Almeida. At ang pinakamataas po na pagpupuri, pagluluwalhati, pagdadakila, pagpapasalamat at pagpaparangal ay para lamang po sa atin pong pinakamamalapang Jesus. Amen. Praise the Lord. Hallelujah. Ako po ay nagpupurit, nagpapasalamat sa ating pinakamamalapang Jesus dahil kami din po na aking buong sambayan ay kinabagan po natin pinakamamalapang Jesus upang amin siyang makilala dito sa Jesus Miracle Crusade International Ministry. At tunay po na nagpapasalamat din po ako sa ating pinakamamalapang Jesus dahil nung ako po ay may karamdaman mga minamahal, tunay po na ako'y kinabagan din po na ating pinakamamalapang Jesus na mapakinggan ko po ang kanyang banal na gawain sa radyo mga minamahal. Ang sakit ko po noon ay chronic depression, demon possessed na babalik po ako mga minamahal. Tunay po na hindi po ako napagaling ng doktor at ng gamot mga minamahal. 3 sektang aking pinanggalingan mga minamahal. Hindi po tumugon ang ating pinakamamalapang Jesus at ako po pumunta po sa mga iba't ibang albularyo mga minamahal. Hindi rin po tumugon. Hindi po ako pinagaling ng mga albularyo mga minamahal. Hanggang sa iba't ibang sekta denomination mga minamahal ang aking pinapakinggan sa radyo at sa TV at sumusunod ako sa mga panalangin po ng mga iba't ibang mga aral. Tunay po na hindi po tumutugon ang ating pinakamamalapang Jesus. Ngunit kay buti na ating pinakamamalapang Jesus dahil isang gabi po, mga minamahal na pakinggan ko po ang kanyang banal na gawain sa radyo, mga minamahal sa Jesus Miracle Hour. Tunay po mga minamahal sa radyo ay tinanggap ko po ang mahal na Panginoon bilang Diyos sa tagapagligtas ng aking buhay. At ako po ay nagsisi mga minamahal. Ako'y nagpabautismo dito po sa may dako po ng San Carlos City, Pangasinan ng December 17, 2008. Tunay po, mga minamahal sa kabagan po natin pinakamamalapang Jesus ay instant pong pinagaling nating pinakamamalapang Praise the Lord. Hallelujah, hallelujah. Mga minamahal. Tunay na pinapasalamatan ko din po ang ating pinakamamalapang Jesus sa kagalingan po na aming makaramdaman. Pinapasalamatan ko din po ang pag-provide ng ating pinakamamalapang Jesus sa aming pangangailangan. Pinapasalamatan ko din po ang mga karunungan na ipinagkakalob ng ating pinakamamalapang Jesus sa akin pong beloved husband, sa aking beloved son, sa aking beloved daughter po. Mga minamahal, pinapasalamatan ko din po ang ating pinakamamalapang Jesus sa kanya pong dakilang pag-ingat sa atin pong beloved evangelist pastor Weldy Estrada Almeida, sa kanya pong beloved family, sa buong iglesia ng Diyos, at ganoon din po ang aking pong mga mahal sa buhay. Hanggang dito na lamang po mga minamahal, ang pinakamataas na pagpupuri, pagluluwalhati, pagdadakila, pagpapasalamat at pagpaparangal ay para lamang po sa atin pong pinakamamalapang Jesus. Hallelujah, praise the Lord. Hallelujah, praise the Lord. Hallelujah, praise the Lord. Amen, praise the Lord. Palakpakan mo natin pinakamamahal na Panginoon. Yung malakas na palakpak para sa buhay na Diyos. Hallelujah. Amen, praise the Lord. God bless po sa ating mahal na kapatid, ating beloved Sister Elisa Munda Cruz, sa pinagpalang buhay na patutungan. Hallelujah. Tunay po minamahal, talagang huwag natin ipagkait yung ating mga grabing pagpalakpak talaga sa ating dakilang Diyos dahil sa mga grabing kamangamang gawa ng ating pinakamamahal na Panginoon. Tunay talagang ating Diyos ay Diyos ng himala minamahal.
talagang sa araw-araw ng mga buhay, lalo ng ating mahal na kapatid, minamahal. Imagine, chronic depression. Talagang kung minsan talagang magandang bigkasin, talagang ito'y talagang kung ating talagang ano yun manamahal, ang siya'y nababaliw na manamahal. Talagang napakahirap na sitwasyon manamahal. Talagang wala, hindi na alam kung saan susuot. Ay, talagang napuntahan na lahat ng pagamutan manamahal. Napakahirap. Ngunit talagang kung hindi lang dahil sa mahabaging Diyos manamahal, talagang hindi natin alam kung saan talaga tayo pupulutin manamahal sa mga grabing klaseng karamdaman na ating talagang naranasan sa ating mga buhay. Talagang kung di tayo kinahabagan, hallelujah, at talagang sa unang dalangin lamang ng ating beloved Honorable Pastor Kabalikat na manggagawa na talagang walang sawang nanalangin para sa atin. Kaya diyan tayo lubos na minamahal na pinagpala ng ating dakilang Diyos minamahal. Isipin natin minamahal, kaya minsan kung isipin natin talaga, minsan yung ating limutin na nga, sabi na nga ng ating mga limutin na yung mga grabing katitisuran o anumang galit o anumang bagay na talagang humahadlang sa ating paglingkod, talagang ating talagang iwaksin na mahal, hallelujah, dahil grabing pribilehiyo ang binigay sa atin ng ating dakilang Diyos na hindi ibinigay sa buong sanlibutan na mahal. Talagang kung isipin natin na mahal, napakaraming tao pero iilan lamang tayo na binigyan ng Diyos ng pagkakataon na ganito, na kaya dapat nating pahalagan na mahal, na talagang ating papurihan, pasalamatan sa ating dakilang Diyos, bigyan ng pagpapahalaga na mahal sa ating patuloy na paglilingkod. Hallelujah. Dahil talagang sa totoo lang, grabe ang mga pagpapala na ating tinatamasa sa araw-araw ng ating mabuhay, na talagang hindi kagaya ng dati manamahal tayo, grabing balisa manamahal sa lahat ng bagay, hindi natin alam kung saan tayo susuot. Ngunit ngayon, manamahal, kahit wala tayong mga manamahal ng pinangawakan kung ano mang mga pera o ano mang meron tayo manamahal, ngunit alam natin na meron tayong Diyos na pinaglilingkuran. Palakpakan po natin pinakamamahal na Panginoon. Lahat sumigaw ng praise the Lord. Amen, praise the Lord. At atin na rin pong bibigay ang buong pagkakataon sa ating mga kapatid na magbabahagi ng buhay na patuto, ating beloved Brother Junel Flores. At sundan po siya ng ating beloved Sister Chesley Aquino. Palakpakan po natin pinakamamahal na Panginoon. Lahat sumigaw ng praise the Lord. Amen, praise the Lord. Amen, praise the Lord. O pinamataas na pagpupuri, pagsampa, pagdakila, ay sa ating pinamahal na Panginoon po lamang. Amen, praise the Lord. At doble yung paggalang po sa ating beloved Pastor Wildy Almeida. At sa gininto ang turo at aral po ng ating assistant pastor, Lina C. Almeida. Bumabati rin po ako sa ating beloved Ordain Preacher dito po sa Dao ng San Carlos. At sa inyo po mga minamahal na kapatiran, baguhan man po o datihan, isang mapagpalang umaga na po sa ating lahat. Amen. Praise the Lord. Nagpupuri at pasalamat po ako sa ating pinamahal na pa Jesus. Dahil nung wala pa po kami dito sa banal na gawain, dyan nga po na hindi pa namin alam na magsuot na may kabanalan. Dyan din po na hindi po namin nasusunod ang kalooban nating pinamahal na pa Jesus. Mula nung nakilala po namin nating pinamahal na pa Jesus, diyan nga po na tinuruan niya po kaming magsuot na may kabanalan. Diyan din nga po na patuloy po na kami po ay kanyang pinag-iingatan. Pinasalamahan ko rin po ating pinamahal na pa Jesus. Diyan nga po na last year nga po na nakadisgrasya nga po na isang matanda. Ngunit ako po ay nagpupuri, nagpasalamat sa ating pinamahal na pa Jesus. Dahil ako po ay kanyang pinag-ingatan. Pinasalamahan ko rin po ating pinamahal na pa Jesus. Dahil dyan nga po na, yung nag-OGT nga po, dyan po na required nga po ang vaccine card. Ngunit ako po yung nanalangin sa ating pinamahal na pa Jesus. Diyan nga po na dinig po nating pinamahal pa Jesus sa aking panalangin. Diyan nga po na OGT 1 and 2. Diyan nga po na hindi po ako hinanapan ng vaccine card. Pinasalamat ko rin po ating pinamahal pa Jesus. Dahil muli po kaming nadako dito sa gawain ng San Carlos po. At ako po yung nagpupuri, nagpapasalamat sa ating pinamahal pa Jesus sa pagpapalang physical, financial, at higit po sa pagkapalang espiritual. At ang lahat po ng kapurihan at pasalamat sa ating pinamahal na Jesus po lamang. Amen. Praise the Lord. Palakpakan po natin pinakamamahal na Panginoon. Lahat sumigaw ng praise the Lord. Amen. Praise the Lord. God bless po sa ating beloved Brother Junel Flores. Hallelujah.
sa pinagpalang buhay na patutuong yan. Hallelujah. Tunay minamahal, talagang ganyan kabuti ang ating dakilang Diyos na dati-dati nga talagang sa patuloy na pananampalataya pagtitiwala sa ating dakilang Diyos, talagang tayo, kung tayo patuloy na nagtiwala sa ating Diyos, kailanman hindi tayo mapapahiya minamahal. Talagang yung nangyari talaga sa atin noon na talagang yung hindi pagpabakuna, parang spiritual dry run niya minamahal sa mga mangyayari sa darating na panahon. Talagang yan ay magaganap at magaganap. Talagang matuto tayo minamahal na talagang atin talagang ipaglaban yung ating pananampalataya sa ating dakilang Diyos. Hallelujah. Na talagang tayo matutong manindigan minamahal. At alam naman natin, manamahal, sa ating paninindigan talagang kailanman hindi tayo mapapahiya. Palakpakan po natin pinakamamahal na Panginoon, hallelujah. Dahil ang ating dakilang Diyos, manamahal, patuloy na nandiyan na talagang pumuprotekta sa atin kahit kailanman talagang nasubukan naman natin. Marami na tayong taon, manamahal, na talagang tayo nakapaglingkod sa ating dakilang Diyos, sa Kanya lamang dakilang kahabagan, manamahal, hallelujah. Na talagang napakahabang panahon na nakaranas tayo ng mga grabing karamdaman pa ulit minamahal. Minsan nakakakaroon ng mga grabing karamdaman. Ngunit ating mapapansin minamahal na talagang kahit kailan naman minamahal, talagang sabi nga ito matatapos na naman yung taon. Talagang ito'y grabing naranasan ng bawat Kristiyano na kahit kailanman, yung mga naglingkod na ng 10 taon, 20 taon, hallelujah, talagang ating nakita na kahit kailanman tayo hindi pinabayaan ng ating dakilang Diyos. Palakpakan po natin pinakamamahal na Panginoon, hallelujah. Kaya lalo naman na mahal sa mga hinaharap pang panahon, talagang ang ating Diyos talagang laging hangad ng ating dakilang Diyos na talagang tayo makasama sa Kanyang kaharian at magmana ng buhay na walang hanggan. Palakpakan po natin pinakamamahal na Panginoon. Amen. Praise the Lord. At atin na po binibigyan buong pagkakataon sa ating mahal na kapatid, ating beloved Sister Jessie Aquino. At sundan po siya ng ating beloved brother Jan Aquino. Amen. Praise the Lord. Amen. Praise the Lord po. Pinakamataas na pagpupuri, pagluwalhati, padadakila at tayo sa ating pinakamahal na Panginoon Jesus po lamang. At dobleng paggalang po sa ating pong minamahal, kinagalang na Pastor Will Estrada Almeda at ating pong inaalala mga banal at turo ng ating pong beloved Assistant Pastor Linasel Almeda and their beloved children. Bobati rin po ako sa lahat po ng beloved pastoral workers, elders, instrumentalists, maging sa inyo rin po, beloved kapatiran. Baguhan man po o datihan sa pagpalang, madaling araw na po sa ating lahat. Ako po pinakupuri pasalamat sa ating pong pinakamalapay na Isus sa dahilan pagkakataon na ito upang siya aking papasalamatan sa kanya pong mga mabubuting gawa sa aking pong buhay. Ako po pinakupuri pasalamat sa ating pong pinakamalapay na Isus dahil may share ko lang po mga minamahal bago po ako masave sa balan ng gawain na ito. Andyan po ang karamdaman ko pa nakit ng ulo. Andyan po na taglay-taglay ko na po ito mga minamahal since bata pa lang po ako mga elementary days. Andyan po na sa labis na panakit ng aking pong ulo. Andyan po na minsan half day na lang po ako sa aking pong klase mga minamahal. Dahil dyan po na labis-labis pong sumasakit ng aking ulo. Ngunit simula po nung nakakilala po ako sa balan na gawain na ito, magpasimulang magpagamit sa kanyang banal na ubasan. Andyan po mga minamahal na unti-unti po itong inalis ng ating pong pinakamamahal na Panginoon Jesus. Ako po rin pasalamat din po ako sa ating pong pinakamamahal na Panginoon Jesus sa aking pong pag-aaral. Andyan po na patnubay gabay niya po sa aking pong pagpunta sa paaralan at sa aking pong pag-uwi sa aking pong tahanan, sa pagpuprovide po ng knowledge, wisdom, and understanding na ating pong pinakamamahal na Panginoon Jesus. At sa pag-iingat niya po sa aking pong mamahal sa buhay dyan po sa dako ng Manila, sa dako po ng ibang bansa. At hindi man po karapat dapat gamitin sa kanya pong banal na ubasan. Dyan po na patuloy pong nilarapat ng ating pong pinakamamahal na Panginoon Jesus. Kaya hanggang dito na lamang po ang lahat ng kapurihan po sa salamat ay tayong sa ating pinakamahal na Panginoon Jesus po lamang. Palagpakan po natin ang ating mahal na Panginoon. Yung malakas na palagpak, mga minamahal. Amen. Praise the Lord. God bless you mga kapatid sa pinagpalang patutunan na yan. At habang naganda ang ating pong mga minamahal na mga awit, tayo muna tumayo mga minamahal at tayo umawit sa ating mahal na Panginoon. Praise the Lord. Amen. Glory to Jesus, glory to God.
Glory to Jesus, glory to my God. Glory to Jesus, glory to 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 my God. Glory to Jesus, glory to God. Glory to Jesus, glory to God. Oh, when the saints go marching in, when the saints go marching in, Lord, I want to be in that number. When the saints go marching in, oh, when the saints go marching in, when the saints go marching in, Lord, I want to be in that number. When the saints go marching in, we're all going up, we're all going up, we're all going up in the first resurrection. We're all going up, we're all going up. Praise the Lord. They'll be coming from the east, they'll be coming from the west, they'll be coming from the north, they'll be coming from the south. We're all going up, we're all going up, we're all going up. So praise the Lord. We're all going up, we're all going up, we're all going up in the first resurrection. We're all going up, we're all going up, we're all going up. So praise the Lord. Palakpakan po natin ang ating mga Panginoon. Amen. Praise the Lord. Amen. At ating samahan mga minamahal, ang ating pong mga minamahal mga awit sa kanang iaanin na papuri sa ating mga pinabal. But brethren, let's all welcome the Jesus Miracle Crusade International Ministry, San Carlos City, Pangasinan, Beloved Youth and Singles Choir. Palakpakan po natin ang ating mga Panginoon. Amen. Jingle bells sing and jingle bells ring, snowing and blowing up bushels of fun. Now the jingle hop has begun. Jingle bell, jingle bell rock. Jingle bells chime and jingle bells high, dancing and prancing and jingle bells ring in the frosty air. What a bright time, it's the right time, it's the rock one night away. Jingle bell time, it's the grand time, to go gliding in a one-horse sleigh. Giddy up, jingle horse, pick up your feet, jingle around the clock. Peace and jingle in the jingling feet. That's the jingle bell rock. Jingle bell, jingle rock. Jingle bells chime and jingle bells sound. Praise the Lord, praise the Lord, praise the Lord. Prancing and jingle bells ring in the frosty air. What a bright time, it's the right time, to rock one night away. Jingle bell time, it's the grand time, to go gliding in a one-horse sleigh. Giddy up, jingle horse, pick up your feet, jingle around the clock.
Praise the Lord, praise the Lord. Hallelujah. Isa na pa natin palakpakan ang ating malapay na Amen. Praise the Lord. Mary's boy child, Jesus Christ, was born on Christmas Day. And man will live forevermore because of Christmas Lord, praise the Lord, praise the Lord.
Praise the Lord. Praise the Lord. Amen. Hallelujah. Praise the Lord. Amen. Amen. Hallelujah. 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 Praise the Lord. Praise the Lord. Praise the Lord. Hallelujah. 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 Praise the Lord. Praise the Lord. Amen. Hallelujah. Hallelujah.
Hallelujah, hallelujah. Amen. Praise the Lord. Praise the Lord, praise the Lord, praise the Lord, praise the Lord. Amen. Hallelujah, hallelujah. Praise the Lord. Praise the Lord, praise the Lord. Praise the Lord. Hallelujah, hallelujah. Praise the Lord, praise the Lord, praise the Lord, praise the Lord, praise the Lord. Palapahan po natin ang ating mga Panginoon. Amen. Praise the Lord. God bless you, mga minamahal. Praise the Lord. At tunay nga po mga minamahal, napakaganda na mensahe ng awitin na yan. Amen. Amen. At medyo inaantok lang ng konti yung ating in-charge sa lyrics, kaya hindi magkasunod-sunod. Amen. But it's important for us really na kapag tayo po yung nagpupuri mga minamahal, talagang gisingin talaga natin yung ating po mga diwa. Amen. Sapat sayang po ang chance na ating pong mapadama sa ating mahal na Panginoon how important He is in our lives. Palapakan po natin ang ating mahal na Panginoon. Yung pong malakas na palakpak para sa Diyos na buhay. Amen. Praise the Lord. Tuloy-tuloy na po tayo mga minamahal. At bago po lahat ay ako rin po bumabaan sa magandang umaga sa ating mga minamahal na mga bisita, maging sa ating pong mga beloved viewers, sa ating pong Facebook live streaming. Kayo pa ang pong welcome sa ating pong overnight prayer. Magdamagang panalangin ng Jesus Miracle Crusade International Ministry, San Carlos City, Pangasinan. At ito pinanguna po natin pong iginagalang at minamalabang lista, Waldestrada, Almeda. Sa ating pong sa ating mga beloved viewers, saan po pa kayo naroon sa oras na ito, magtabay lamang po kayo mga minamahal, and God has a lot of blessings in store for all of us. Kaya po mga minamahal, kayo po yung pong inikayat na mapatapusin ang ating pong banal na gawain, at kayo po mismo mga minamahal makapagsabi kung gaano katotoo ang ating Diyos na buhay. We give you honor and respect sa ating pong beloved evangelist Waldestrada Almeida, sa kanila pong buong pamilya, and we cherish the blessed memories and teachings of our beloved son Pastor Lina C. Almeida. Sa ating mga beloved workers, good morning po. Sa ating mga beloved elders, kasama natin ngayon, sa ating mga beloved brethren, higit sa lahat, ang pagbati at ang pagluwalhati ay sa ating napakabait at pinakamamahal na Panginoon. Palakpakan po natin ang ating mahal na Panginoon. Yung malakas na palakpak, mga minamahal. Amen. Praise the Lord. Magising na po tayo sapagkat maya-maya lamang po ay makakapakinig na tayo salita ng ating mahal na Panginoon. Narito na po, ating mahal na kapatid, beloved brother, Jan Aquino, sa kanyang pasasalamat sa ating mahal na Panginoon. Pakinggan po natin kung paano po siya pinagbala. Siya po'y sundan ng ating beloved sister Irene Servan. Amen. And praise the Lord, pagwalang ng pinagmatas ng pagpuri, pagwalang tayo pagdagdagilay sa ating pinakamahal pa Jesus. Ang wala nun, dumagalang po sa ginagalang Pastor Luis Taradalmira, praise God, sa mga pag-aalala, nuwan turot, ginagalang Assistant Pastor Lina Selmira, and whole family of Almeida children, maging sa ating mga beloved elders, sa ating mga beloved workers, and praise God, sa lahat po maminamahal ng ating beloved kapatiran at ating mga baguhan, at sa lahat po maminamahal ng nanonood ng ating live webcast, Luzon, Visayas, Mindanao, ng sa ibayang dagat, praise God, lalo sa mga baguhan, especially mga minamahal. Magandang oras po diyan, at maganda po sa oras nito. Praise God, purihin ang ating pinakamahal na Jesus. Mapupurihan ko lang ang ating pinakamahal na Jesus sa mga gabing o sa umagang ito. Praise God.
sa lahat, maminumhal ng sa buong taon, maminumhal na laging pag-iingat. Talagang minsan ang pananampalataya natin ay talagang pag hindi tayo magbantay yung first God, talagang pumapasok yung gawa ng kaaway, maminumhal. At may time na nakapag-absent tayo, first God. Ngunit maminumhal, salamat sa kahabagan ng ating pinakamamalapayang Sus at laging unang panalangin ng ating ginagalang malapastor, ating mga beloved children, ating mga beloved manggagawa. Praise God sa kanilang pagkapanalangin, maminumhal na tayo nananatili at kinakahabagan ng ating pinakamamalapayang Sus. Bagamat minsan talagang dumarating yung nadara pa tayo, maminumhal na kumbaga nakakapag-absent tayo, maminumhal, pero nandiyan pa rin lagi ang kahabagan ng ating pinakamamalapayang Sus. Lagi tayong itinatayo ng ating pinakamamalapayang Praise God. At maraming salamat din po sa ating pinakamamalapayang Sus sa lahat ng mga talento na ipinagkakalob ng ating pinakamamalapayang Praise God na talagang naroon maminumhal na grabing pagpapala na papapalang spiritual. Praise God na pinupuri ko rin pinapasalamatan ating pinakamamalapayang Jesus sa lahat ng kagalingan ng mga naging karamdaman sa buong taon na yan. Praise God. At papasok tayo sa muling pagkataon, maminumhal ng 2024. Praise God. Na talagang sabi ko, maminumhal, lagi tayong kahabagan at panghawakan ng ating pinakamamalapayang Jesus. Praise God. At pinupuri ko rin pinapasalamatan, maminumhal, na nariyan maminumhal sa lahat mga ating mga beloved kapatiran. Praise God. At sa ating mga beloved mga minamahal na loved ones, praise God, sa lahat na ng pagpuprovide ng mga needs. Salamat sa ating pinakamamalapayang praise God at sa kalakasan na nagmumula sa Kanya at sa laging pag-iingat, praise God, na riyan maminumhal. Purihin ang ating pinakamamalapayang Jesus, praise God, sa umagang yan, maminumhal na riyan na lagi tayong, sabi nga, sa aking paglalakbay, lalo na maminumhal, meron akong mga kontrata, maminumhal na bike lang yung gamit ko, praise God. Pero laging nariyan ang pag-iingat ng ating pinakamahal. Salamat sa ating pinakamahal, praise God. Nariyan maminumhal, pinupuri ko rin pinapasalamatan ng ating pinakamahal, Jesus, praise God, sa lahat, maminumhal ng pagbabago ng aking buhay, na dati-rati maminumhal. Pag ganito ng mga December, maminumhal, talagang nandiyan nagtipon-tipon na kami, maminumhal na magkakamag-anak, nagsasalo-salo sa yung paglalasing, maminumhal. Pero nung ako'y makakilala sa balang gawain ito, salamat sa ating pinakamamalapayang Jesus, lahat ng bagay na yun ay inalis ng ating pinakamamalapayang Jesus. Purihin ang ating pinakamamalapayang Jesus na sa lahat ng bagay na yan, maminumhal. Kaya lahat ng purihin pasasalamat ay sa ating pinakamamalapayang Jesus. Palakpakan po natin ang ating mahal na Panginoon. Amen. Praise the Lord. God bless you. Mga kapatid, sa pinagpalang patutunan yan at tunay nga po mga minamahal. Tama-tama po yung mensahe ng ating Christmas Thanksgiving for exclusive our beloved choir members na kanina mga minamahal at talagang yung padayon ko na namatan at yan po mga minamahal is magpatuloy. Amen. At yan po mga minamahal, sabi nga ng ating mga kapatid, may mga chances na tayo po mga minamahal ay talagang sinusubok at about to go down. Ngunit sabi nga, kapag tayo po mga minamalay ko, makapit we keep on praying na paghawakan tayo ng ating mahal na Panginoon, ay ang Diyos mismo ang siya nagbibigay sa atin ng kalakasan upang tayo po mga minamahal ay muling humakbang patungo sa ating po mga kanya-kanyang kaligtasan. Palakpakan po natin ang ating mahal na Panginoon. Praise the Lord. Amen. At well, of course, gusto ko rin po pasalamatan ng ating mahal na Panginoon sapagkat last Monday po, mga minamahal, na 2 weeks ago, ay of course, natapos ang kasal ng aming anak, mga minamahal. Amen. Praise the Lord. Nadagdagan po yung aming member ng family. Andyan si Tanya. At talagang medyo maya-maya siguro, lobi mahal na Panginoon, ay magkaroon ng magugulong bata sa bahay namin. At yan po, mga minamahal, siyempre, pagpapala yan galing sa ating mahal na Panginoon. Amen. Praise the Lord. At yung pong ating po, well, we see how God, yung kung paano po siya mga minamahal mag-provide ng ating pong mga pangailangan in our daily lives, mga minamahal. At talagang kalooban ng Diyos kapag ating inuna. Sabi nga ng Biblia, mga minamahal, unahin natin ang ating mahal na Panginoon. Lahat ng bagay ay pawang idaragdag ng ating mahal na Panginoon. Praise the Lord, ang kapurihan at pasalamat sa ating napakabait at pinakamamahal na Panginoon. Praise the Lord. At natuloy-tuloy na po tayo mga minamahal. Akin na po binibigay ang pagkakataon sa ating mga kapatid, beloved Sister Irene Servan. Amen. At siya po isundan ng ating beloved brother, Diego Juan. Amen.
Amen, praise the Lord po. Ang pinakamataas na pagpupuri at pagluwalhati at pagdakilay para lamang po sa ating pinakamamahal na Panginoon Jesus. Amen. Praise the Lord. Ako din po ay nagpapabot ng dobling paggalang at pagbati sa ating pong minamahal at iginagalang na Pastor Will D. Almeda. At ganoon din po sa mga di malilimutang aral at turo ng ating pong beloved assistant, Pastor Lina C. Almeda. At ganoon din po sa buong beloved Almeda family at sa ating pong mga beloved pastoral workers. At sa inyo rin po mga minamahal na kapatiran. Ako po'y bumabati po na isang mapagpalang madaling araw na po sa ating lahat. Hallelujah. Praise the Lord. Amen. Ako po'y nagpupurit, nagpapasalamat sa ating pinakamamahal na Panginoon Jesus. Dahil dati-rati po mga minamahal nung kami po hindi pa po nakakakilala sa gawain ito ng ating pinakamamahal na Panginoong Jesus. Andiyan po ng kaguluhan po ng aming pamumuhay. Andiyan po ang wala po kami peace of mind mga minamahal. Andiyan po na ang aming pong beloved na Ama, mga minamahal, ay talaga pong talamak na manginginom sa aming lugar, mga minamahal. Andiyan po na wala pong gabi po yan na siya po hindi umuwing lasing. Bagkus siya po lasing na lasing, mga minamahal. Andiyan po yung takot sa aming puso, at sa aming isipan, mga minamahal. Sa murang edad, mga minamahal, andiyan po na talaga pong grabe pong takot po namin po sa aming pong beloved na Ama. Andiyan po na tuwing gabi po yan, pag-uwi po siya, mga minamahal, andyan po na kami po yung nagtutulog-tulugan na lamang po ng aking pong mga kapatid o kaya po kami po yung nagtatago sa ilalim ng papag, mga minamahal. At lalabas na lamang po kami para kumain kapag ang aming pong beloved na Ama ay tulog na, mga minamahal. Subalit nung kami po yung nakakilala sa gawain ito, andyan po mga minamahal na talaga pong sa patuloy at pagdalo, mga minamahal, dahil bagaman kami po'y dumadalo, mga minamahal, andyan pa rin po ang aming pong beloved na Ama, mga minamahal, ay umiinom pa rin po siya, mga minamahal. Andyan po ang kanyang bisyo, mga minamahal, ay talaga pong patuloy pa rin po, mga minamahal. At may time po na pag dumadalo po siya ng Sunday, andyan po yung hangover niya, mga minamahal. Subalit kami po hindi nagsawang manalangin, magtiwala sa ating pinakamamahal na Panginoon Jesus. Andyan po dumating po yung time, mga minamahal, na sila po'y pinaalalahanan ng ating pinakamamahal na Panginoon Jesus. Andyan po na January 1 po yun, mga minamahal, nung aming pong Ama ay nakaramdam po ng pananakit ng dibdib, mga minamahal. Sila po'y aming pong tinakbo sa ospital, mga minamahal. At ang sabi po ng doktor ay kailangan po nilang makonfine dahil sila nga po ay may sakit sa puso, mga minamahal. At that time lamang po namin nalaman ng aming pong beloved na Ama, mga minamahal, ay may sakit po pala sa puso. Subalit, dahil nga po sa kakulangan ng financial, nag-decide po ang aming pong beloved na Ama na sila po'y mag-alay ng ayuno, mga minamahal, at mag-stay dito po sa pastoral house, mga minamahal. Andyan po, pagkatapos po nilang mag-ayuno at mag-stay, andyan po na sila po instant pong pinagaling ng ating pinakamamahal na Panginoon Jesus. At hindi lamang po yan, mga minamahal, instant din pong natanggal ang bisyo ng aking pong beloved na Ama, mga minamahal. Kaya labis-labis po namin itong pinapasalamatan sa ating pinakamamahal na Panginoon Jesus. Ako rin po yung nagpupulit, nagpapasalamat, mga minamahal, dahil matatapos na rin po ang year 2023. Andyan po ang kabutihan po ng ating pinakamamahal na Panginoon sa aming buhay, mga minamahal. Bagaman andyan po yung pagsubok, mga problema, mga minamahal, andyan po ang ating pinakamamahal na Jesus. Kayo po'y kanyang lagi pinangahawakan, mga minamahal. Kaya labis-labis po namin itong pinapasalamatan, mga minamahal. Ako rin po nagpupulit, nagpapasalamat sa ating pinakamamahal na Jesus. May share ko din po, mga minamahal, nung ako po'y fourth year high school po noong January yun, mga minamahal. Andyan po ako po'y nagkaroon ng matinding karamdaman, mga minamahal. Halos 1 buwan po akong hindi nakapasok sa eskwelahan, mga minamahal. At nagkaroon po ako ng on and off na lagnat, mga minamahal. Andyan po yung panghihina, pagsusuka, mga minamahal. At ako din pasintabi naman po sa mga kumakain, mga minamahal. Ang aking pong ihi po nun, mga minamahal, kulay coke na po, mga minamahal, ang ihi na nilalabas ko, mga minamahal. Subalit, napakabuti ng ating pinakamamahal na Jesus. Kami lamang po yung nanalangin, nagsusumamot, hindi nagsawang manalangin sa ating pinakamamahal na Jesus. Andyan po yung gradual na pinagaling, ako po yung pinagaling na ating pinakamamahal na Jesus. Lord, amen. Kaya labis-labis ko po itong pinapasalamatan sa ating pinakamamahal na Panginoon. Andyan rin po, mga minamahal, ang aking pong panganay na anak, mga minamahal, pinanganak ko po yan na may neonatal pneumonia. Andyan po na halos buwan-buwan po yan na
laging may ubo, mga minamahal. Andyan din po, mga minamahal, na balik ko po yung kanyang kaliwang paa, mga minamahal, nakaganyan po yan, mga minamahal. Subalit andyan po, mga minamahal. Napakabuti po ng ating pinakamamahal na Panginoon, dahil at that time po, mga minamahal, ako po yung nanlamig sa paglilingkod sa ating pinakamamahal na Panginoon. At ang aking pong beloved na ina, mga minamahal, ay hindi nagsawa na ipaalala sa akin, mga minamahal, ang mga himala at kabutihan ng ating pinakamamahal Panginoon sa aming buhay. Andiyan po na ako po'y nag-decide po ulit na dumalo, mga minamahal. At bagamat that time po naging Sunday Christian po ako, mga minamahal. Subalit after po ng closing prayer, lagi kong pinapalihans ang aking pong panganay na anak sa harapan, mga minamahal. At andyan po, mga minamahal, na unti-unti pong inunat ng ating pinakamamahal ang kanyang pinalakad po siya ng maayos, mga minamahal. Kaya labis-labis ko po itong pinapasalamatan, mga minamahal, sa ating pinakamamahal pa Jesus. At hanggang dito na lamang po ang pinakamataas sa pagpupulit, pagdakil, pagsambay para lamang po sa ating pinakamamahal na pa Jesus po lamang. Palakpakan po natin ang ating mahal na Panginoon. Yung gising na palakpak, mga minamahal. Amen. Praise the Lord. God bless you, mga kapatid, sa pinagpalang patutuo na yan. Sabi nga ng Biblia, if any man be in Christ, is a new creature. All things are passed away. Behold, all things are become new. At yan po, mga minamahal, ang nakita sa buhay ng kanyang mahal na Ama. Maging sa kanila po pamilya, mga minamahal, dati napakagulo. Sabi nga niya, mga minamahal, grabing takot nila dahil kapag naglalasing ang kanyang mahal na tatay, talagang sila po, mga minamahal, ay talagang takot at takot. Amen. Ngunit sila po nakakilala sa ministeryo ito sa ating mahal na Panginoon sa pamagitan ng ministeryo ito ng Jesus Miracle Crusade International Ministry. Sila po, mga minamahal, kanyang mahal na Ama, mga minamahal, binago ng ating mahal na Panginoon. Palapakan po natin ang ating mahal na Panginoon. At sabi nga, mga minamahal, ay talagang yan po ay kapangyarihan at kung talagang hindi magawa ng Diablo yan, mga minamahal. Amen? Diablo, kaya mo pagaling. Kung makikita natin, iba, makikita natin na talagang may mga himala din na sinasabi, mga minamahal. Pero sabi diyan, yung magbago ang isang masamang tao, mga minamahal, yan po ay gawain ng ating mahal na Panginoon. Palakpakan po natin ang ating mahal na Panginoon. Praise the Lord. At tuloy-tuloy na po tayo, mga minamahal. At akin na po binibigay po pagkatong sa ating mga kapatid, beloved Tatay Diego Juan, sa kanyang pasalamat sa ating mahal na Panginoon. At siya po sundan ng ating beloved Sister Trixie Bigaong. Amen. Praise the Lord po. Praise the Lord. Ang pinakamataas, nagpalahati, pagdadakila, pagpupuri sa ating pinakamamahal na Panginoon po lamang. Dobling paggalang po sa ating evangelist, Pastor Wildy Estrada Almeida, at ang kanyang mga asawa, Lina Almeida, at sa lahat po ng nangangasiwa, kay Kuya Buboy, sa lahat ng sa Brother Jupet, sa inyo po, Merry Christmas. Alam niyo po, marahil nagtataka ako kayo ngayon dahil nakapiling niyo po ako sa overnight na ito. 5 to 7 years po ang target po ng doktor sa akin. Dahil yung aking karamdaman nga na chronic kidney disease, ang karamdaman na ito ay napatunayan ko sa dalawa kong kapatid na sila po'y na maalam. Parehas kaming tatlo na itong karamdaman namin ay psikitik. Alam niyo po, napatunayan ko rin po sa ultrasound. Dalawang ospital po ang tumingin sa akin. Nag-double option po ako. Ang sabi ng isang doktor, 5 to 7 years, pag nakaligtas ka, purihin mala Panginoon. Bagong taon po, sakit po kung 5 to 7 years ang target sa akin ng doktor. Dahil at the age of 60 to 67 ko na ngayon, 5 to 7 years po yung target niya. Hindi niya alam, mga minamahal. Nagkakapi ako dyan sa likod. Kami ng
Brother, yung trombonista ang kasama ko. Pag alauna, alas 2 na ng ganitong, nanginginig po talaga ako. Dahil pag kumukulo na po yung dugo ko, talagang nag-i-struggle po. Hindi ko na po alam na mayroon pala akong ganitong karamdaman. May prostate cancer pa ako. Stage 3. Purihin mala, Panginoon. Kuya ko, kapatid kong babae, ganun yung karamdaman nila. Kidney disease, namahalam na po sila. Pero yung abang lingkod na nakikiusap pa sa mala, Panginoon, na dugtugan pa niya aking buhay. Nag-bypass na po ako. Ang sabi ng isang doktor, inalintulad niya kay Rizal yung napag-aralan siguro sa medisina, na wag na nating galawin yon. Kahit anong klaseng tabletas ay hindi kita bibigyan kahit na aspilit, ang sabi ng doktor sa akin. Kaya malala talaga. Ako'y lumabas ng ospital na gusto kong yung kunin mo na ako mala, Panginoon, kaysa daling ko pang karamdaman na ito. Tuwing ako'y nagigising ng alauna, alas 2, naiinggit, naririnig ko ang salita ng Diyos. Nagbabounce back yung sound natin doon sa aking tirahan. At 1 o'clock, 2 o'clock, naririnig ko mga umaawit dito. Mala, Panginoon, patawarin mo ako na magkukulang. Ang aking pamilya, may isang pasaway. Mala, Panginoon, patawarin mo rin sila. Dalangin ko na makakilala sila ng bulos sa inyo, mala, Panginoon. Kaya ito, ang yabang lingkod, darating ang bagong taon. Naway, mabigyan pa ako ng pag-asa, madugtubang po ang aking buhay. Target ng doktor sa akin, 5 to 7 years. Ito na po, dumating na. 1 linggo na lamang. Purihin ka, mala, Panginoon. Praise the Lord, amen. Ang sabi ko kay Sister Divine, for to me to live is Christ na lang. Purihin, mala, Panginoon. Kaya, pangako ko kay Kuya, babalik ako, Kuya. Mahirap talaga ang dinaanan ko. Mapabayaan mo ang sarili. Halos lahat ng pagkain na pinagbawal sa akin, doktor, maalat, maprotina, maraming pagkain kanin. Alam niyo po, ginawa ko yan, nangayayat po ako, pumayat ako ng bigla. Dahil kunting kanin lang mong po at quaker oats. Kulang po ako ng sugar, halos mahilo ako, matumba. Ang sabi ko, mala, Panginoon, ibalik mo ang aking kalagasan. Sabi ko. Ngayon na po, unti-unti na akong nakakakain ng maalat. Praise the Lord, protina. amen. Kaya alam ko, nag-bypass na ako by year 2024. Saway, nakatayo pa ako rito, nakikita niyo. Praise the Lord, amen.
Sa resulta ng ultrasound po sa akin, nakita nila na malaki na po yung bukol sa kanan. Hallelujah. Itong bukol na ito, 4 centimeter ang laki. Grabe po. Kaya, Panginoon, darating na po ang 2024. Madugtungan mo po ang aking buhay. Uning ka malang. Choir, please prepare. Ang lahat po ng kapurihan, pasasalamat ko sa inyo, mahal na Panginoon. Praise the Lord. Alam niyo pong karamdaman ko na ito. Kumikirot. Minsan, para kang sinasaksak. Mahapdi, maanghang. Pero ito nang nagdaan, mga ilang buwan na, mga 8 months siguro, nawala na yung karamdaman ko na maanghang na para bang nagkukuhan ka ng luya sa bunganga mo na maanghang talaga. Mahapdi, makirot, hindi ka makapagbuhat ng mabibigat na bagay. Simulit ako'y nagtataka dahil sa mga prediction ng doktor. Sinubukan kong magbuhat po ng mabigat. Nakakabuhat naman ako. Nagtitinda pa ako ng mineral water. Galon-galon na po yung pinapasan ko. Kaya alam ko ang mahal na Panginoon, ginagamot niya po ang aking Praise the Lord, amen. Kidney, prostate. Sa stage 3 po yan. Nag-ihi po ako ng dugo sa maling pong binigay na resita sa akin. Pag may chronic kidney disease ka, hindi pwede po yung pain reliever. Ang nagbigay sa akin ng resita ng doktor, parang isinisi para yung doktor sa kapwa-doktor. Dahil hindi sila naniniwala sa akin na yung binigay nila sa akin ay talagang mali. Ngayon, para napatunayan ko sa doktor, dala ko po yung resita. Dolphinal na 800 milligrams, 8 pa, sabi ko. Kaya pala, naging sanhi ng pagkabagsak ng aking katawan dahil nasira kaagad ng aking kidney. Puri nandiyan ang mahal na Panginoon. Siya po ang aking kakapay. Siya po ang nanggagamot. Praise the Lord, amen. Doktor ko, kaya alam ko, malalampasan ko. Sa tulong ng ating ordained preacher, panalangin nila. Araw-araw, nandito sila, matatang ko. At alauna, nagpupuri po sila. Isinasaba po nila ang aking pangalan. Ang lahat po tayo na may karamdaman. Salamat sa ating ordained preacher sa kanilang panalangin sa amin. Thank you po sa inyo sa lahat. At ang lahat ng kapurihan, pasasalamat ko sa ating pinamahal na Panginoon. Palakpakan po natin ang ating mahal na Panginoon. Amen. Praise the Lord. God bless you mga tatay sa pinagpalang patutunan yan. Amen. At tunay nga po mga minamahal na talagang nakita niyo yung sabi ng awitin, whose report would you believe? Amen? Amen?
I will believe the report of the Lord. Palakpakan po natin ang ating mahal na Panginoon. Amen. Pag sinabi ng doktor, ikaw ay may cancer, sabi ng mahal na Panginoon, pagagalingin ka ng mahal na Panginoon. Palakpakan po natin mahal na Panginoon. Amen. Anong mangyayari sa iyo kapag mag-aburido ka? Kaya nga mo minamahal talagang sometimes kapag tayo po yung nagpapa-check up, the really main purpose of that is really para maipanalangin. Amen. Hindi para tayo matakot at hindi na tayo gumalaw. Dahil tandaan niyo, minamahal, sabi nga, hindi nakakapagkabuti sa tao ang mag-aburido. Ang kailangan sa tao ay manampalataya sa kapangyarihan ng Diyos. Palapakan po natin ang ating mahal na Panginoon. Kung tayo po minamahal, may mga dumarating na mga bagay na ganyan, just go on. Gawin mo dating ginagawa mo. Be busy in worshiping the Lord. Be busy in working in His vineyard, mga minamahal. At makikita mo, mga minamahal, isang umaga, yung karamdaman mo, so kaya yun, pinagaling na pala ng ating mahal na Panginoon. Palapakan po natin ang ating mahal na Panginoon. Lahat ng gising na gising sumigaw ng praise the Lord. Tayo lang ito mga minamahal. Habang naganda ating mga minamahal ng mga awit, umawit tayo sa ating mahal na Panginoon. Praise the Lord. I wanna tell the world love lifted me. Oh, love lifted me. When there's nothing else could help, love lifted me. I wanna tell the world love lifted me. Oh, love lifted me. When there's nothing else could help, love lifted me. I was sinking deep in sin, far from the peaceful shore, very deeply stained within. Oh, but the master of the sea heard my despairing cry from the waters, lifted me now, safe am I. I wanna tell the world, love lifted me. Oh, love lifted me. When there's nothing else to help, love lifted me. I wanna tell the world, love lifted me. Oh, love lifted me. When there's nothing else to help, oh, love lifted me. Oh, the wind is blowing again. The wind is blowing again. Just like the day of Pentecost, the wind is blowing again. There was a crowd gathered round from all over the town and came to see what it's all about. There was a sound that came down from the upper room where the Holy Ghost had been poured out. It sounded just like a roar of the mighty wind, and it fell on every one of them. And the wind that blew on Pentecost, praise God, is blowing again. Oh, the wind is blowing again. The wind is blowing again. Just like the day of Pentecost, the wind is blowing again. Palakpakan po natin ang ating mga Panginoon. Amen. Praise the Lord. Amen. Praise the Lord. At ating samahan mga minamahal, ating mga minamahal na mga awit sa kanyang papuring iaalay sa ating mga Panginoon. Now, beloved brethren, let's all welcome the Jesus Miracle Crusade International Ministry, San Carlos City, Pangasinan, beloved Jesus Finest Generation Choir.
Let
triumph over death and hell. Your name is lifted high and reigns throughout the earth. Every demon's spirit in hell, they always tremble when your name is heard. And beyond church and wars, the victory in the earth. Oh, the glory of your name, the splendor of your name. None can compare with the power of your name. You are Jesus, you are Lord, and you are God. Oh, the glory of your name, the splendor of your name. None can compare with the power of your name. You are Jesus, you are Lord, and you are God. Oh, the glory of your name, the splendor of your name. None can compare with the power of your name. You are Jesus, you are Lord, and you are God. Oh, the glory of your name, the splendor of your name. None can compare with the power of your name. You are Jesus, you are Lord, and you are God. Jesus, oh, the glory of your name, the splendor of your name. None can compare with the power of your name. You are Jesus, you are Lord, and you are God. You are Jesus, you are Lord, and you are God. Praise the Lord, praise the Lord, praise the Lord, praise the Lord, praise the Lord. The word worthy to be praised, O God. Marapat ka puri, marapat ka tagilay. Hindi nagmamana mo yung pag-ibig sa bawat sasabi. We worship you, Lord. Thank you so much, God. Sa oras ito mga pinamahal, magsigam ang bawat isa. Ating madama ang kanyang banal na presence. Siya ang ating kalakasan sa gitna ng mga pagsubok sa buhay. Sa gitna ng mga problema. Jesus is our strength. Kapag ating madama ang kanyang banal na presensya, kakaroon tayo ng kalakasan. Tayo natin dumalangin. Dakilang Diyos naman banal sa iyong pangalan namin, pinakamamahal na Panginoong Isus. Talas sa bawat puso ng mga anak sa oras nito. Wala kaming nais kundi ikaw ay pasalamatan, dakila itaas ang iyong pangalan, Panginoon. May mga bagay kami nagawa
na diyan kaya sa mga kaluban sa pandalangin na aming ginagamit ng Evangelista at Estrada Almeida. Humingi kami kapatawaran. Patawarin mo ba sa Panginoon? Huwag mo naman tignan. Nagpapagkasala ko tayo puso nagsisa oras na ito. Sabi huli ka uwitin. Sabi mo alam pa yun na aming madama. Lalo na pumami ng kapatid di pa nakadama. Ayun ba na matamis na presensya. Ito ang aming samot panalangin sa iyong pangalan ni Jesus. Lahat ng demonyong hadlang ay kapatid ko sa atin. Manyin ka sa atin. Jesus mighty name. Jesus mighty name. Amen. Hallelujah. Praise Him, praise Him. Amen. Hallelujah, hallelujah. Amen. Praise the Lord.
Praise the Lord. Praise the Lord. Praise the Lord. Amen. Praise the Lord. Amen. Diyos, salamat po sa mga pagpapala mo. God bless you, beloved one. Biyayang laging natatanggap ko. Di ko na masukat ang pag-ibig mo. Kaya ang buhay ko ay alay sa iyo. Ikaw ang aking mahal, Jesus. Ikaw ang lahat na mahal. Ang pag-ibig kong ito'y di magmamanin. Kailanman ikaw ang aking mahal. O Diyos, salamat po sa iyong Espiritu na umaalin sa akin laging totoo. Salamat din sa dugo ng iyong kordero na bumuhos dun sa Kalbaryo. Ikaw ang aking mahal, Jesus. Jesus, ikaw ang aking pinakamamahal. Ang pag-ibig ko ito ay di magmamanin. Kailanman ikaw ang aking mahal. Oh, thank you, thank you. I know it's not enough for me to say the gratitude in my heart I couldn't explain. I know that I must give my only one life to offer you, to love and serve you now and forever. For me to say the gratitude in my heart I couldn't explain. I know that I must give my only one life to offer you, to love and serve you now and forever, to love and serve you now and forever. To love and serve you now and forever. Palakpakan po natin ang malakas ang ating mahal na Panginoon. Amen. Praise the Lord. Thank you so much, Jesus. Maraming salamat sa ating mahal na Panginoon at sa kanyang masaganang pagkilos sa ating kalagitnaan at ang Diyos ay buhay. Amen. Amen. At sabi nga ng awitin mga minamahal, love came down. Amen. Ang mahal na Panginoon ay talagang hinubad ang kanyang pagka-Diyos. Bumabat na katawan tao upang tayo mga minamahal ay magtamasa ng pagmamahal galing sa ating Diyos. Palapakan po natin ang ating mahal na Panginoon. Amen. Yung gising na palakpak mga minamahal para sa ating Diyos na buhay. Magising na po tayo. At mapulat mga minamahal, muli ako bumabati sa magandang umaga sa ating mga minamahal na mga bisita, beloved viewers po natin sa ating pong Facebook live streaming. Kayo po ay amin pong welcome sa ating pong overnight prayer. Magdamagang pananalangin ng dito sa Jesus Miracle Crusade International Ministry, San Carlos City, Pangasinan. At pinanguna po natin pong iginagalang at minimal evangelista, ating beloved Evangelist Weldes Estrada Almeida. At sa ating mga we give you honor speak sa ating pong beloved Evangelist Weldes Estrada Almeida sa kanila pong pamilya. And we cherish the blessed memories and teachings of our beloved son, Pastor Lina C. Almeida, sa ating mga beloved workers. Good morning po, mga sa ating mga beloved elders na kasama natin ngayon, mga sa ating mga beloved brethren, higit sa lahat, ang pagbati at ang pagluwalhati sa ating napakabait at pinakamamahal na Panginoon. Lahat ng gising sumigaw ng praise the Lord. Amen. Praise the Lord. At tayo dadako mga minalsunod na bahagi natin sa ating pong pagpupuri sa bumagdamag na ito, ang pagpapaliwanag ng ating pagkakaloob ng ating kasamang bahagi at ang ating pong mga handog. Ang sabi dito sa aklat ng Deuteronomio, ang kabanatay 26, kabanatay 11, talatay 26 hanggang 28. Sabi niyan, narito, inilalagay ko sa harap ninyo sa araw na ito ang pagpapala at ang sumpa. Ang pagpapala kung inyong diringgin ang mga utos ng Panginoon yung Diyos na aking iniutos sa inyo sa araw na ito, at ang sumpa kung hindi nyo diringgin ang mga utos ng Panginoon yung Diyos, kundi kayo'y lilihis sa daan na aking iniutos sa inyo sa araw na ito upang sumunod sa ibang mga Diyos na hindi nyo nakikilala. Palakpakan po natin ang ating mahal na Panginoon. Everybody shout, praise the Lord. Amen. Praise the Lord. At tunay nga po mga minamahal, ang ating pong
2023 ay about to end. Amen. At sabi ng Biblia, mga minamahal, parating inilalatag sa atin ng ating harapan ng ating mahal na Panginoon ang dalawang bagay. Amen. Pagpapala at ang sumpa. It's up to us to choose. Ano bang gusto natin? Amen. Wala naman siguro magnanais kahit tayo naglilingkod mga minamahal ay para tayo isumpa. Amen. Tayo naglilingkod para tayo pagpalain ng ating mahal na Panginoon. Palakpakan po natin ang ating mahal na Panginoon. Praise the Lord. Dadalawa lang po yan. Ang sinasabi ng Biblia, mga minamahal, na pagpipilian ng mga anak ng Diyos. Magiging pagpapala kung ating susundin at gagawin ng mga utos ng mahal na Panginoon. Amen. Pero kapag hindi natin sinunod, mga minamahal, ang utos ng mahal na Panginoon, ay itong mapipili natin ay ang sumpa na sinasabi ng Diyos. Kaya kung sa atin po mga minamahal, ay whatever reasons behind na mayroon po tayo, dahilan kung bakit hindi pa tayo sumusunod sa mga utos ng ating mahal na Panginoon, ay it's up to us. Sa ating po mga minamalang katanungan dapat hindi sa mahal na Panginoon. Sapagkat sabi nga, the decision, it is laid in front of us. Inilatag sa harapan natin para ating piliin. At yan po mga minamahal, kung hindi totoo ang mga bagay na ito, mga minamahal, wala kayong narinig. Wala tayong narinig ng mga patotoo. Amen? Na kapag sila po ay nagtapat, mga minamahal, pinagpala sila lubos sa mahal na Panginoon. Kapag sila po, mga minamahal, ay sinabing pinagpala, hindi lang po pera yan. Amen. Mayroon tayong tinatawag na triple blessings. One, yung tinatawag natin yung physical, yung karamdaman mo pinagaling. Second is yung tinatawag natin material. Dumarating mga minamahal yung ating mga kayamanan o whatever blessing na mayroon tayo, mga possessions na mayroon tayo, na sa mga bagay na hindi natin inaasahan. Amen. Kasi nga, nagpapala ang mahal na Panginoon. At ang pangatlo, yung tinatawag nating spiritual blessing. Matatapos na naman ng 2023, dumaan tayo mula noong 2020 sa pandemya, pero nandito pa rin tayo. Amen? Pinagpapala pa rin ang ating mahal na Panginoon. Palagpagan po natin ang ating mahal na Panginoon. This is a blessing na dapat, sinasabi nga ng Biblia, mga minamahal, ay dapat nakikita ng mga anak ng Diyos. Amen? At dapat pinanghahawakan. Amen. At yan po mga minamahal, sabi nga dito sa Aklat ng Awit, Kabanata 37, talata 25 ang 26. Sabi diyan, ako'y naging bata, ngayoy matanda, gayon may hindi ko nakita ang matuwid na pinabayaan ni ang kaniyang lahi man ay nagpalimos ng tinapay. Lahat ng araw ay nahahabag at nagpapahiram at ang kanyang lahi ay pinagpapala. Palakpakan po natin ang ating mahal na Panginoon. Amen. Hindi lang tayo. Even from generation to generation, mga minamahal, kapag tayo po'y nagtapat, ay talagang dala-dala ng ating pong mga anak, mga minamahal, ating pong mga apo-apuhan. Amen. Ang pagpapala na yan. Bakit? Sapagkat ang nangako ay hindi tao, kundi ang ating mahal na Panginoon. Amen? Hindi po siya nagmamaliw, hindi nagbabago ang kanyang pangako, mga minamahal. Sabi nga ng talata, ni tuldok, kudlit, hindi magbabago. Amen? Langit at lupa, mawawala. Pero ang salita ng mahal na Panginoon, nananatili magpakailanman. Palakpakan po natin ang ating mahal na Panginoon. Lahat ng gising sumigaw ng praise the Lord. Brother, wala akong pera eh. Brother, inapirap na nga ako eh. Brother, naglaba pa nga ako eh. Amen? Sometimes we give our reason na talagang para to justify na hindi tayo kailangan magtapat. Pero tandaan po niyo, mga minamahal, ang pagtatapat ay hindi po ito para tayo po, mga minamahal, ay kumbaga ma-justify or not. Pero itong pagtatapat na ito, pagkakalob ng ating kasapong bahagit, mahandog, ito po ay utos ng Diyos na dapat sundin ng mga anak ng Diyos. At kapag sinasabi na, kapag sinunod mo, magiging pagpapala. Pero kapag sinuway mo o hindi mo ginawa, amen, nagiging sumpa ang dumarating sa atin. Amen? Palakpakan po natin ang ating mahal na Panginoon. Kaya po mga minamahal, dapat maingat tayo. Amen? Sometimes we justify our mistakes
Sometimes, sinasabi, naintindihan ako ng mahal na Panginoon, mayaman ang Diyos, hindi niya kailangan ng aking pera. Totoo po yun. Napakayaman ng Diyos. But ang gustong malaman ng Diyos sa atin ay yung ating pananampalataya sa Kanyang mga salita. Amen? Mantagin mo ba naman kapag ikaw ay mayroong nandiyan na medyo ginagahol sa pera, yet still, sa bawat piso na yung tinatanggap ay ibinibigay mo para sa mahal na Panginoon, nandoon yung tinatawag natin pagtitiwala. Hindi mo gagawin yan kung hindi ka nagtitiwala sa Diyos. Amen. Hindi mo gagawin magtapat. Hindi mo gagawin ibigay ang halaga na dapat ibili mo ng bigas, ibili mo ng kung ano-ano mga minamahal para sa iyong pamilya kung hindi ka nagtitiwala sa pangako na mahal na Panginoon. Na pag sinabi ng Biblia mga minamahal, ibigay mo yung 10 bagitan doon at kapag ginawa mo yan, bubuksan ng Diyos ang tungawan sa langit at ihulog ang isang pagpapala na walang sapat na silid na kalalagyan. Kung hindi mo pinaniniwalaan yan, talagang hindi ka magtatapat. Amen. You will keep on doing things that you used to do. Ginagawa mo parati yung mga bagay na dati mong ginagawa. Bahala na. Amen. Pero tandaan po natin mga minamahal, hindi po bahala na ang pinag-uusapan natin dito. Ang pinag-uusapan natin dapat sigurado sapagkat ito'y kaligtasan. Palapakan po natin ang ating mahal na Panginoon. Kaya nakita niyo mga minamahal ang ating mga kapatid sa Macedonia. Sila po mga minamahal, hindi natin masabi na sila'y mayaman. Amen. Sila po mga minamahal talagang nag-i-kaos. Kung ating bigyan ng pagkakataon mga minamahal para sa kapanan ng ating po mga beloved viewers, dito sa 2 Korinto, ang kabanatay 8, talatay 1 hanggang 5. Sabi niya, bukod dito mga kapatid, ipinatatalastas namin sa inyo ang biyaya ng Diyos na ipinagkaloob sa mga iglesia ng Macedonia. Kung paanong sa maraming pagsubok, take note, maraming pagsubok, mga minamahal, sa kapigatian, grabe, ay yung kasaganaan ng kanilang katuwaan. Bagamat sila daw nasa pagsubok, nasa kahirapan, tuwang-tuwa pa rin pagdating sa pagbibigay. Palakpakan po natin ang ating mahal na Panginoon. Amen. Ang sabi pa dyan mga minamahal, sabi dyan, at ang kanilang malabis na karukhaan ay sumagana sa kayamanan ng kagandahang loob. Amen? So, wala tayong may sabi mga minamahal, may dadahilan na wala akong pera. Yung mga Kristiyano, pinagpapalatinan nyo mo, minamahal, the more, sila ba'y mayaman? Hindi. Sila ba'y hindi spared sa mga pagsubok? Hindi. Grabing kapigatian ang dinaranas nila. But still, nakangiti pagdating sa banal na gawain, dala-dala ka sa pubagitan dong, dahil alam nila kapag kanila binigay ito, pagpapalain sila ng ating mahal na Panginoon. Palagpagan po natin ang ating mahal na Panginoon. Everybody shout, praise the Lord. Ito pang ginagawa nila mga minamahal. Grabe, sabi niyan, sapagkat ayon sa kanilang kaya, ay nagpapatutuwa ko at higit pa sa kanilang kaya, ay nagsibigay sila o nagsabol sila sa sariling kalooban. Ibig sabihin, hindi sa pilitan. Amen. Ang pagbibigay hindi dapat pinipilit. Kaya nakita niyo mga minamahal, walang nang-hold up sa inyo dito. Amen. Ipinapaliwanag lang ang salita ng Diyos. And it's up to our good God na hipuin ang iyong puso. Na kapag ginawa mo yan, pag gusto ko yung pagpapalain mo, minamahal, pinagpapala tayo ng ating mahal na Panginoon. Palapakan po natin ang ating mahal na Panginoon. Amen. Sabi diyan, higit pa sa kanila, nagsibigay sila ng sariling kalooban na lubhang ipinamamanhik sa amin ang tungkol sa biyayang ito at sa pagkikisama sa pangasiwa ng mga bigay o abul ng mga banal. Grabe, ang ginagawa nila mga minamahal, ang kanilang paniniwala, kapag sila pagdating sa pagbibigay, ay ipinamamanhik. Nagsasabi sila, please, tanggapin nyo, beloved preacher, beloved pastor, beloved apostle, ay tanggapin mo ito. Dahil kapag sa kanilang paniniwala, kapag hindi tinanggap yung kanilang 10 bagit handog, hindi sila pagpapalain. Amen? Amen. So, ibig sabihin mga minamahal, talagang malaking kagalakan nila kapag yung kanilang 10 bagit tinanggap. Palakpakan po natin ang ating mahal na Panginoon. Amen. Ibig sabihin mga minamahal, ang kanilang pagpapala mga minamahal expected along its way, darating and
in its perfect time. Palakpakan po natin ang ating mahal na Panginoon. Amen. At kapag sila mga minamahal ay nakikiusap sa bagay na ito, ibig sabihin, hindi natin pinakikialaman. Sapat alam nga natin, hindi naman atin naman ikasapong bagay tandog. Ito'y para sa mahal na Panginoon. Amen. May mga tinalaga ang mahal na pastor, of course, mga minamahal, at ito po mga minamahal ay mga siwa sa mga provinces, sa mga outreaches na mayroon tayo. Tulad dito sa San Carlos, mga minamahal, mayroon tayong beloved ordained preacher, mayroon tayong sa kanyang mga anak. Ibig sabihin, mga minamahal, pinagkakatiwala natin ito. Amen. Kaya tayo nakita niyo mga minamahal, maayos ang ating pong banal na gawain. Amen. Pumupunta ba tayo dito para ayusin ang generator? Pumupunta ba tayo dito mga minamahal para maglinis ng ating bahay sa man? Wala. May mga beloved workers tayo. Even early in the morning, they go up and talagang nagpupuri na sa mahal na Panginoon. Hindi lang minyal, kundi nandun pa rin ang kanilang pagsagawa ng espiritual. Sabi nung ating mahal na kapatid nung sila patutuo, mga minamahal, yung uli, binabanggit ang aming pangalan sa bawat pananalangin araw-araw. Palapakan po natin ang ating mahal na Panginoon. Amen? Ibig sabihin, napakahalaga na meron tayong mga beloved workers natin, mga minamahal, they're professionals. But iniwanan nila ang kanilang profesyon, sinunod ang tawag ng mahal na Panginoon. Amen. Nandito mga minamahal, ginaganap. Di naman sila taga dito eh. Ang sa karamihan mga minamahal, kapag ikaw ay beloved worker, sometimes ikaw ay taga malayo. But nandito ka. Eh dahil diyan ka sinugo na mahal na Panginoon eh. Amen? Si Abraham, kailangan niyang iwanan ng kanyang lupain at pumunta sa kung saan mga minamahal inihanda na malapain para sa kanya. Bakit? Sapagkat hindi ka dapat magtitiwala kung anong meron ka, kundi ang pagtiwalaan mo kung anong inihanda ng mahal na Panginoon para sa iyo. Palakpakan po natin ang ating mahal na Panginoon. Kulang na palakpak yan mga minamahal. Yung pinakamalakas na palakpak para sa Diyos na buhay. Sabi ng Biblia, Malakias 3:7-10. Mula ng kaarawan ng inyong mga magulang, kayo'y nangagpakaligaw sa aking mga tuntunin at hindi ninyo tinalima. So it's a matter of disobedience. Manumbalik kayo sa akin at ako'y manunumbalik sa inyo, sabi ng Panginoon na mahubog. Ngunit inyong sinasabi, sa ano kami manunumbalik? Nanakawan baga ng tao ang Diyos? Gayon may ninanakawan niyo ko. Ngunit inyong sinasabi, sa ano ka namin ninanakawan? Sa mga ikasampung bahagi at sa mga handog. Palakpakan po natin ang ating mahal na Panginoon. Yung parang hindi pagbibigay, huwag mo sabing hindi yan kasalanan sa harapan ng mahal na Panginoon. Sapagkat kinukuha natin ang hindi para sa atin. Amen? Amen? Ang sabi ng Biblia, mga minamahal, mula ka ng karawan ng inyong mga magulang, talagang hindi tayo natuto sa bagay na ito. Pero sinasabi ng Biblia, mga minamahal, bawat araw ay pag-asa sa bawat Kristiyano. Amen? Anong dapat gawin? Sabi ng talatang 10, lahat po muna ay pumalakpak ng malakas sa ating mahal na Panginoon. Sabi dito sa talatang 10, dalhin ninyo amoy kasampung bagay sa kamalig upang magkaroon ng pagkain sa aking bahay. Grabe, sa bawat araw pala, iniisip ng Diyos ang kanyang mga minamahal na manggagawa. Palakpakan po natin ang ating mahal na Panginoon. Nakita niyo mga minamahal ha? Ibig sabihin, magkaroon ng pagkain sa aking bahay na yung gagamitin nila, yung mga gampani natin dito, mga minamahal. Even, nakita niyo kung paano yung may kaayusan. Dahil, ang sabi ng mahal na Panginoon, God will use people to provide the needs of His church. Amen. Gagamit siya ng maraming tao, people na hindi mo kakilala, hindi mo kilala. Gagamitin ng Diyos para may-provide ang pangangailangan ng banal na iglesia ng ating mahal na Panginoon. Palakpakan po natin ang ating mahal na Panginoon. Ang sabi ng Biblia, mga minamahal, dalihin niyo po at subukin niyo ko ngayon sa bagay na ito, sabi ng Panginoon na mahubog. Kung hindi ko bubuksan sa inyo ang dungawan sa langit at ihulog ko sa inyo ang isang pagpapala na walang sapat na silid na kalalagyan. Ang kailangan mo lang, kapatid, magtiwala sa Diyos. Amen? Amen? Pagtiwalaan ng kanyang salita. Subukin natin ang mahal na Panginoon. At ang sabi ng Biblia, mga minamahal, ang desisyon ay nasa atin. Kapag gusto natin ang pagpapala, sumunod ka sa salita ng Diyos. Gawin mo. Hindi pwedeng napakinggan mo lang, tapos hindi mo ginaganap. Amen?
magto-2024 na. Amen. Kung sa 2023 ay hindi tayo nagtapat, kung sa 2022 ay hindi tayo nagtapat, sa 2024, sabi nga, bawat araw ay ang pinakamalapit na araw sa muling pagbabalik ng ating mahal na Panginoon. Amen? Amen? So, ibig sabihin, mga minamahal, make sure na yung ating araw-araw na ginagawa is a step na pa-forward tungo sa ating mga kaligtasan. Lahat po na nakaunawa, pumalakpak ng malakas sa ating mahal na Panginoon. Everybody shout, praise the Lord. Ano ibig sabihin ng kasapong bahagi? Tithes. Ito yung tithes. 10% of all the blessings that we receive. Pag tayo po mga minamahal ay pinagpala ng 1,000, for example, ang tithes po yan, mga minamahal, is 10%. That is, 100, kapag 1,000, 100. Amen. Pero sabi ng Biblia, hindi nakita niyo yung sabi, ikasampung bahagi at handog. Magkasama yun. Kaya sabi, tinatanong natin noon ng mga pastor, anong pinakamakatanggap-tanggap na aking handog? Sabi ng mga pastor, tapatan mo ang ikasampung bahagi mo. So 10% yung tithes, another 10% para sa yung handog. So 10 plus 10, yan yung tinatawag nating 20% giving. Lahat ng pinagpala sa pagbibigay ng 20% giving, pumalakpak ng malakas sa ating mahal na Panginoon. Amen? Ibig sabihin, mga minamahal, kapag tayo po mga minamahal ay gumanap ng bagay na ito, ay talagang ito po'y siguradong ating tatanggapin ang pangako ng ating mahal na Panginoon. So, for example, 1,000 times 0.2 lang po yan. I-multiply. Whatever blessing na natanggap mo, times 0.2. Pinaka-minimum yan, pero sa standard na mahal na Panginoon. But, hindi tayo, we do not limit everyone. Kung gusto natin ng ating handog itaas, gawin natin 20%, 30%. So, 30% plus 10, that is 40. Ibigay mo sa mahal na Panginoon. At yan sabi ng Biblia, God loveth a cheerful giver. Iniibig ng Diyos ang masayang nagbibigay. Lahat po na nakaunawa, pumalakpak ng malakas sa ating mahal na Panginoon. Narito ang ating mga kapatid, siya po pangunahan po tayo sa ating pong panalangin, sa ating pagkakaloob, at upang ito po basbasa ng ating mahal na Panginoon, ating beloved elder, beloved brother Romy Benitez. Amen. Praise the Lord.